pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po, kaya ang lahat na po ay magsipaghanda. Amen? Ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen? Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist, pastor, Willie Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved honorable assistant pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling po. Praise the Lord. Sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating pong beloved preacher, sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonyer. Amen. Sa kanila pong beloved daughter. At maging sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mapagpalang gabi po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At ngayon po ay araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship. Tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po ay idinako ng maluwalhati ng ating dakilang Diyos. Amen. Sa lugar na ito upang ating pong sama-samang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Aklat ng Kawikaan 20:13, huwag mong ibigin ang pagtulog, baka ka madukha, idilat mo ang iyong mga mata at mabubusog ka ng tinapay. Amen. Tayo po mga minamahal, amen, ay nag-o-overnight, kaya't huwag po tayong matulog mga minamahal. Amen. Pwede po tayong umidlip-idlip, natural, sapagkat tayo po ay pagod sa ating po mga maghapong trabaho, amen, sa mabibigat na trabaho, sa mga bukid, amen, sa mga sa pagbubuhat ng mga mabibigat, mga minamahal, amen, at sa paglalabada, mga minamahal, amen. Pero wag naman po, mga minamahal, amen, ituloy sa pagtulog, mga minamahal, amen. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, kapag ang ating dakilang Diyos nagsabog, mga minamahal, amen, ng biyaya, pagpapala, mga minamahal, tayo ay tulog, mga minamahal, hindi po natin masasalo. Wala po tayong masasalong pagpapala, amen, galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Napakahalaga po, mga minamahal, na tayo po, mga minamahal, ay nagsisikap, extreme sacrifice, laging ipinangangaral na sinasabi ng ating pong beloved parents in the Lord na ito po ang kinaluluguran ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Na tayo po ay nagsisikap na talagang tayo ay manatiling gising hanggang sa umaga, hanggang sa pagtatapos ng ating pong banal na gawain, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po ay magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kung tayo po, mga minamahal, amen, sa mga oras na ito nakakaramdam ng antok dahil sa pagod ng ating katawan, purihin muna natin ang ating dakilang Diyos. Amen. Pupurihin natin ang ating dakilang Diyos ng ating buong lakas, mga minamahal. Amen. Yung ating mga nararamdamang kapaguran, yung ating mga karamdaman, mga pagsubok sa buhay, mga minamahal, kapaguran sa pisikal, mga minamahal. Amen. Palalakasin muli tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Bibigyan tayo muli ng lakas ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Kaya tayo po, mga minamahal, ay wag po nating pagsawaan ang pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen. Dito po tayo kumukuha ng kapangyarihan sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya kailangan po ang lahat ay maaga, amen, sa pagdalo sa gawain ng ating dakilang Diyos upang makasama pa po tayo sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At bago tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang lahat po ay inihiling na tumayo. Tayo po ay tumayo, ating pong itaas dalawang kamay, ipikit ang mga mata, tayo po ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
O dakil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda. Marami pong salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin kami maluwalhating nakarating sa hallelujah sa dakong ito, maging sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkakaloob sa bawat isa sa amin, na patuloy mo kaming binibigyan ng kalayaan makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng bigaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi, mahal na Panginoon Jesus, sa lahat ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa mga oras na di po namin nababantayan ang mga sarili. Patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin, aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, iba yung kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, ipagkaloob mo po, O Malapeng Jesus, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan. Langisan mo po ang bawat yugto ng aming pong banal na gawain sa araw nito. Higit sa lahat, O Malapeng Jesus, sa iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mga aral sa araw nito. Sa aming mga minamahal mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Pag-ingatan mo po sila, Malapeng Jesus, para tingin mo po na maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasahe, kalasasakyan, at kabagan mo po ang bawat isa sa amin, O Malapeng Jesus. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya, at sa makapangyarihang pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino, upang tayo po ay pangunahan sa mga papuring awitin. Praise the Lord. First God, God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin, first God. Sa mga oras na may namahal, at tayo ay magpatuloy sa ating pagpuri sa ating mga first God. Bago tayo magawit ng mga masayang awitin, tayo ay mawit muna ng isang malumanay na awitin sa ating pinakawas. QG. Kailan pa ibibigay ang buhay mo lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na lakas? Ang pangalan niya banal, kailan itatanya? At kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat, kailan pa ibibigay ang buhay mo at lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niya banal, kailan itatanya? At kung wala ng pagkakataon, huli na ang lahat. At kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kay siya'y paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya paglingkuran? Kailan pa kaya
maglilingkod sa Diyos. At kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan pa bibigyan buhay mo at lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wakas? Ang pangalan niya na kailan itatanya, at kung wala ng pagkakataon, huli na ang lahat. At kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran. Kailan ba kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Kung hindi ngayon, kailan pa? At kung hindi ngayon, kailan pa? Ang puso ko'y masaya pagsama mo, Diyos sumibig. Puso ko'y masaya sama mo, Diyos sumibig. Kahit ang pangustan kanyang nanawin, ang isang pinupunin na Ginoo ko'y masaya sama mo kayo. Dahil sa Diyos ay hinihiling ang pag-ibig na batat na nagbubuhat sa Diyos, at sa puso natin ang nagulong. Dahil naranasan na ang kay Kristo'y manahin sa pamilya ng Diyos at napalapit. Ang puso ko masaya sa mabuhay, Diyos sumibig. Puso ko'y masaya pagsama mo, Diyos sumibig. Kahit ang pangustan nanawin, ang isang pinupunin na Ginoo ko'y masaya sama buhay. Dahil sa Diyos ay humibig, araw ay malalapit, at tayo ay dadalhin sa laging tunay na nahanap natin. Ating nang makakapit ang naunang umayaw, upang di na muli pang maghiwalay. Ang puso ko'y masaya sa mabuhay, Diyos sumibig. Puso ko'y masaya pagkasama sa Diyos sumibig. Kahit ang pagkastan ng kanyang tagnawin, ang isang pinupunin na ko'y masaya sa mabuhay. Tanging sa Diyos ay hinihiling ang pag-ibig na
ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin ang kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya, kasama ko kay Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama sa Diyos umibig. Kahit ang pangis na ng kanyang natanaw, sa pinupuri na ko'y masaya kasama ko sa Diyos ay humibig. Isipin mo ito'y kamangmahal, hindi ako nahihiya sa lago kay Kristo pinahugasan. Sa Diyos karapatan banlag, ibitagan na ako muli. Si Jesus sa aking lubos, ibitagan na ako muli. Iyo'y tatarin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kaso, nagugulo ang isip niya. Kanya ulo, nagbuhat ka sa Diyos. Kristo ay nanabig siya. Hinagdagan ako muli. Si Jesus sa aking lubos, ibinagan ako muli. Iyo'y tatarin ako ng Diyos. I'll live for there's Jesus day after day. I'll live for there's Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit, well I will be. I'll live for there's Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My wind shall praise thee, that's where I rest. Loving kindness is better than life. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Leave my hands up unto thy name. I leave her Jesus day after day. I live for there's Jesus who come one way. That sweet Holy Spirit, I pray. Live for there's Jesus day after day. Oh Jesus, the joy of believing, He's everything to me. I will do seek commands and her will is our Lord. He is
the joy of living. He's everything to me. Jesus, the joy of living. He's everything to me. Jesus, the joy of living. He's everything to me. I will do a single man's speed, and it will sound Lord. He's the joy of living. He's everything to me. Jesus, the joy of living. He's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living. He's everything to me. I will do a single man's sweet, and it will sound Lord. He's the joy of living. He's everything to me. Jesus, the joy of living. He's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living. He's everything to me. I will do a single man's sweet, and it will sound Lord. He's the joy of living. He's everything to me. Jesus, the joy of living. He's everything to me. I'll just keep trusting now as I walk alone. I'll just keep trusting now. Forgiving song, the song louder against time over the heavenly realm. Just keep trusting now. He would never fail. And it's a faithful, that's a faithful friend. I can count on you to the very end. The song louder against time, heavenly realm. I'll just keep trusting now. He will never fail. It's a faithful friend. Such a faithful friend. I can count on you to the very end. But song louder against time over the heavenly realm. I'll just keep trusting. He will never fail. And it's a faithful friend. Such a faithful friend. I can count on you to the very end. The song louder against time for the heavenly realm. I'll just keep trusting now. He will never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man o madilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso mo. Kahit bumagyo man o madilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago.
I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. He keeps His song, the song louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. Never fear. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and keeps me. It's the one who lives for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love You more and more. Jesus saves and Heals me. It's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and Heals me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Once I was lost at sea, I had to be sweet to save my weary soul. I thought I had, but Jesus came to me, and by His grace I now it's different. Oh, so different now. Different now. Till I see my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Say that in the Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different. Say to see my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Say that tender, but Jesus rescued. Oh, now it's deep. Oh, so different now. Halina't sa bahid natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, ngayon inilahan sa ating upang makasama ilang pamaman. Halina't sa bahid natin ang Panginoon Jesus, ligtas ng ating buhay. Buhay na wala hanggan, ngayon inilaan sa upang makasama ang Diyos ilang pamahan. Diyos purita, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang Kanyang mga gawa. Dahil niligtas, dahil tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoon
Jesus, tagapagligtas ng aking buhay. Buhay na walang hanggan, iyang inilang sahig upang makasama ang Diyos ilan pa man. Halina sa bahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng aking buhay. Buhay na walang hanggan, iyang inilaan sa'kin upang makasama ang Diyos ilang paman. Ngunit salamat po sa kabutihan mo, ang papupurihan ko dahil dahil mo sa pamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sa bahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, iyang inilaan sa'kin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Halina sa bahin natin ang Panginoon Jesus, na ating buhay. Buhay na walang hanggan, iyang inilaan sa'kin sama ang Diyos ilan pa man. Noong nag-iisa, buhay ko'y maglo, walang umaalala, walang lumalabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinusunos ng pag-asa. Hirap ang suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit na iyong pinawi. Kaya ang awit mo ito halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, may naglabo. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lupa iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng asa ng pag-ibig,
pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Noong nag-iisa, buhay ko'y magkulong, walang umaalala, walang umadamay, hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin mo, bigong tunay, iyong kasama ka, buhay ko'y gumanda, binigyan mo ng kulay, binusugas ng pag-asa, hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbinig ng sigla, binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawit, kaya't ang awit kong ito alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng sa ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawit, kaya't ang awit kong ito alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ang nasa ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. O tapat ka, puri mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama na nanago sa aking panglalakbay. Ngunit ang pag-ibig ko kailan ba'y langit na pa? Dakilang pasasalamat ang ihandog, karapat-dapat na purihin, purihin ka, O Diyos, walang kasing dahilan. Pag-ibig mo, O Diyos, para sa iyo ang aking awit. Buhay ko dati-dati puro ng tulong, hindi nga lamang pinagmulan, lalo higit ang patutunguhan. Subalit, nang makilala kita na ang katutuhanan ng buhay, ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibigay, lulot mo'y masaka ng buhay. Dakilang pasasalamat ang iyang dugong tunay. Dakilang pasasalamat ang iyahandog, karapat-dapat ang purihin, purihin ka, O Diyos, walang kasing dakilaan. Pag-ibig mo, Diyos,
sa iyo at aking awitin. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat na purihin ang Diyos, walang kasing dahilan. Pag-ibig mo, Diyos, o para sa iyo at aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan, ang puso ko'y nadadala at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako umawi ng pasasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat na purihin ang Diyos, walang kasing dahilan. Pag-ibig mo, Diyos, para sa iyo at aking awitin. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat na purihin ang Diyos, walang kasing dahilan. Pag-ibig mo, Diyos, o para sa at aking awitin. Ay sarap talaga magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kaya pigilan pa pag-iriwang ka ng darama. Ikaw lang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawit, mapurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw lang sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig ko, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang siyang dahilan, iyan ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawit, papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig ko, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig ko, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talagang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, iyan ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawit, nagpapuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba.
Walang pamatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Kung kay sarap talaga ang buhay sa iyo, Panginoon, di na kahit pigilan pa ang pagdiriwang na nagmamahal. Ikaw lang ang siyang naglalay, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawit, nagpapuring pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig, ikaw lang ang buhay ko. May kala, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sa pagkahirap na puso ay lalaho, may hawig, may siya sa magpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, inagpala niyang dugo. Doon niya ang kapayapa, doon niya kagalakan, handog niya kalakasan sa bawat puso nagmamahal. Kaya ang awit ng papuri, awit ng pasasala, awit ng pagsambahan ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapa, handog niya ay kagalakan, handog may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sa pagkahirap ng puso ay nalalaho, may hawig, may sayaw sa pagpupuri para sa Diyos. Nahabig ng puso, pinagpalay ang lubos. Handog niya ay kapayapa, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat puso nagmamahal. Kaya ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pasasalamat ay para lang sa Kanya. Handog niya ang kapay, handog niya ang kagalakan, handog niya ang kalakasan sa bawat puso ng pamahal. Ang awit ng papuri, awit ng at ang awit ng pasasalamat ay para lang sa Kanya. Mga labi ko, O Diyos, sa iyo'y aawit. Ika'y papurihan sa kalangitan. Mga labi ko, O Diyos, sa iyo'y aawit. Ika'y papurihan sa kalangitan. Aking kamay itaraskan, pangalan mo'y luwalhati, pagkat ikaw, O Diyos, ay dakila. Napakasiyang magbigay papuri, labis na walang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat lugar, pupurihin ka sa bawat lang. Itataas ang pangalan mo magpakailanman, magpakailanman. Nataglay mong lakas, O Diyos, purihin ka. Isisigaw sa buong mundo, labis mong gawa,
Puso ko'y tuwang-tuwa, kasiyahay umaapaw. Katapatan mo, O Diyos, ay dakila. Napakasayang magbigay papuri. Labis na galak na nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat lugar. Pupurihin ka sa bawat lang. Itatasan pangalan mo magpakailanman. Napakasayang magbigay papuri. Labis na galak na nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat lugar. Pupurihin ka sa bawat lang. Itataas ang pangalan mo magpakailanman, magpakailanman. Mga labi ko, O Diyos, sa iyo'y naawi. Ika'y papurihan sa kalangitan. Mga labi ko, O Diyos, sa iyo'y naawi. Ika'y papurihan sa kalangitan. Aking naman itatas ka, pangalan ko'y luwalhati. Pagkat ikaw, O Diyos, ay dakila. Napakasayang magbigay papuri. Labis na galak na nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat lugar. Pupurihin ka sa bawat lang. Itataas ang pangalan mo magpakailanman. Napakasayang magbigay papuri. Labis na galak na nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat lugar. Pupurihin ka sa bawat lang. Tataas ang pangalan mo magpakailanman, magpakailanman. Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin ka. Isisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso ko'y tuwang-tuwa, siyahay umaapaw. Katapatan mo, O Diyos, ay dakila. Napakasayang magbigay papuri. Labis na galak na nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat lugar. Pupurihin ka sa bawat lang. Tataas ang pangalan mo magpakailanman, magpakailanman. You lifted me out from the miry clay. He planted my feet along the Kisawe. And that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and lifted me out. Above you lift me out from the miry clay. He planted my feet out of the Kisawe.
And it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down. Lifted me up, Abba will lift me up from the miry pit. He planted my feet along with His highway. And it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and lifted me up. Abba, you lifted me up from the miry clay. He planted my feet out of His highways, Lord, hallelujah. And it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up. Abba, oh, sirs, be all that and all my heart. Try me and all my soul, and see if there be some way in this in me. He leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, leads me in the way everlasting. Oh, just be all that and all my heart. Try me and all my soul, and see if there be some weakness within me. Leads me in the way of the Lord, leads me in the way of the Lord, leads me in the way everlasting. Huwag ka nang magbago, si Kristo lang yung kasama. Good, hallelujah. Pag-iingat niya'y lagi ipamamana sa'yo. Pag sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ay nangako, hindi kanya iwanan. Pananampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na pinagkayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, puso't kaluluwa. Handa mo sa puso'y hapawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap ka sa aking paligid. Mga bagay dumatali sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka na manatong ito ay mangyayari. Ito ay handalan ng kanyang magbabalik sa mundo. Pananampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na pinagkayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng puso at kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Huwag ka nang mga bago, si Kristo lang yung kasama. Pag-iingat niya'y lagi ibababa sa'yo. Pag sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Pananampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na pinagkayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanya na papawin sa'yo.
Ngayon ang kaguluhan nila tanapasan balik. Mga may lumatalo sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka naman matanong kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisagis ng himala. Walang bagay at di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y tiwala ng buong puso at kaluluwa. Sa puso'y kaya na mapawis sa'yo. Ang kailangan ko, ang pag-ibig o Diyos sa buhay ko. Ito ang kakalatan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupuri. Pangalan ko'y lalakila, wala sa iyong may hahang. Hawit ko'y iyong tingin. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisingla. Kapag sa'yo sumasamba, ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay ko. Ang kakalakan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang muli. Pangalan ko'y dakilang, wala sa iyong manghang. Hawit ko'y iyong tingin. Lagi ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko sumisingla. Kapag sa'yo'y sumasa, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisingla. Kapag sa'yo'y sumasamba, o tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may luwa. Kadakilaan mo, lunayan mo ka sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos nagtitiwala. Kahit kanyang nilalang, muli siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng nagmay duwa. Kadakilaan mo, lunayan mo ka sa puso ko. Pag-ibig mo hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon. Magtitiwala ay kanyang nilang upang purihin siya. Kung aking magmasdan at kalawakan, hindi ko maunawaan ang dahilan kung bakit ako'y pinalagha. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sinabi. Ang pag-ibig ko, Diyos, iyong bigay sa'kin. Salamat, salamat, Diyos, sa pag-ibig ko.
Walang ibang nagmahal sa'kin ng katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok o kagigilan, ako'y may lalabihan. Ikaw ay sasang aking sandigan, hindi mo ko binabayaan. Hindi mo kayang isipin, hindi ko kayang sikain. Ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin ng katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Ako magsasaya sa piling mo. Kung aking pag-asa ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo pinalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sugarin. Ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin ng katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala namang naisip pa kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang naisip kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang naisip kundi ang pasalamatan ka. Salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin ng katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapagod at tuhod ay di na luluha. Papahiya ang luha sa aking mga mata. Kailangan ng pangyayari at ako magpahuli. Kaya siya yung tanggapin. At sa araw na yun, sa'yo'y magkapit. Sa araw na yun, hinang ko ng langit kay ganda. Basta ko at darong siya, liwanag niya kalahaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng napagod at tuhod ay di na
nagluluha. Papahirin niya ang luha sa aking mga mata. Kung kailan ka mangyayari at kung maghihuli, kay Diyay yung kakapiling. Sa araw na yun, sa'yo'y makapil. Sa araw na yun, hiling mo ang langit na kay ganda. Basta ko at daroon siya, liwanag niya ang lahat. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, hinat mo ang langit na kay ganda. Basta po at naroon siya, liwanag niya'y ang lahat. Siya'y sisikat magpakailanman. Where to get away, praising the Lord. Where to get away, in what I go. Something good is going to happen. Something good is in and so get away, and praising the Lord. Where to get away, praising the Lord. Where to get away, in one go. Something good is going to happen. Something good is in and praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, may hindi magpapala. Sama tayo, puri kay Jesus. Oh, what a great, big, wonderful God. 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 Gagawa din ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y mag-isa, ang problema, isang magandang kinabukasan sa buhay na wala magagawanti ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, ang problema, isang magandang kinabukasan sa buhay na wala hanggan. Galak ng Panginoon ay kalakasan. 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 Kung nais mo'y galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magpuri ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magtapat ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, maglikod ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, maglikod ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, maglikod ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan.
Galak ng Panginoon'y kalas. Galak ng Panginoon'y kalas. Galak ng Panginoon'y kalakasan. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya, tayo magsiya, purihin siya at purihin. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang gabi na ito, ang gabi na ito ay gawa ng Diyos. Ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya at purihin siya. Ang gabi na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya at purihin siya. Gabi na ito ay gawa ng Diyos. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nagdaramak sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay nagdaramak sa buong katawan? Nagdaramak sa kawan, nagdaramak sa isip, nagdaramak sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nagdaramak sa buong katawan. Nagdaramak sa kamay, nagdaramak sa isip, nagdaramak sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng gabi ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. Sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng gabi ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Inangagong babalikin mo, humantay kukunin niya dadalhin sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinangagong babalik dito, humantay kukunin niya dadalhin sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Come to praise Him. We come to praise. Come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah is the coming of Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King of Jesus Christ our Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. To glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. Come to praise Him. We come to praise. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming. Oh Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name, our demons will have to be far away. The mighty name of Jesus, to tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus.
Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, the devil can stand before. In the mighty name of Jesus, we have this victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, high Jesus, give me glory, glory, hallelujah. His song, and for me, oh, victory, victory. Hallelujah, high Jesus, give me glory, glory, hallelujah. His song, and for me, oh, victory, victory. Hallelujah, I preach Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah. His song, and for me, oh, victory. Hallelujah, I preach Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah. His song, and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. He's not by might, nor by power, by my spirit, said the Lord. He's not by might, nor by power, by my spirit, said the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. Oh, this mountain shall be removed. By my spirit, said the Lord. I am determined, I mean on. I'll serve the Lord. I am determined, I made up my mind. I'll serve the Lord. I follow wherever He leads me. I'll go wherever He takes. I am determined, I made up my mind. I'll serve the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Believing what He says, that is my report. Serving, hallelujah, hallelujah. Believing I would life was all I want, Lord. I don't see Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy Jesus. I'll see, walking, save His way, having more. Believing what is my will. Believing what Jesus, that is my report.
serving, following, hallelujah. Living our life as all I want. I don't cease to skip, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus reading. He makes my heart feel sweet. Walking Savior's way, I've been born. Living for this my good. Ride of faith, wait for the victory. Ride of faith, wait to the end. And it will keep us still rejoicing as the trouble on life will. Let the time move on, let the faith move. Let the song ring out, let the joy begin pouring out you down. It's sure to win, ride of faith today. Ride of faith, wait for the victory. Ride of faith, wait till the end. And it will give us still rejoicing as the trouble on life way. Let the time move on, let the faith move in. Let the song ring out, let God be pouring out you down. It's sure to ride of faith wait today. From the rising of sun till time does fall down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the name of the Lord shall be praised. The Lord is high over the nation, the snow is above the heaven. And who is like to the Lord our God? It will let on high. Oh glory, glory, hallelujah. Glory, glory, oh glory, glory, hallelujah. Her God is marching on. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory. Our God is marching on. Oh my, Jesus is mine. My better, my better, tell me, my. Jesus is mine, my whole time is mine. My, oh Jesus is mine. My better, my better, tell me, mine. Jesus is mine, my whole time is mine. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, oh praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord. Jesus was the Lord, praise His holy name. Jesus was the Lord, praise His holy name. Jesus was the Lord, praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, the whole Lord's of God. Even me alive, even me alive, even me alive. That's the whole Lord's of finance. Even me alive. Jesus, even me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. Oh, bombing ever stand, bombing ever stand, bombing. It's all over me. Bombing ever stand. Jesus, bombing ever stand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's bombing, bombing, bombing my soul. You see, shouting, would you say more? Some people are listening, Jesus save my soul. There's something bombing, bombing, bombing. It's bombing, bombing, bombing my soul. Keep singing, shouting, would you say more? Some people are listening, Jesus save my soul. There's something bombing, bombing, bombing. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's here. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is here. Bless His holy
blessings only. Palakpakan po natin ang malakas sa ating mga susulat. Magsabi ng Praise the Lord! Praise God, dito sa mga tao sa manuhal, ang pagbuburing mamasayang awitin sa ating pinaka-praise God. At tubig dadako na sa ating tuloy-tuloy na simple wine. Praise God. Tubig dadako na sa ating mga malumanay na awitin. Tubig dadalhin po ng ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. Praise God. Sa moros sa mahal, magkaisa tayo muling manalangin habang siya naghahanda. Praise God. Ito pang samahan, patubayan tayo ng ating pinakamamalapay. Sa maging sa ating mga kapatiran na riyan, naglalakbay, sila'y pag-ingatan ng ating pinakamamalapay. Sa mga oras naman na lang tayo, hallelujah. Dakilang magwala po ng mga Diyos, sa mga kaparensyal kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, sa pag-iingat mo po sa mga bilawod mga kapatiran na rin, hallelujah, sa kanilang paglalakbay, pinarating mo ng malhati. Narito kami, malapasan ng katipon-tipon sa iyong banal na harapan na nagpapakumbaba. Humingi ng habag, kapatawaran saan mo kami nasumpuan, nagkulang, nagkasalang. Bawat isa sa amin, patawarin mo kami, pinakamamalapay, susugasan mo kami ng iyong dugo na umagos diyan sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalayan ko po sa unat panalangin na aming ginagalang mula Pastor Willie Stradalbida na rin. Hallelujah. Langisa mo po ang bawat yugto, ang bawat awitin ng aming mga papuring sa iyo. Malapasan na rin, hallelujah, daluyan ng iyong matamis sa balang presensya. Samahan mo kami sa iyong pagpupuri at kung paano mo kami iningatan, pinarating mo lahat sa Bulgawin. Ganoon din po sa lahat ng aming mga kapatiran, hallelujah. Luzon, Visayas, Mindanao, kasi bayang dagan na rin nagdaos ng overnight prayer. Pakaingatan po lahat ng mga paratingin ng mulhati at sama-sama po ng sinasaway lahat ang urigaw ng kaaway hadlang sa pagdalo ng aming mga kapatiran at sa pagdama ng matamis sa balang presensya. Sa unat, panalangin namin ginagalang wala Pastor Arbain yung kasout in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Sa moros na minamahal, ibinibigay ko pagkakataon sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. Praise God, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating mong pinakamamalapay ni Jesus. Karbis po sa ating pong beloved elder, beloved brother John Dian Aquino. At tayo po mga minamahal ay patuloy po na magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ako'y hinango mo, ako'y hinango mo sa puso.
kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di binigyan ng katagulan? Di ba't wala? Lahat ay nilingid sa Kanya. Huwag mag-alala, hindi tayo kailanman hihinguin at di pababayaan ng iyon. Di ba't wala? Lahat ay nilingid sa Kanya. Huwag mag-alala, hindi tayo kailanman hihinguin at di pababayaan ng Diyos. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Sa aking kalungkutan, ikaw ang karamay. Kabutihan mo sa akin, di mapapantayan. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, binago mo at binahal magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan, at sa oras ng pagipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman,
buhay ko ngayon, kundi ikaw lamang, Jesus, sa habang panahon. Pagkat ikaw ang nagbigay kabuluhan sa aking buhay, sa tulad ko, Panginoon, dakila kang tunay, inari mo ang sala ko, hirap at dusay, tiniis mo hanggang kamatayan, pinaglaban mo ako. Panginoon, sa diyang kay buti na iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang papuri't pagsamba, ang buhay ko tanging sa'yo. Panginoon, sa diyang kay buti ng iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang papuri't pagsamba, ang buhay ko'y tanging sa'yo. Panginoon, sa diyang kay buti ng iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang papuri't pagsamba, ang buhay ko'y tanging sa'yo. Panginoon, kay buti mo. Wala nang ibang Panginoon sa buhay ko ngayon, kundi ikaw lamang, Jesus, sa habang panahon. Pagkat ikaw ang nagbigay kabuluhan sa aking buhay, sa tulad ko, Panginoon, dakila kang tunay, inari mo ang sala ko, hirap at husay, tiniis mo hanggang kamatayan, pinaglaban mo ako. Panginoon, sa diyang kay buti ng iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang papuri't pagsamba, ang buhay ko'y tanging sa'yo. Panginoon, sa diyang kay buti ng iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang papuri't pagsamba, ang buhay ko'y tanging sa'yo.
ako'y nag-iisa. Ang iyong kabutihan at ang iyong katapatan, ako'y naluluha sa aking kagalakan, pagkat ngayon'y taglay ko na ang pangako mong buhay na walang hanggan. Di kita ipagpapalit, O Panginoon. Dalangin ko'y huwag nang magbago. Ang pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalit, O Panginoon. Pagtatakil ang iyong katapatan sa tamang panahon. Iba na kahit na may pagsubok pa, ang pananalig ko'y sa'yo, kailanman di magbabago. Ako'y naluluha sa aking kagalakan, pagkat ngayon'y taglay ko na ang pangako mong buhay na walang hanggan. Di kita ipagpapalit, O Panginoon. Dalangin ko'y huwag nang magbago. Ang pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalit, O Panginoon. Pagtatakil ang iyong katapatan sa habang panahon. Dumating man ang pagsubok sa buhay ko, pagmasdan ko lagi ang dakilang pangako mo. Di kita ipagpapalit, O Panginoon. Huwag nang magbago. Ang pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalit, O Panginoon. Pagtatakil ang iyong katapatan sa habang kita ipagpapalit, O Panginoon. Huwag kang magbago. Pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalit, O Panginoon. Pagtatakil ang iyong katapatan sa habang panahon. Laging nadarama, katulog nag-iisa, ang iyong kabutihan, ang iyong katapatan. Ako'y naluluha sa aking kagalakan, pagkat ngayon'y taglay ko na ang pangako mong buhay na walang hanggan. Di kita ipagpapalit, O Panginoon. Dalangin ko'y huwag nang magbago. Pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalit, O Panginoon. Pagtatakil ang iyong katapatan sa habang panahon. Di ko kayang bilangin, bituin nagniningning, dagat ay di ko masukat, di sa ako na paningin.
handog mong biyaya, tunay na kangahang pagkakulyo. Ang karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Ilawang ng sansinuko, nagawa ng iyong kamay, na kayang-kayang sakupin maging ang kalangitan. At kung maitutumba ang aking isipan, di man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako't buhay ko ay ibibigay, buong puso't kaluluwa sa'yo'y ilalaan. Masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumulan, sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kangahang pagkakulyo. Ang karapat-dapat kang Panginoon. Di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang iyong biyaya. Tunay na kangahang pagkakulyo. Karapat-dapat kang Panginoon. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumulan, di ko rin kayang sukatin, bumubuhos sa lupa. Tunay na kahangahang pagkakulyo. Karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Panginoon, minamahal kita, paglilingkuran kita habang nabubuhay. Tumasama ang mga pagsubok, alam kong ikaw sa aking susubaybay. Kaya ako'y
at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Sa mundo ko'y parang nag-isa, sa akin wala nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at ito'y tumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo ay aking napatunayang kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Nang si Kristo'y nakilala lubusan, buong buhay ko'y binago ng tunay. Lumunay may nagsabi, mababago mo ako. Siya'y aking tinawanan, ang mali pala'y ako. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo ay aking napatunayang ikanda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo ay aking napatunayang ikanda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Oh, come, let us worship and bow down.
Blessed be the Lord God, the God of Israel, who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things. And blessed be His glorious name, forever. Oh, let the whole world be filled with His glory. Amen. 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 Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel, who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things. Blessed be His glorious name, forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen. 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 Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. A beautiful situation, the joy of the whole earth. This Mount Zion, the sight of the Lord, the city of a great King. This Mount Zion, the sight of the Lord, the city of a great King. The Spirit of the Lord is great and mighty. The Spirit of the Lord is my victory. The Spirit of the Lord is great and mighty in me. The Spirit of the Lord is great and mighty. The Spirit of the Lord is my victory. The Spirit of the Lord is great and mighty in me. Greater is He that is in me than he that is in the world. I am more than a conqueror by the power of His word, of His word. The Spirit of the Lord is great and mighty. The Spirit of the Lord is my victory. The Spirit of the Lord is great and mighty in me. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. You set my feet to dancing. You fill my heart with song. You give me reason to rejoice. Rejoice. I love to be in your presence with your people singing praises. I
magaling at sa kanyang mga latay karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, anda niyang patawarin. Kay ganda ng kanyang pag-ibig na sa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y bumibintig kay Jesus umiibig. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglilingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ukay ganda ng kanyang pag-ibig na sa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y bumibintig kay Jesus umiibig. Ukay ganda ng kanyang pag-ibig na sa akin ay pinahiwatig. Ang puso ko'y bumibintig kay Jesus umiibig. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He reached out before me. I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I want to use His body for my Lord one more time. Oh, glad to be in that service. Glad to be in that service. Glad to be in that service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in that service one more time. You get the power to save me, and you save me and love me so much. Well, I'm learning to live with the promise you gave, so you fill me up. You show me the right direction, and there's nothing that I wouldn't do. 'Cause in every heart, you get the power to save me. You get the power to save me, and you save me and love me so much. Well, I'm learning to live with the promise you gave, Lord, you fill me up. You show me the right direction, and there's nothing that I wouldn't do. 'Cause in every heart, you get the power to save me. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went through the water and I was baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't do nothing for my journey now, just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Sing till the power of the Lord come down. Sing till the power of the Lord come down. If I be here, be not ashamed. Oh, sing till the power of the Lord come down. Clap till the power of the Lord come down. Clap till
the power of the Lord step down. Dance till the power of the Lord step down. Lift up your hands, be not ashamed. Oh, dance till the power of the Lord step down. Shout hallelujah. Oh, shout till the power of the Lord step down. Lift up your hands, be not ashamed. Shout till the power of the Lord step down. With the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me. And it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me. And it's bumping up inside. My Jesus bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. Jesus bumping up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me that bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, this is holy name. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. All that is within me, bless His name. Bless His holy name. Hallelujah! Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at welcome pong muli mga beloved kapatid sa ating Friday overnight worship. Amen. Praise the Lord. At tunay ng ating dakilang Diyos ay napakabuti po sa bawat isa sa atin na niloob ng ating dakilang Diyos na muli ang bawat isa ay talagang tayo ay nagsama-sama at tayo ay tinipon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang sa gabing ito mga minamahal, ating papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tunay mga minamahal na sa gabing ito, alam po natin na talagang taglay ng bawat isa ang kagalakan. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos at tunay na mga minamahal na ang bawat isa ay talagang patuloy na ipinagtatrabaho ang ating kaligtasan na may takot at panginginid. Lalo na ngayon mga minamahal na alam natin mga minamahal na we are in the last days. Kaya napakahalaga ng bawat isa sa ating mga buhay ay talagang andito tayo mga minamahal lagi. Hindi natin
nakakaligtaan ang pagdalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Hindi natin nakakaligtaan ang ating pagtitipon. Amen. Dahil sa ating pagtitipon, mga minamahal, talagang marami tayong talagang matututunan, mga minamahal, na bawat isa sa atin, mga minamahal, na talagang sa ating patuloy na pagdalo, mga minamahal, na andyan, mga minamahal, na nagkakaroon tayo ng takot. Nandyan, mga minamahal, na ang ating dakilang Diyos ay pinagkakalooban tayo ng wisdom, na ang bawat isa na tayo ay pagpatuloy na nandito, mga minamahal, na talagang andyan yung wisdom na talagang nanggagaling sa ating dakilang Diyos, hindi wisdom na talagang wisdom ng sanlibutan, kundi wisdom na talagang heavenly wisdom, mga minamahal, upang tayo, bawat isa sa atin, ay hindi tayo mapahamag, na talagang patuloy ng bawat isa na tayo ay maging wise. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At ating pinapaabot ang ating mapagpalang gabi, ating pinapaabot ang dubling paggalang sa ating minamahal at inagalang na Ebanghilista, Pastor Willis Rada Almeida, at sa buong beloved Almeida family, beloved Almeida children, at sa mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating beloved visitors. Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos. Welcome po kayo dito sa Friday overnight prayer dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. And of course, sa ating mga beloved live webcast viewers, sa mga dako ng mundo kayo, mga minamahal, at kayo ay pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at maging sa ating mga elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, at sa ating mga pastoral workers. Amen. Praise the Lord. Isang mapagpalang gabi sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa atin sabay-sabay na palakpakan yung buhay na buhay at malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ng mga minamahal ay dadako na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, mga minamahal, na sa ating pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo ng ating mga beloved kapatid, mga minamahal, na ito yung ating nabanggit kanina, na once na ito ay ating napakinggan, mga minamahal, na sa ating patuloy na pagdalo, pag napakinggan natin ang mga himala, ang gawa ng ating dakilang Diyos sa buhay ng ating mga pinagpalang kapatid, mga minamahal, talagang makita natin na talagang totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Dahil ang sinasabi po dito, mga minamahal, in the book of Psalms chapter 7 verse 17, ang sabi po dito, I will praise the Lord according to His righteousness, and will sing praise to the name of the Lord Most High. Ako'y magpapasalamat sa Panginoon ayon sa kanyang katwiran
at aawit ng pagpupuri sa pangalan ng Panginoon na kataas-taasan. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos. Ito mga minamahal, ang binanggit ni King David, mga minamahal, na siya ay patuloy na talagang magpupuri, aawit sa dakilang Diyos at talagang patuloy na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at maging sa ating buhay, mga minamahal, na talagang ating ipaabot ang ating walang hanggang pasasalamat sa ating dakilang Diyos sa kanyang kabutihan sa ating mga buhay. At ang ating dakilang Diyos, araw-araw talagang maraming ginagawa ang ating dakilang Diyos, maraming ginagawang kabutihan sa bawat isa sa atin at talagang ito ay ating ipagpasalamat. Amen. Katulad po ng ating napag-aralan last Wednesday, mga minamahal, na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay hinahanap niya ang bawat isa na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at atin pong pinaghahanda, mga minamahal, ang ating mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. At first 5 po sa ating mga beloved sisters. Amen. Praise the Lord. Ating pong pinaghahanda ang mga sumusunod, first 5 sa ating beloved sisters. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved sister Nida Bakuyag, beloved Sister Jenica Datuin, beloved Sister Junalyn Milan, beloved Sister Norma Binluan, and beloved Sister Bea Michelle Aquino. Amen. Praise the Lord. Sila ang first 5, mga minamahal, sa ating beloved sister, at sa first 5 sa ating mga beloved brothers. Mga minamahal, ating pinaghahanda po ang ating beloved brother Fernando de Guzman, beloved brother Jose Padua, beloved brother John Carlo Rosario, beloved brother Mario Fernandez, beloved brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Sila ang first 5 sa ating mga beloved brothers na magpapasalamat, at sa ating beloved sisters from 6 down to 10, atin pong pinaghahanda po ang ating beloved sister Abilina Rosario, beloved sister Chesley Aquino, beloved Sister Trixie Ana Bigaong, beloved Sister Risa Briones, at ang panghuli po, ating pong pinaghahanda po ang ating beloved Sister Cynthia Castro. Amen. Praise the Lord. Sila mga minamahal, ang pinagpalang magpapasalamat, at sa ating beloved brothers from number 6 down to 10, atin pinaghahanda po ang ating beloved brother Romel Morante, beloved brother Mark Roland Dumalanta, beloved brother Jusain Tibera, beloved brother Samuel Villarus, at ang panghuli po ating pinaghahanda ang ating beloved brother P.D. Castelio. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Sila mga minamahal, ang pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. At kung may mga nais mag-alay ng papuring awit sa ating dakilang Diyos, mangyari na kayo po ay magkipag-ugnayan sa ating mga beloved instrumentalist. Praise the Lord. Hallelujah. Ang lahat po ba ay nakahanda ng makinig sa mga buhay at pinagpalang patutuon ng ating mga beloved kapatid? Lahat ay magsabi ng Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus
at ating formal na pong buksan, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Nida Bakuyag at sundan po siya ng ating beloved Brother Fernando de Guzman. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagdalawalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Magalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Weldish Almeda at di natin malilimutan ang mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at nagpapabot din po ako ng pagbati sa ating mga beloved Almeda family at sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran. Magandang ating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise God. Alam niyo po mga minamahal, tunay na grabing pasalamat ko rin po sa mahal na Panginoong Yesus na isa rin po talaga akong napabilang sa gawain ito po mga minamahal sapagkat alam niyo po, dati po mga minamahal talagang andyan din po na napakadigas din po ng aking puso po mga minamahal. Napakahirap ko rin akayin po sa ganitong gawain po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, ginamit po ang aking beloved kong anak na siya po'y may karamdaman gali sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Noon po mga minamahal, dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal, ngunit wala pong kagalingan. Alam niyo po, ang gamot na yan po na ginagamot ko po sa kanya. Ito po yung pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Hanggang lahat ng paraan po mga minamahal na gusto kong gumaling po ng aking mahal kong anak, ngunit bigo po ako mga minamahal. Sa aking paghanap po ng kalunasan po ng karamdaman po ng aking anak po mga minamahal, talagang nandiyan na po mga minamahal na dumating na talaga na grabe pong pag-aalala ko na po. Alam niyo po mga minamahal, naisip ko po mga minamahal, yung isang kapatiran po, kami po dati nakatira po sa dako ng Manila po mga minamahal, yung kapitbahay namin po na palagi pong nag-share po sa akin. Naisip ko po ito mga minamahal na subukan ko pong sumama po mga minamahal sa kanila po mga minamahal, dinadaluan pa po mga minamahal ang gawain sa Marikina po mga minamahal. Hanggang sa linggo po yun mga minamahal, sinubukan ko pong sumama sa kanila. Tunay po mga minamahal na nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sapagkat ako po'y dinako niya po sa gawain ito po. Natunay nga na totoong pinagpala po ako mga minamahal sapagkat mula nung nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at dumalo po sa banal gawain ito po mga minamahal. Nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, yung karamdaman po ng aking beloved kong anak na grabe pong aking pag-aalala po mga minamahal na sa aking pagdalo po ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal sa pangunat panalangin po ng ating Pastor Weldish Almeda. Alam niyo po, sa kahabagan po ng Malapens, yung pong kanyang galis po mga minamahal na talagang grabe pong pag-aalala ko po, ito pinilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, ansan din po mga minamahal na sa aking patuloy na pagdalo po mga minamahal. Ako rin po dati pong mahina po ang aking baga po mula nung ako po ay bata pa po mga minamahal. Sakitin din po ako. Madalas po akong uubuhin, sisipunin. Na talagang umaabot po ito ng 1 buwan po mga minamahal. Na bago gumaling po mga minamahal. Ngunit, mula nung ako pinabautisman sa tubig sa pangalan ng Malapensus, alam niyo po yung karamdaman kong yan. Tunay nga na ako rin po ipinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat noon po mga minamahal, wala nang ako po pagkabata po mga minamahal, talagang masuwayin din po ako, matigas ang ulo. Talagang ibang-iba po talaga ang pag-ugali ko nung araw po mga minamahal. Talagang ako rin po mga minamahal lumalaban.
Dito ko po naramdaman ang totoong pagmamahal ng ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po talagang, grabe pong aking pasasalamat. Sapagkat, dati po sakitin po ang aking mga beloved kong mga anak. Madalas po kami sa doktor po, mga minamahal. Hallelujah. Alos linggo-linggo po yung aking mga beloved kong anak na nagkakasakit po, mga minamahal. Subalit, salamat sa mahal na Jesus. Sapagkat po mga minamahal, mula nung kami po nandito na po sa gawain ito po, mga minamahal. Bagamat sila po yung nagkakasakit po, mga minamahal, ang ginagawa ko na lamang po, mga minamahal, ako po'y manalangin at magsisi, magpuri lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga po, mga minamahal, ang kanilang mga karamdaman sa kahabagan ng malapang Hesus, sila po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Hindi po, pinapasalamatan ko rin po ang mga himala na pinakita ng mahal na Panginoon sa aming buhay. Dahil po, ako po mga minamahal ay nakaranas po ng grabe pong himala din po dahil ako po ay nag-bleeding po mga minamahal na nakunan po ako noon po mga minamahal. Talagang nag-bleeding po ako alas 1 linggo po ito mga minamahal. Wala pong tigil po mga minamahal. Subalit napakadakilang ating pinakamamahal na Jesus. Sapagkat po mga minamahal, sa mga napapakinggan nating mga patotoo po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na ganun din po yung sinunod ko po mga minamahal. Ako po'y nanampalataya, nagtiwala, nanalangin at magpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, bagamat yung pitos po mga minamahal ay bulok na po sa aking sinapupunan po mga minamahal, ngunit talagang kahanga-hanga, kapuri-puri ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sapagkat po mga minamahal, hindi po ako nagpapunta sa ospital po. Alam niyo po yung pitos na yan po mga minamahal, ito po ipinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord, hallelujah. At isa pang pasasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bagamat ang aking beloved husband po, nakailang beses po siya nagkasakit po nitong taon na to, magkakatapusan na naman itong taon na to, mga minamahal ng December. Tunay nga po mga minamahal, aking beloved husband po mga minamahal. Talagang napakabait ng mahal na Panginoon Jesus sapagkat nandyan po mga minamahal na bagamat yung mga karamdaman niya noon po mga minamahal na pinagdaanan niya po mga minamahal, lalo na po yung diabetes po mga minamahal. Talagang napakabait ng mahal na Jesus. Naalala ko lang po mga minamahal sapagkat yung mga nagkakasakit ng ganyan at sila po ay nagkakasugat po mga minamahal. Sinasabi po nila na kapag nagkasugat na napakahirap pong gumaling at talagang hindi na nga halos yung mga iba po mga minamahal talagang hindi na po talaga gumagaling at doon na po ikinakamatay na po nila. Hallelujah, praise God. Samantala, napakabait ng mga beses sapagkat 2 beses po na nasugat po ang aking beloved husband. Una po mga minamahal yung nagkasugat po siya mga minamahal na talagang malaki po itong mga minamahal. Alam niyo po, excuse po sa mga kumakain po mga minamahal, talaga nabubulok na po mga minamahal yung kanyang, yung laman po mga minamahal. Talagang, parang sabi nga nila, kinakain na po yung ano po mga minamahal dahil lumalalim na po mga minamahal. Ngunit po talagang napakabait ng malapayan sapagkat nung siya po ay nag-fasting po mga minamahal noon. Na bagamat 2 meals lamang po mga minamahal na nakapag-fasting po siya ng 10 days po mga minamahal. Tunay nga na sa kahabagan ng mahal na Panginoon Jesus, alam niyo po yung sugat na yan po. Ito po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord, hallelujah. At naulit na naman po ito mga minamahal. Praise God, mas matindi po mga minamahal. Akala ko po mga minamahal, hindi na po na yan malalampasan po mga minamahal. Dahil nung nagkasugat po siya ulit po mga minamahal, ito po mga minamahal ay napakalaki, malalim pa po mga minamahal. Talaga nga po, siya rin po inadala ko rin po siya sa hospital sapagkat sa kanyang pananampalataya po, nagkulang po siya noon dahil po
dahil sa hindi niya po pagdalo, talagang nagkulang po siya sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanya, sa pagdalo po mga minamahal, dahil nagtrabaho po siya noon, hindi na po siya nakakadalo. Alam niyo po mga minamahal, talaga pinaalalahanan po siya ng mahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po nung sugat na yan po mga minamahal, talagang malalim po ito mga minamahal, malaki po mga minamahal, talagang papasok po yung 2 inch po mga minamahal na daliri ko po mga minamahal. Talagang masasabi ko po mga minamahal, nakala ko po mga minamahal, hindi na rin po niya, hindi rin po siya makasurvive po mga minamahal. Ngunit buhay ang ating Diyos po na ating pinaglilingkuran. That's right, amen. Praise the Lord. Tunay nga po mga minamahal na nung dinala ko po ito sa ospital, talagang napakaraming mga gamot po mga minamahal na ibinigay sa kanya, iba't ibang klaseng gamot po mga minamahal. Ngunit nagtataka po ako dahil yung mga gamot na yun, bakit yung kanyang blood sugar po mga minamahal hindi po bumababa? Alam niyo po, nung sabi ko nanalangin ako na mahal na Panginoong Jesus, bigyan mo lang siya mahal na Panginoong Jesus na kasi po dito po sa may nauupuan po, nung nagkaroon po siya ng sugat, hindi po talaga yan makaupo, makahiga, makatiyaya, hindi po mga minamahal. Talaga nga po, nakikita ko siya, hirap na hirap po siya mga minamahal. Sabi ko, Jesus, makatihaya lang yung asawa ko, makaupo lang. Uwi na lang kami, doon na lang sa bahay at dadalo na lang kami sa yung banal na gawain. Sabi ko, alam niyo po, at tayo mga minamahal, meron pong napabaka prayer po kami dito. Nagpadala po sila ng elders po doon na naglihans po sa kanya. Alam niyo po mga minamahal, salamat sa mga Panginoon sapagkat unti-unti po mga minamahal na nakaupo at po'y nakatihaya na po at unti-unti na rin po siyang makabangon na mag-isa po mga minamahal. Kaya alam niyo po talaga nung nakauwi po kami mga minamahal, makita niyo po mga minamahal yung unang-unang dumalo po siya, talagang payat na payat po siya mga minamahal dahil halos wala na po siyang kakainin dahil puro bawal lahat po mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoong Jesus, no? Siya po'y nakadalo na 3 beses sa isang linggo po mga minakompleto niyo po at tuloy-tuloy ang kanyang pagdalo. Nakita niyo po ngayon po mga minamahal. Siya na po ay pinalakas, pinalusog po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Jesus sa lahat ng mga biyaya at pagpapala niya po. Magmula sa financial, material, physical, lalo tigid ang pagpapalang spiritual, kaya hanggang dito lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Nida Bakuyag sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay mga minamahal, yan ang patunay na ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay buhay at makapangyarihan mga minamahal, na yung mga senaryo na yan mga minamahal na talagang tanging ang ating dakilang Diyos ang makapagpapagaling mga minamahal. Amen. Dati ang ating beloved kapatid ay talagang ayaw sa ganitong gawain, ayaw maniwala, ayaw dumalo. Amen. At yan ay na-experience din natin maging sa ating buhay na dati mga minamahal, talagang ayaw natin dito, talagang ayaw nating maniwala, ngunit ang ating dakilang Diyos ay talagang kamangha-mangha yung kanyang kapangyarihan mga minamahal, na yung ating inaayawan at darating ang panahon mga minamahal na ang ating dakilang Diyos ay tatawagin tatawagin tayo sa isang sitwasyon na ilalagay tayo na sitwasyon na talagang ayaw natin, ngunit talagang wala tayong magagawa dahil kailangan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lalo na kung ang ating buhay ay mayroong talagang matinding karamdaman, matinding
problema mga minamahal na talagang hindi na natin makakayanan yan. At diyan na darating yung time na talagang tayo ay talagang lalapit at lalapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lumapit ang ating beloved kapatid at ating nakita mga minamahal na as she keeps on going, na dumadalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, unti-unti yung karamdaman ng kanyang beloved husband, yung karamdaman ng kanyang beloved son, mga minamahal, ito ay talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Dahil ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay mahabaging Diyos na anuman ang ating panalangin, lalo na pag nagawa natin ang kanyang kalooban at nabautismuhan sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa pangkahalatang panalangin ng ating iginagalang na Ebanghelista Willie Estrada Almeida, yung mga karamdaman na imposibleng gumaling, tinanggihan na ng ospital, ito ay talagang pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At kung nakahanda na po, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman at sundan po siya ng ating beloved Sister Jenica Datwin. Praise the Lord! Hallelujah! Atin muna sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Amen. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas, papuri, pagluluwalhati, pasalamat, pagsamba, nauukol lamang sa ating pinakamamahal, Panginoon Jesucristo. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas, ang pagbati, pagluwalhati sa ating pinakamamahal, Panginoon Jesucristo. Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang, pagbati sa ating minamahal, beloved Pastor Willie Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa ng ating beloved elders, beloved ordained preacher, Boboy Neer, at ganoon din po sa ating beloved elders, at ganoon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man, datihan, disita. Magandang pong gabi na po mga minamahal. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo sa pagkakataon pong ito mga minamahal upang luwalhatiin, pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Mga minamahal, nung araw po mga minamahal nang hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nasa akin din po ang lahat ng bisyo ng isang kalalakihan mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, paglalasing mga minamahal, pagpunta sa patay sindi, wala pong kapayapaan mga minamahal, magulo po ang aking isipan noon mga minamahal. Sapagkat mga minamahal, lumaki po ako sa isang minahan mga minamahal. Doon po ako lumaki, nag-aral mga minamahal. Doon ko po natutunan lahat ng mga bisyo mga minamahal. Hanggang sa ako po mga minamahal, napunta dito sa San Carlos mga minamahal. Wala pa po nakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magulo po ang aking mga isipan mga minamahal. Subalit,
may kapatid po ako mga minamahal na nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon upang ako po ay makakilala sa Kanya mga minamahal. At ako rin po mga minamahal, may karamdaman din po ako mga minamahal, sakit na ulo mga minamahal. Ito po mga minamahal, bata pa ako mga minamahal, dala-dala ko na po itong karamdaman na ito mga minamahal hanggang sa ako'y magbinata, hanggang sa ako'y makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Noong panahon na yan po mga minamahal, tinanggap ko po ang mahal na Panginoon Jesucristo mga minamahal sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus mga minamahal. Ang aking mga bisyo mga minamahal, yung po mga minamahal, tunay nga po na ako ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po ang aking karamdaman mga minamahal, na dumapo sa aking physical na pangatawan mga minamahal. Yan po mga minamahal ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo mga minamahal. Ako po ay nagpatuloy na dumalo mga minamahal sa gawain ito mga minamahal hanggang sa oras pong ito mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal. At akin din po pinapasalamatan sa araw-araw ng aking buhay mga minamahal, kalakasan sa aking katawan mga minamahal, gabay at patnubay sa araw-araw ng aking buhay mga minamahal. At ako rin po mga minamahal, ay nagtrabaho rin po ako sa isang minahan mga minamahal, 10 taon din po ako dyan mga minamahal. At ganoon din po, nagtrabaho rin po ako sa Baguio, mga minamahal, factory workers din po mga minamahal. At ganoon din po sa aking trabaho rin sa Maynila mga minamahal, 6 na taon ko rin po ako sa construction workers mga minamahal. Hanggang nakabuo po rin po ako ng biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagmumula sa Kanya mga minamahal. 55 years old ko po mga minamahal, optional retirement na rin po ako mga minamahal sa SSS mga minamahal. Kaya napasalamatan ko ang mga pagpapalang ito sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ako po mga minamahal hanggang sa oras pong ito, hindi, yung mga biyaya na yan mga minamahal, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang tunay na biyaya mga minamahal, ang Panginoon Jesucristo ay ating paglingkuran mga minamahal. Sa abot ng aking makakaya mga minamahal sa aking pananampalataya sa Kanya mga minamahal. Nawayan ang kalooban ng Diyos, ang pagsunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, siya po ang mahalaga mga minamahal. Sapagkat tayo po mga minamahal, ang inaasahan po natin ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon, Jesucristo mga minamahal, sabag at awa sa ating mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo mga minamahal. Binigyan po tayo ng tunay na tao ng Diyos, mga minamahal. Araw at gabi nalalayan sa ating pinakamamahal na araw at gabi na nalalayan sa ating kaluluwa, mga minamahal, upang tayo po, mga minamahal, ay magtipon-tipon hanggang sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Mga pagsubok din po sa akin mga buhay, mga minamahal. Ito po mga minamahal, hindi ko na rin po tinitignan kung anong hirap ng buhay mga minamahal. Sa araw-araw ng aking pamumuhay mga minamahal. Andiyan lang po ako sa bahay mga minamahal. Sa pang-araw-araw na pangangailangan mga minamahal, ang Diyos po ang nagpro-provide din po sa akin mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Jesucristo mga minamahal. Salamat sa Kanyang buktong na anak na binigay sa silong ng langit, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat, pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman sa kanyang buhay at
pinagpalang patotoo at tunay mga minamahal ng ating beloved kapatid. Siya po mga minamahal ay talagang matatawag natin na mapalad mga minamahal dahil talagang nakilala niya ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at talagang siya mga minamahal ay talagang pinakinggan at talagang ang salita ng ating dakilang Diyos ay kanyang sinunod mga minamahal na sa kabila ng kanyang buhay, mga minamahal na talagang hindi pa naging huli ang lahat mga minamahal. Amen. Bakit mga minamahal? Dahil ang sabi dito mga minamahal sa aklat ng Ecclesiastes ng kapitulo 11 ng talatay 9, ang sabi mo dito mga minamahal, ikaw ay magalak o binata sa iyong kabataan at pasayahin ka ng iyong puso sa kaarawan ng iyong kabataan at lumakad ka ng mga lakad ng iyong kalooban at sa paningin ng iyong mga mata, ngunit talastasin mo na dahil sa lahat ng mga bagay na ito ay dadalhin ka ng Diyos sa kahatulan. Amen. So ang sinasabi ng ating dakilang Diyos po dito mga minamahal, ito po ay in general, hindi lamang sa mga kabinataan, kundi sa ating mga youth, mga minamahal na ang sabi mga minamahal na tayo, ang mga kabinataan ay ang sabi na magalak ka sa iyong kabataan at gawin ang lahat ng gawa ng sanlibutan, yung mga ginagawa na talagang hindi kaaya-aya sa paningin ng ating dakilang Diyos. Amen. Alam na natin mga minamahal ang tagbo ng sanlibutan na talagang ang mga gawa na ito mga minamahal, ito ang talagang inilalayo sa paglingkod sa ating dakilang Diyos. Mas inuuna mga minamahal ang gawa ng sanlibutan. Ngunit ang sabi ng ating dakilang Diyos mga minamahal na ating talastasin na ang lahat ng mga bagay na yan ay dadalhin pala sa kahatulan mga minamahal at alam natin na lahat tayo, all of us, ay haharap sa ating dakilang Diyos at purihin ang ating dakilang Diyos at iyong nakilala, ating nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at lahat ng ating ginagawa na mga minamahal ay ito ay ayon sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam natin na nung tayo na ay talagang naglilingkod na sa ating dakilang Diyos na ang sabi nga na ang ating pagpapagal sa gawain ng ating dakilang Diyos, ito po ay hindi mawawalan ng kabuluhan mga minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved kapatid, mga minamahal, ay talagang tunay na mula ng time na siya ay nabautismuhan sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay na binago ang ating beloved kapatid. Amen. Praise the Lord. Ganyan po kabuti ang ating dakilang Diyos at maging sa ating mga viewers, mga baguhan na hanggat hindi pa huli ang lahat, ihakbang mo, ihakbang na natin ang ating paa at tayo ay maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry
ay kahit saan ka pumunta, kahit saang lugar, dito sa ating bansa, nandyan na ang lahat ng gawain ng ating dakilang Diyos. Lahat ng lugar nandyan na ang outreaches. Wala na tayong maidadahilan na hindi natin napakinggan ang salita ng ating dakilang Diyos. Hindi natin maidadahilan na walang gawain sa inyong mga lugar. Ang gawin nyo lamang, mga minamahal, ay ihakbang ang inyong mga paa at maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoong mga minamahal at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Jenica Datwin at sundan po siya ng ating beloved Brother Jose Padua. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Hallelujah. Lord. Dobling paggalang po sa ating minamahal, ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda at atin din pong inaalala mga ginintong turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po yung nagpapaabot ng dobling paggalang sa kanila pong mga beloved children at sa buong Almeda family and sa atin pong beloved ordained preacher kay Obuboy Nier sa lugar ng dito po sa San Carlos Outstation and sa atin pong mga beloved workers, sa atin pong mga beloved webcast viewers, sa inyo po mga beloved kapatiran, ako po ay pumabati ng magandang madaling araw na po sa atin po mga minamahal. Amen. Hallelujah. Ako po ay muling nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Sa pagkakataon pong muli na siya po ay aking mapasalamatan, mapapurihan sa lahat ng mga kabutihan niya sa aking buhay. Hallelujah. Ang una ko pong pinapasalamatan na palagi po ay na dito po kami nakakilala sa banal na gawain ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa Jesus Miracle Crusade. Hallelujah. Talagang hindi ko po ma-imagine kung ano pong yung buhay namin kung hindi po kami nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil dati-rati po ang aking mga beloved magulang ay magulo po ang kanilang pamumuhay, saksi po ang aming mga kapitbahay, mga kamag-anak, mga minamahal. Ngunit lahat po ng kaguluhan na yan sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon Hesus ay hindi ko na po nasaksihan sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya sobrang pasasalamat ko po. Hallelujah. And pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Na dati-rati nga po, ako po ay ginagamit bilang children's choir. Nung time po na yon, grade 4 po ako po ay nag-transfer sa dako po ng Paungbong, Bulacan. Hallelujah. Andyan po na, that time po, ang aking pong mga beloved magulang din po ay nagtrabaho po sa Pasig po. Hallelujah. Kahit po pala talaga bata ka, mga minamalan siya na mamimiss mo po yung banal na gawain. Hallelujah. That time po, mga minamahal, ako po ay iniwan sa aking beloved Lola, mga minamahal. Tuwing gabi po mga minamahal, hallelujah, talagang nung mga bata po kasi kami, mga children's choir, naglalaro lang po kami after umawit. Talagang wala po sa aming puso yung aming mga ginagawa. Kaya talagang mabuti po yung ating pinakamamahal na Panginoon na lahat ng bagay nangyayari dahil sa kanyang kalooban. Nung ako po ay nawala po sa pagiging children's choir, hallelujah, ako po ay napunta ng Bulacan. Kasama ng aking beloved Lola, mga minamahal, dyan po ako, kung kailan po wala ako sa gawain, mga minamahal, dun po ako natutong manalangin at lumapit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil po, parang andyan po lagi na ako po ay may takot. Ang nasa isip ko po ay, hindi na ako nakaka-church. Ibig sabihin, malayo po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lagi na po akong may takot, mga minamahal. Tuwing gabi po, ang aking pong beloved Lola
ay nagsusugal po siya sa medyo kalayuan po, mga minamahal. Nilalak niya po yung labas ng bahay. Andun po ako sa loob, mga minamahal, para iniintay niya po ako matulog, mga minamahal. Dahil po doon, na sobrang mahiyain ko po, hindi po ako magrereklamo noong mga time na yon. Alam niyo po, mga minamahal, tunay na dyan po ako natutong unang manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na hindi ko po makakalimutan, dahil ang unang panalangin ko po sa Kanya na noong time na yon ay huwag niya po akong pababayaan. Hallelujah. And hanggang sa mga oras po na to, kapag po naalala ko yon, talagang tunay na hindi po ako pinababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Dahil that time po, mga minamahal, nung nag-pray po ako po ay nakatulog nang wala pong takot, mga minamahal. Kahit po grade 4 po ako noon, andyan po na naginip po ako na ako po ay babagsak sa mataas na building. Ngunit ako po ay muling inangat. Ngayon pong nagkaisip na po ako, naisip ko po na hindi na ganun po pala yung buhay natin. Talagang andyan man po yung ating mga lowest moment natin sa buhay natin. Ngunit hindi po tayo pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nawala din po yung aking takot, mga minamahal. Tuwing gabi po, iniintay ko pa pong umalis ang aking lola, nagtutulog-tulugan po ako. Pag alis niya, saka po ako mananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya tunay na yung pangyayari po na yan, ginamit lang ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil that time po, bilang children's choir, after umawit, naglalaro lang po kami. Ngunit nung pagbalik ko po, tunay na dun pa lang po talaga na-realize na ang hirap pong malayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. That time din po, matagal po ako bago nakabalik bilang mga awit. Hindi na po ako nakabalik sa pagiging children's choir dahil sobrang mahiyain ko po. As in, buong gawain po, nakaupo lang po ako, mga minamahal. Hindi po ako nakikipag-usap. Hindi po ako tumatayo kahit ako po ay nauuhaw or nasi-CR, mga minamahal. Ngunit tunay na pag tayo po pala ay gagamitin ng ating pinakamamahal na Panginoon, lahat po yan ay mawawala. Talagang tatawagin tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat po ng mga ayokong gawin, nahihiya po akong gawin, nagawa ko po sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako nito po kasing mga nakaraan. Talagang tunay na thankful po ako dahil ako po ay nakakadalo sa ating gawain, mga minamahal dito po. Hallelujah. Dahil nung ako po ay nagtatrabaho, although nakakadalo po ako, andyan na divided po, mga minamahal. Dahil humahabol lang po ako pag Wednesday. Talagang iba po yung pakiramdam dahil nasanay po ako noon na lagi po akong dumadalo. Nung ako po ay nakapagtrabaho, andyan po ang tuwing Wednesday po, mahaba lang po ako. Tuloy na nakakapanghina po, mga minamahal, kahit po pala ganong sitwasyon. Hallelujah. Kaya ngayon po, thankful po ako na sinusulit ko po yung mga panahon na to na ako po ay walang trabaho. Ngunit di naman po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung mga nakaraan po, ako po ay nanonood ng mga kung paano po kikita po sa panahon na to, sa time na to na ako po ay walang trabaho, mga minamahal. Andyan po na, nood lang po ako ng nood. Sabi ko, mahal na Panginoon, kayo na pong bahala. Andyan na, minsan sinasawaan ko na pong kakaaral po ng mga business, mga minamahal. Andyan po na, isang gabi po, nagulat po ako, yung aking beloved brother po na nasa dako ng Korea. Kasi nga po, kahit po nag-aaral po ako, wala naman po akong pangpuhunan, mga minamahal. Tunay po na nagulat po ako isang gabi. Yung aking beloved kuya po ay nag-chat po. Pareho po pala kami ng mga pinapanood. Andiyan po na hinayaan niya po ako, mga minamahal. Ako daw po yung bahala. Mag-isip kung ano po yung pwedeng gawin. Yun ko po naisip na naririnig po tayo na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na yun nga po yung wala ako, kung paano ko po sisimulan. Ngunit gumamit po ng way ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, na hindi ko na po, ang iniisip ko na lang po kung anong business. Ngunit andyan pinrovide na po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung pwede ko pong puhunanin. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Dahil andyan po na sabi ko, mahal na Panginoon, naranasan ko yung
ang panghihina na mahirap yung hindi nakakadalo, minsan humahabol lang, preaching na po yung naaabutan, iba pa rin po talaga mga minamahal. Kaya sabi ko kung anong kalooban niya po sa panahon na to, siya na po yung bahala, hallelujah. Kaya napaka answered prayer po talaga yon na nagbigla na lang pong nag-message po ang aking beloved kuya na ako na daw po ang bahala na dun sa kung anong yung pwede kong gawin po para po kumita ng ngayon sa panahon po na to. Kaya napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, na tuloy lahat ng pangangailangan natin, alam na niya, hallelujah. And idadagdag ko lang din po mga minamahal, hallelujah, talagang nagre-reflect po ako kanina habang nakaupo, hallelujah. Kasi po December ngayon, mga minamahal, Bear Month. Naalala ko po noon, kada Bear Month po, ang aking pong lalamunan, talaga pong very sensitive po ang aking lalamunan po mga minamahal. Pag ganitong panahon, ako po ay paos, kahit po makapagsalita, paos po talaga ako mga minamahal. Pero napakabuti, tunay na ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung nag-pandemic po, 2020 po yan mga minamahal. That time po, pag meron kang mga sintomas like sipon or yung nga pong mga paos or sa tonsillitis mga minamahal, hindi ka napapapasukin. Pero nung time ng pandemic, dyan pa po ako, hindi pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Naranasan ko pong makalampas ng Bear Months. Hindi po ako napaos, mga minamahal. Hanggang sa mga oras na ito, nakalipas po ang September, October, November, hindi po ako napaos. Hallelujah. Kaya napakabuti na ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil pag ganitong panahon po talaga, hirap na hirap po ako, mga minamahal. Hindi po ako pwedeng, kaya hindi po ako kumakain madalas ng mga matatamis dahil po aking lalamunan. Ngunit hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Minsan pa nga po nainom po ng malamig na tubig. Ngunit since nung pandemic, hindi na po nangyari po yan. Pinakita lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na kahit andyan yung pandemic, hindi po tayo pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Talagang napakadami pong kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Talagang ako po ay mahilig po ako mga minamahal mag-vow, mga minamahal. Tunay yung salita ng ating pinakamamahal na Panginoon na mag-iingat po talaga sa pag-vow po, sa pagpapromise, mga minamahal. Dahil hindi pa po awkward, mga minamahal. Ang dami ko na pong mga promise sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi pa po ako papagamit bilang finance choir. Andiyan po na ako po ay nangako, mga minamahal, na pag ako naging finance choir, pag ako ay magpapasalamat, mag-aalay po ako ng awit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil nga po, pag Bear Months, ang aking pong lalamunan ay hindi po okay, mga minamahal. May isang beses po, mga minamahal, na hindi po ako nag-alay, mga minamahal. Tunay na dahil nga po vow yun, talagang kahit anong mangyari, dapat gagawin, mga minamahal. Isang beses hindi ko po ginawa, hallelujah. Tunay na lahat po ng vow natin, babalikan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nawalan po ako ng boses, as in, hindi po ako makasalita. Alam niyo po, pagka mag-isa na lang po ako sa bahay namin noon, hallelujah, todong pagsisisi po yung ginawa ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, dahil nawalan po talaga ako ng boses. Hallelujah. Hindi po ako makapagsalita. Ang hirap na hirap po ako. Nalangin po ako. Sobrang umiiyak po ako nang hindi po ako makapagsalita, mga minamahal. Ang pagkayari ko pong magsisi, manalangin, sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, kahit anong mangyari, tulungan mo ako na huwag makalimot sa mga pangako ko. Hallelujah. Diyan po mga minamahal na pagkayari ko pong magsisi. Sinubukan ko pong umawit, mga minamahal. Tunay nagulat po ako, nakaawit po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Pero po pag nagsasalita po ako, hindi pa rin po ako makasalita. Ngunit pag umaawit po, wala pong kahirap-hirap. Kaya pinakita lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa akin na talagang wag makakalimot. Dahil ang dami ko pong pinangako, ang dami ko pong
broken promises, yun po talaga yung tamang sinabi ng ating mahal na Panginoon sa kanyang salita na mag-ingat sa ating mga pangako, mga vows sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dati rin po, nalangit po ako ng cellphone nung ako po ay mag-enter ng college. Hallelujah. Ang sabi ko po, bigyan niyo po ako ng cellphone at wala po akong ilalagay na sanlibutan awit sa aking cellphone. Hallelujah. Ngunit dahil nga that time hindi pa po uso yung, hindi ko pa po alam magpasa-pasa mga minamahal, kailangan po pupunta ka ng computer shop. Yung bagong cellphone ko po mga minamahal, gusto ko lang pong itry yung music. So nagpapasa po ako ng mga songs sa sanlibutan ko po na kaibigan, mga minamahal. Kinagabihan po mga minamahal, pinlay ko po yung isang kanta mga minamahal, tunay na andyan po agad na meron pong nagsasalitang malaking boses na gusto ko pong i-share to dahil matagal ko na pong gustong i-share, ngunit na ngayon ko lang po naalala mga minamahal. Tunay na hindi po pala nalulugod ang ating mahal na Panginoon sa mga kasanlibot ng awit, kahit po mga love song pa po yan, mga minamahal. Tunay na pinlay ko po yung isang song po dahil hindi pa po ako marunong magpapasa po sa computer shop. Tinry ko lang po talagang sound. Ang sabi ko po, buburahin ko din after. Dahil alam ko po yung pinangako ko. Alam niyo po mga minamahal, may nagsasalita pong malaking boses na lalaki. Hinayaan ko lang po mga minamahal, sobrang laki po ng boss niya para po siyang nag-oorasyon mga minamahal. Boses po talaga na nagsasalita. Hallelujah. Hinayaan ko lang po, baka umpisa lang po, hanggang sa inabot na po ng 4 minutes, 5 minutes, inend ko na po yung song mga minamahal. Hindi pa po ako natakot mga minamahal. Nung inulit ko po yung kanta, nag-play na po yung song. Hinanap ko po sa lahat ng kanta mga minamahal. Tunay na wala at doon po ako kinabahan. Bigla ko pong dinilit lahat. Nagsisi po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na lahat po ng vow po natin. Babalikan niya tayo kahit po sa pagbibigay. Nag-vow tayo ng mga percent na ibibigay natin. Tunay na babalikan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa mga vows natin. Kaya tunay na nagpapasalamat po ako sa mga paalala na yan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa mga blessings din po niya, sa mga paalala, sa mga trials na napagtagumpayan, sa mga hallelujah, sa mga answered prayers po, sa kalakasan, sa katatagan, mga minamahal, sa buhay na hallelujah, ng kapayapaan po na dito sa paglilingkod natin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya bilang karagdagan po, ako po ay mag-aari ng awit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. A ray of hope flickers in the sky. A tiny star lights up way up high. All across the land dawns a brand new morn. This comes to pass when a child is born. A silent wish sails the 7 seas. The winds of change whispers in the trees, and the walls of doubt crumble, tossed and torn. This comes to pass when a child is born. A rosy hue settles all around. You've got to feel you're on solid ground. For a spell or two, no one seems forlorn. This comes to pass when a child is born.
a brand new morn. This comes to pass when a child is born. A silent wish sails the seven seas. The winds of change whisper in the trees, and the walls of doubt crumble, tossed and torn. This comes to pass when a child is born. A rosy youth settles all around. You've got to feel you're on solid ground. For a spell or two, no one seems forlorn. This comes to pass when a child is born. It's all a dream, an illusion now. It must come true sometime soon, somehow. All across the land dawns a brand new morn. This comes to pass when a child is born. It's all a dream, an illusion now. It must come true sometime soon, somehow. All across the land dawns a brand new morn. This comes to pass when a child is born. This comes to pass when a child is born. Ang lahat ng papuri, pagsambay, pagdakila ay tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Jenica the Twins sa alay na papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal na talagang totoo po yun mga minamahal na once na tayo ay nagbitaw ng salita baw sa ating dakilang Diyos. Ito ay tuparin natin mga minamahal dahil alam natin na talagang may mga bagay o may mga consequences na talagang mangyayari sa ating buhay mga minamahal. Dahil ang sabi dito sa aklat ng awit ng kapitulo 119 ng talatay 67, ang sabi po dito, bago ako nagdalamhati ay naligaw ako, ngunit ngayon tinutupad ko ang iyong mga salita. Amen. Kaya't napakahalaga mga minamahal na ating tuparin ang ating salita, ang ating baos sa ating dakilang Diyos dahil talagang totoo talaga mga minamahal na sinasabi natin na buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran at ganun din mga minamahal na ang salita ng ating dakilang Diyos ay buhay din mga minamahal at ito ay mangyayari sa ating buhay. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Jose Padua at sundan po siya ng ating beloved Sister Junelyn Milan. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri at
paglalwati, pagsamba, pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At ako po yan nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating beloved pastor, Evangelist Will Estrada Almeida. Hindi po natin makalimutan ang turo ng ating beloved assistant Lina C. Almeida. Ganoon din po, kung yung pinagpapaabot sa kanilang gandang gabi sa ating sa kanilang beloved children, beloved Almeida family, sa lahat po ng mga elders, sa lahat po ng mga manggagawa, sa inyong mga kapatiran, magandang gabi po sa atin lahat. Hallelujah. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat ako po nabigyan naman po ng pagkataon upang ipahayag, pagpasalamat ang mga kamangamangha ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus sa aming buhay. Hallelujah. Tunay po mga minamahal na hindi pa ako nakakilala sa ministeryong ito. Nandiyan po na magulo po ang aming buhay, walang kapayapaan sa puso't isipan po mga minamahal dahil sa aking mga bisyo mga minamahal bilang isang lalaki, nandiyan po talagang marami po akong bisyo mga minamahal. Halos bisyo ng kalakihan nasa akin po mga minamahal. Tunay po mga minamahal, hallelujah. Aking malasawa, siya po yan nag-decide po mga minamahal, mag-ibang bansa po mga minamahal sa dako ng Taiwan po mga minamahal. At tunay po mga minamahal, aking po siyang inatid po mga minamahal. Subalit bago po siya pumunta ng agency mga minamahal, kami po muna ay nagsimba mga minamahal sa dako ng Quiapo, mga minamahal, na kung saan kami po nanalangin ng mataimtim po, mga minamahal. Inikot po namin yung mga nakasabit na santo mga minamahal. At tunay po mga minamahal, pagkatapos namin na nanalangin sa simbahan niya mga minamahal, ako po yung nagtataka mga minamahal sa paglabas namin sa simbahan na yan, kami po nag-away ng aking malasawa na hindi ko po alam ang dahilan po, mga minamahal. Ako po nalungkot po, mga minamahal, sapagkat kinabukasan na po, palis na po sa ibang bansa po, mga minamahal, ang aking malasawa. At tunay po, mga minamahal, ako po iniwan ko na po siya, mga minamahal, hallelujah, sa agency po, mga minamahal. Talagang ako po umuwi na nandiyan po aking kalungkutan po, mga minamahal, hallelujah. Hanggang sa pagdating ko po sa aming bahay, mga minamahal, tunay po mga minamahal na parang may nagudyog sa akin na may nabuksan ko po ang aming TV po mga minamahal. At tunay po mga minamahal, napunod ko po ang gawain ng ating pinakamamahal na po Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay po mga minamahal na andyan po na mga patutuon ng ating mga kapatiran. Ako po namangha mga minamahal sapagkat andyan na mga sarisaring karamdaman, cancer po mga minamahal. Sila po pinagaling ng ating pinakamamahal na po Jesus. Nandiyan po na kanilang mga problema, nandiyan po na nilutas po ng ating pinakamamahal na po Jesus. Kaya tunay po mga minamahal na inanak ko po ang gawain ito mga minamahal at aking pong nasumpungan dyan sa may dako ng Amoranto mga minamahal. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, pagpaso lang, kulang po mga minamahal sa gate po mga minamahal. Damang-dama ko na po ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na po Jesus. Hallelujah. Hanggang sa pagkatapos ng gawain mga minamahal, hallelujah, talagang tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na po Jesus. Tunay po mga minamahal na ako po instant binago ng ating pinakamamahal na po Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Inalis po niya yung aking mga bisyo po mga minamahal. Hallelujah. At ako po patuloy na naglingkod sa ating pinakamamahal na po Jesus, na nagpakainit sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na po Jesus, hanggang sa ako po nag-decide po mga minamahal na umuwi na po dito sa Pangasinan po mga minamahal upang isir ko po ang kabutihan ginawa ng ating pinakamamahal sa aking buhay mga minamahal. Tunay po mga minamahal, andyan po ang aking mga mahal sa buhay, na andyan po sa kanilang mga karamdaman po mga minamahal, lalo po yung aking mahal na ama mga minamahal na lagi po siya nahihilo po minamahal. Talagang tunay po mga minamahal na
hinanap po namin ang gawain ito, mga minamahal, sapagkat dati-dati po hindi ko po alam itong San Carlos dati, mga minamahal, at akin nasumpungan dyan sa may dako na lingguin po, minamahal, haleluya. Aking mga mahal sa buhay na talagang sila po'y sumama, minamahal, haleluya. Patuloy na naglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, ang aking mahal Ama na laging nahihilo po, minamahal. Siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus, haleluya. Bagamat aking mahal naman na talagang nandyan na wala na po sa mundong ito, minamahal. Pero siya po yan napagamit bilang adult square po, minamahal. Talagang mahigit 20 years po, minamahal na dinuntungan ng ating pinakamamahal na Jesus ang kanyang buhay, mga minamahal, haleluya. Alam ko, mga minamahal na aking mahal naman na nasa piling natin pinakamamahal na Jesus. Ganoon din po aking mahal na may kidney trouble, siya rin pinagaling ating pinakamamahal na Jesus. Talagang ilang taon din po, mga minamahal, na naglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Diyan na talagang sila po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Talagang siya rin po kinuha natin pinakamamahal na Jesus, aking mahal na ina. Ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat alam ko na nasa piling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At marami po mga minamahal ang pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus, aking mga loved ones, mga minamahal. Diyan po ang kanilang mga karamdaman, lalo aking mahal na tiyahe na nasa banin ng karamdaman. Balat na po siya, mga minamahal, hindi na po kumakain, hindi na po nakakilala. Nung siya po pinuntahan ng mga magagawa, siya po inilihas po, mga minamahal, siya po instant, pinagaling natin, pinakamamahal na po Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Dahil din Hallelujah. po aking mahal na kapatid na mahika po, mga minamahal, hirap po siyang huminga, hirap na maglakad po, mga minamahal, tunay po, mga minamahal, pagkatapos siyang binautismuhan, mga minamahal, siya po instant, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ganun din po ang aking mahal na pamangkin po, mga minamahal, yung po unang himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus. Sa aking buhay, mga minamahal, talagang nandiyan po, inaapoy sa lagnat. Mataas po yung lagnat niya, mga minamahal, nagsusuka po, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, na siya po aking inilihas po, mga minamahal, sa unang dalangin ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Aking kinas out po yung kanyang karamdaman na lagnat po, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, siya po instant, pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, marami po, mga minamahal, ang aking mga kapitbahay po, mga minamahal, na sumama po, mga minamahal, at naglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Sila po'y binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Kaya tunay po ang gawain nito na pag ikaw, mga minamahal, patuloy na maglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, ikaw ay lubos babaguhin ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Andiyan po, mga minamahal, ang nakarang buwan lang po, mga minamahal, andiyan po na ako pinapilayan po, mga minamahal. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, na ang ginawa ko lang po, mga minamahal, nagpuri sa ating pinakamamahal na Jesus, sumampatay sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po, mga minamahal, na aking pilay. Hindi ko po pinahilot, mga minamahal. Ito po pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At tunay po, mga minamahal, nandiyan po aking mga mahal sa buhay na sila po na-aksidente po, mga minamahal, sa dako ng Tarlac po, mga minamahal, na marami po sila, mga minamahal, aking mahal na ina, mga minamahal, aking mga kapatid, pamangkin po, mga minamahal, sampu po sila, mga minamahal. Talagang kanilang jeep na sinakyan po, mga minamahal, talagang ito po makikita mo, mga minamahal, talagang isipin mo na walang mabubuhay, mga minamahal, sapagkat tupi-tupi po, mga minamahal, yung jeep na kanilang sinakyan po, mga minamahal. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, aking mahal na ina, nasambit niya yung hallelujah, praise the Lord. Tunay po, mga minamahal, na walang masamang nangyari sa kanila. Sila po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Kaya Hallelujah. maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganun din po, mga minamahal, nandiyan po aming kahirapan sa buhay. Dati-dati po, kami lang po nagtitinda lang isda, mga minamahal, dito sa may dako ng San Carlos, mga minamahal, vendor lang po, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, na grabe pong kahirapan, mga minamahal, wala kaming sariling tahanan, mga minamahal, nakatira lang po kami sa may squatter area, mga minamahal,
aming tinitirhan. Talagang isang kama lang po mga minamahal na napakalit po mga minamahal. Hallelujah. Doon na kami kumakain, natutulog mga minamahal. Tagpitang-pilang po mga minamahal. Grabing hirap mga minamahal. Subalit totoo po yung pinapangaral na pagbibigay mga minamahal. Ito po'y susi ng pagpapahal ng mga minamahal. Yung po amin sinunod mga minamahal. Kami po'y nagtapat po mga minamahal. Hallelujah. Sa pagbibigay. Tunay po mga minamahal na ilang kulang mga minamahal. Kami po pinakaluban ng sariling bahay at lupa ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa pagpapala na yan, mga minamahal. Bagamat minsan nandyan aming mga pagkukulang, tunay po mga minamahal. Ang ating pinakamamahal na Jesus, hindi nagkukulang sa ating mga minamahal. Patuloy siya nagproprovide namin pangailangan, mga minamahal. Hallelujah. Aking malasawa, nandyan. Bagamat talagang nandyan po mga gawaan ng kaaway, mga minamahal, hallelujah, na siya po may karamdaman, mga minamahal, na sakit sa puso, diabetes po, mga minamahal, at talagang siya po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Subalit, nandyan po ang kanyang panglupay pa mga minamahal. Kaya ako patuloy na nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Jesus, na nanalangin sa ating pinakamamahal na Jesus, na ibalik niya yung kainitan niya sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, sa aking mga nakakilala, na aming na tumanggap na sa misteryung ito mga minamahal, na aking mga kapitbahay, aking mga kapatid mga minamahal, na sila po'y namin mga minamahal. Patuloy ako nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Jesus, na sila po'y muling kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At tunay po mga minamahal na andyan na minsan mga minamahal, andyan ang kalungkutan mga minamahal, tubalit andyan po mga minamahal na tayo po ginagabayan ng ating pinakamamahal na Jesus. Talagang yan po ang kalungkutan niya na yan ay pinapawi ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapalang material, financial, physical, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Atin sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay po mga minamahal sa buhay ng ating beloved kapatid. Amen. Praise the Lord. God bless po sa kanilang buhay at pinagpalang patutuo na tunay na ang kanilang pamilya, mga minamahal, ay tunay na pinagpala dahil talagang maraming pinagaling ng ating dakilang Diyos na mga karamdaman, mga minamahal sa kanyang pamilya, mga minamahal. Tunay na ang ating dakilang Diyos ipinakita sa kanila kung gaano kapangyarihan, buhay ang Diyos na ating nakilala, Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal. Kaya sa ating buhay talagang napakahalaga na tayo ay talagang patuloy na talagang magtiwala at maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Junelyn Milan at sundan po siya ng ating beloved brother John Carlo Rosario. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Ako ay Praise nagpapaabot the ng Lord. dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor, Welde Estrada Almeda, at ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Praise the Lord. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay dumadalo po sa ibang gawain noon, mga minamahal. Isang born again Christian din po sa lugar po ng Manila.
At nagtataka po ako, Ma'am minamahal, kasi po dun sa, hindi po sa pagbababa po ng aking pinanggalingang sekta, Ma'am minamahal. Nagtataka po ako dahil sa aking mga karamdaman, mga minamahal, na maraming karamdaman na taglay, hindi po ako gumagaling, mga minamahal, hindi nagbago ang aking buhay. Kaya isang araw, mga minamahal, nagtanong po ako sa ating mahal na Panginoon. Sabi ko, Panginoon, saan po ang katotohanan? Yan po ang katanungan ko po sa Kanya, mga minamahal. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil nung umuwi po kami ng aking beloved husband dito po sa lugar po ng Pangasinan, mga minamahal, at dito na po kami nanirahan. Mayroon po isang kapitbahay po namin, mga minamahal, na lagi po niya po akong sinisiran, mga minamahal. Lagi po siya napapatutuo sa akin. Kaya nabe-bless po ako, mga minamahal, sa kanya mga patutuo. At na pinapatutuo niya po sa akin na yung mga karamdaman na wala nang kagalingan sa doktor, pinapagaling dito ng Diyos, dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Yung mga magugulong buhay, binabago ng mahal na Panginoon. At siya'y naghihimala, mga minamahal. At alam niyo po, sabi niya po din sa akin, alam mo, mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka rin ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po, minamahal, naisip ko na yung kaligtasan na isinishare niya po sa akin, yung po talaga pala ang napakahalaga sa lahat, mga minamahal. Alam niyo, minamahal, nung araw, ako po ay bat-bat po ng karamdaman. Mayroon po akong sakit sa baga na napakatagal ko pong tinaglay itong, mga minamahal. Ito po yung aking ginamot. Ngunit wala po akong kagalingan sa gamot, mga minamahal. Hirap na hirap po talaga ako noon, mga minamahal, sa karamdaman kong ito. Kasi pag inuubo po ako, mga minamahal, umaabot po yun ng mahigit 1 buwan, mga minamahal. Napakahirap talaga, mga minamahal. Kahit ako'y nagagamot, mga minamahal, hindi po talaga gumagaling ang aking karamdaman na ito. Pabalik-balik lamang po ito, mga minamahal, hanggang sa ako'y lagi na ospital, mga minamahal. Nagkaroon din po ako ng acute almoranas, tonsillitis, UTI, at lagi sumasakit po ang aking dibdib at ang aking likod, ngayon din po ang aking ulo. Alam niyo po yung aking karamdaman po sa likod, mga minamahal, noong araw, kapag ako po naglalaba, mga minamahal, laging sumasakit po ito, mga minamahal. At nagkaroon din po ako ng pananakit po ng sikmura, mga minamahal. Ito po grabe na rin po, mga minamahal, na kapag sinusumpong po ito ng aking karamdamang ito, mga minamahal, ay ako po'y laging nakahiga at ako'y nanghihina. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip, mga minamahal. At ako po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat po ng aking mga karamdaman na napakatagal ko pong taglay, mga minamahal, na nagpahirap po sa akin, ito po'y gradually na pinagaling po ng ating mahal na Panginoong Hesus. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala din po na ipinakita rin sa akin ng ating mahal na Panginoong Hesus nung baguhan pa lamang po ako noon, mga minamahal. Doon pa po sa lugar po ng Lukban, mga minamahal. Alam niyo po yung panganay ko pong anak, mga minamahal. Nagkaroon po siya ng beke, mga minamahal, yung pong ma'am. Dinala ko po yun sa ating banal na gawain doon po sa lugar po ng Lukban, mga minamahal. Napakalaki po ng kanyang pisngi, mga minamahal, at ito po ay tumaas po ang lagnat niya, mga minamahal. Napakataas ng kanyang lagnat. Sa katunayan po, mga minamahal, nung tumaas po yung kanyang lagnat, mga minamahal, nagdideliryo na po siya noon, mga minamahal, nasa banal na gawain po kami. Hinihila niya po yung kanyang dila, mga minamahal, kaya natakot po ako dahil sa kabaguhan ko po, mga minamahal. Grabing kaba ko po noon, mga minamahal, yung aking tibok ng puso noon, napakabilis po, mga minamahal, kasi natakot po ako talaga, mga minamahal. At nagsasalita pa po siya noon, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, after po ng ating banal na gawain, overnight prayer po yun, mga minamahal, pinalihas ko po ang aking mahal na anak. Sa unang dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, yung kanyang mama minamahal, ito po'y kumupis kaagad, mga minamahal. Pinagaling po siya kaagad ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ang isa po rin pong ipatutuo, mga minamahal, na ipinakita rin sa akin ng ating mahal na Panginoong Hesus na isang himala, mga minamahal. Nung kami po ng ating isang kapatiran na aming kapitbahay, mga minamahal, isinama niya po ako sa isang
krusada, mga minamahal. At pag uwi po namin, mga minamahal, na pagkatapos namin dumalo sa krusada, pag uwi po namin sa aming bahay, mga minamahal, yung aking mahal na hipag, mayroon po siyang baby, mga minamahal. Nasa duyan po yun, mga minamahal. Nung idinuduyan po ng aking mahal na hipag yung kanyang baby, mga minamahal, nahulog po ito, mga minamahal, at nalaglag po sa baba po yung kanyang mahal na anak, at ito po nangitim at nawalan po ng buhay, mga minamahal. Alam niyo po, sa pagkakataong iyon, mga minamahal, kami po ay nanalangin po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, na kasama ko na dumalo sa ating krusada, mga minamahal. Inilihans po yun namin, mga minamahal, at kami po nagsisi at nanalangin po sa ating mahal na Panginoong Hesus. After po na naming mailihans yung bata, mga minamahal, na wala na pong buhay, sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ng mga magagawa, siya po'y binuhay po ng ating mahal na Praise the Panginoong Hesus, Lord. mga minamahal. Hallelujah. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At isa rin po, mga minamahal, na isang himala rin po na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon, pinakita niya rin po sa akin. Noong time po na ako po ay nagpainit po ng tubig, mga minamahal, nagpakulo po ako, inilagay ko po yun sa termos, mga minamahal, at isinaling ko po yun, mga minamahal, at pag katapos ko po maisalin yung, mga minamahal, pumunta po ako sa bahay po ng aking mahal na biyanan, mga minamahal. Magkapit bahay lamang po kami, mga minamahal. At nagulat po ako dahil yung pong aking mahal na anak na bunso, mga minamahal, 3 taon pa lamang po siya noon. Umiiyak po siya, mga minamahal, talagang malakas ang kanyang pagkaiyak. Kaya dali-dali akong pumunta sa aming bahay. Nakita ko talaga, mga minamahal, dalawang aking mata, mga minamahal, na yung aking mahal na anak ay basang-basa ito, mga minamahal. At yung kanyang damit, mga minamahal, ay umuusok pa po ito, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, yung pong termos, nabuksan po pala yun, mga minamahal. At yung po ay nabuhos sa kanya, mga minamahal. Bilang ina, mga minamahal, talagang takot na takot ako, mga minamahal, noong time yun. Ang sinasambit ko po, mga minamahal, sa panahong yun, mga minamahal, yung katagang hallelujah, praise the Lord, mga minamahal, paulit-ulit ko po yung sinasambit, mga minamahal. At sa kahabagan po na mahal ng Panginoong Hesus, yung aking mahal na anak, mga minamahal, na 3 taon gulang pa lamang, mga minamahal, pinag-ingatan po ng ating Praise pinakamamahal na the Lord. Panginoong Hesus, mga minamahal, na Hallelujah. hindi po nalapnos po yung kanyang balat, mga minamahal. At nung araw po ng Miyerkules, dinala ko po ang aking mahal na anak at ipinalihans ko po siya, mga minamahal. Ang kanyang tuhod ay namumula at paika-ika po siya, mga minamahal. At sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga magagawa, siya po ipinagaling po kaagad ng Praise the ating Lord. pinakamamahal na Panginoong Hallelujah. Hesus. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat di man po karapat dapat ay patuloy po akong ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang panaulbasan bilang mga awit. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking karamdaman na sakit sa puso, mga minamahal, at lamig sa buong katawan, at ang aking high blood, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, napakahirap po pala, mga minamahal, ang tumalikod po sa paglilingkod po sa ating Amen. mahal na Panginoong Hesus, dahil nandyan po ang kanyang paalala, mga minamahal. Alam niyo po, noong taon 2004, mga minamahal, buwan po ng April, ako po'y nagkaroon po ng karamdaman ng sakit sa puso, lamig sa buong katawan at high blood, mga minamahal. Noong time po, mga minamahal, na uwi po ako sa aming probinsya, isang araw naramdaman ko na lamang po sa aking sarili na mabilis po ang tibok po ng aking puso, mga minamahal. At noong time na yun, mga minamahal, tumawag po ako dito sa ating pastoral house. Nakausap ko po si Ate Marilis, mga minamahal. At sabi niya po sa akin, magsisi yan po ang sabi niya po sa akin, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung aking karamdaman na sakit sa puso, mga minamahal, lalong talagang bumilis po ang tibok po ng aking puso. Kaya hindi ko po talaga alam kung anong aking gagawin, mga minamahal. At ako po'y nagpadala po sa aking mahal na ama sa ospital. Dahil noong time na yun, mga minamahal, talagang hindi na po ako nakakadalo sa ating banal na gawain, mga minamahal. Nawala na po talaga ako ng pananampalataya sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya nung dinala po ako ng aking mahal na ama sa ospital, mga minamahal, doon po magdamag niya po akong binantayan, mga minamahal. At sa katunayan po, sinaksakan po ako ng Valium, yung pong pampatulog, mga minamahal. Ngunit kaunting idlip lamang po ang aking naranasan. Ngunit nandyan po, mga minamahal, pabalik-balik po ang aking sakit sa puso, mga minamahal. Ang hirap talaga, mga minamahal, noong time na yun. Hindi ko alam kung anong aking gagawin, mga minamahal. At sabi ko po nung sabi po sa akin ng aking mahal na maiuwi na niya po ako sa aming bahay dahil hindi na po talaga ako gumagaling.
At nung time po na inuwi niya na po ako sa aming bahay, mga minamahal, on the way po kami, sabi ko po sa aking mahal na ama na, tayo ibalik niyo po ako sa ospital dahil hindi ko na po talaga kaya, mga minamahal. Ngunit hindi na po ako ibinalik ng aking mahal na tatay doon dahil hindi po ako talaga gumaling, mga minamahal, sa aking karamdaman. Laking pasasalamat ko po sa ating mahal na Panginoong Isus dahil nung time po na tumawag po sa akin na aking beloved husband, mga minamahal, sabi ko po sa kanya na sunduin na niya ako sa aming probinsya at iuwi na niya ako dito sa Pangasinan dahil dito nga po kami naninirahan, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, nung inuwi niya po ako dito, dumating yung point, mga minamahal, na hindi na po ako talaga makakain, hindi na ako makatulog. Ang pakiramdam ko po talaga sa aking sarili, mga minamahal, parang nawala na po ng kulay ang aking buhay, mga minamahal. Kaya sabi ko sa ating mahal na Panginoong Isus, nangako po ako sa Kanya, sabi ko, mahal na Panginoong Isus, patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga pagkukulang at pagkakasala ko po sa iyo. Babalik na po ako sa iyo, mahal na Panginoong Isus. Sabi ko po sa ating mahal na Panginoong Isus. Kaya, nung trinay ko po, maminamahal, na sinikap ko na dumalo sa ating banal na gawain, Miyerkules, Biyernes, Linggo, maminamahal. Lagi po ako nag-aayuno, maminamahal, nagpupuri, umihingi ng tawad sa ating mahal na Panginoong Isus, maminamahal. Sa lahat po ng aking mga pagkukulang po sa Kanya, maminamahal. At sa unat panalangin po ng ating mahal na Pastor Kabalikat po ang mga manggagawa. Yung aking pong karamdaman na sakit sa puso, lamig sa buong katawan at high blood, ito po ay gradually na pinagaling po ng ating Praise the pinakamamahal na Lord. Panginoong Isus. Hallelujah. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at nandyan po, maminamahal, na ako'y kanyang kinahabagan, binigyan pa po ako ng pagkakataon ng ating mahal na Panginoong Isus upang makapaglingkod pa po sa kanya, maminamahal, hanggang sa mga oras na ito. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri pa sa salamat ay para lamang po sa ating mahal na Panginoong Isus. Po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister John Eileen Milan sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Maraming karamdaman, pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. Sa patutuo ng ating beloved kapatid, grabing himala ipinakita ng mahal na Panginoon. Amen. Maging yung bata, nahulog, mga minamahal, nangitim, nawala ng buhay, subalit ng ipinanalangin, amen, sa unang dalangin na ating pong dear, yung beloved parents in the Lord, yung bata na nangitim, nawala ng buhay, muling ibinalik ang buhay, amen, ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Minsan sa ating buhay, mga minamahal, amen, dumarating yung panlalamig, amen, yung panlulupaypay, mga minamahal, subalit sabi nga po, mga minamahal, amen, pwede tayo manghina, mga minamahal. Amen. Kapag tayo nga po ay tao lamang, mga minamahal. Subalit, sabi po ng mahal na Panginoon, huwag po tayong sumuko, mga minamahal. Amen. Huwag pong sumuko, mga minamahal. Amen. Lagi tayong humingi ng habag sa ating dakilang Diyos na tayo po ay panghawakan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kung tayo po, mga minamahal, amen, ay talagang nalulupay-bay. Sabi na ating pong dear and beloved parents in the Lord, minsan tinatamad tayo dumalo, mga minamahal, tinatamad tayo magpuri, tinatamad po tayo, mga minamahal, sa pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Sabi ng ating pong dear and beloved parents in the Lord, kung tinatamad tayong dumalo tayo ng dumalo, mga minamahal. Amen. Kung tinatamad tayong magpuri, magpuri, sabi ng ating pong beloved parents in the Lord. Amen. Palagpagan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Sa oras na tayo tumalikod, mga minamahal. Amen. Nakaumang na, nakaabang na sa atin yung bunganga ng kaaway, sasakmalin tayo anumang oras, mga minamahal. Amen. Kung tayo tumalikod na, maraming karamdaman, pinagaling, 5, pinagaling ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hindi na tayo dumadalo, time is 7, mga minamahal. Amen. Marami pa ng karamdaman, babalik. Amen. Kung tayo po ay hindi nadadalo sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ito po yung ating pong laging tandaan. Dapat natin itong maunawaan, mga minamahal. Amen. Tayo rin po ang kawawa, mga minamahal. Amen. Kapag tayo ay hindi mabubuhay kung wala ang mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Tayo po muna ay magpuri, mga minamahal. Atin po muna ipagpag yung atin pong inaantok na diwa upang atin pa pong mapakinggan lahat ng mga pagpapala, amen, ng atin pong pinakamamahal na Panginoon. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. For sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Ooh, I fooled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a tickle. I opened up and let Jesus in. And I said, Jesus got a hold of my life, and He wanted me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. I will give Him glory, I will give Him praise. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory, I will give Him glory, I will give Him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. You came from Masters, diamonds from God. I have a new heart, He has my blood. I used to shame Him, but now I proclaim Him. I tell my story. Yes, I will give Him glory, I will give Him praise. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory, I will give Him glory, glory, glory. I will give Him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Come on and shout it from the mountain top, proclaiming on the city street. Sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Oh, peace on earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the sign of God to the shepherds down below. Jesus came and went away to some that were within. I meant to tell that who I was, that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountain top, hallelujah, proclaiming in the city street. Sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. For the Lord is my power, and He gives me the power
the power of darkness underneath my feet. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, oh Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo lamang po, mga minamahal, ay talagang magsikap. Amen. Na manatiling gising, mga minamahal. Amen. Sapagkat tayo rin po ang makikinabang, mga minamahal. Amen. Kung ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Kapag ang ating dakilang Diyos, amen, nagsabog ng biyaya, mga minamahal. Tulog tayo, wala tayong nasalo, mga minamahal. Amen. Kaya kung wala tayong nasalo, mga minamahal, amen, uuwi tayong talunan. Uuwi tayong luhaan, mga minamahal. Amen. At pagtatawanan tayo ng kaaway ng mahal na Panginoon. Amen. Yan ang gusto-gusto ng kaaway ng mahal na Panginoon, yung tayo po ay matulog, mga minamahal. Amen. Kapagkat, bakit, mga minamahal? Wala tayong mapapala, wala tayong masasalong pagpapala. Ganyan ang gusto ng kaaway, yung huwag tayong pagpalain ng mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tayo na po'y magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother John Carlo Rosario. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved sister Norma Binluan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Bin mga taas na pagpupuri, pagluluwati, pagtakila sa ating pinakamahal, Panginoon lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang, pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Wilder Estrada Almeida. Aganin po din po sa mga di malimutang at aral na turo ng Bilang Pastor Lina C. Almeida. Aganin din po sa mga buong Almeida family, sa ating pong beloved elders, beloved pastoral workers, sa inyong pong minamahal kapatiran. Ako po ay nagpapapo ng isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako'y napupuri na papasalamat sa ating pinakamahal pang Isus. Nandiyan po na ako'y nagbigyan muli ng pagkakataon upang ipayang ginawang kabutihan sa aking buhay. Ako'y napupuri na papasalamat sa ating pinakamahal pang Isus. Yan po na way back March 21, ako po nagranasan ng trangkaso. 10 days, wala pong kain dahil wala pong panlasa. Nandiyan po na nangilo, nangihina po na, yan po na, ako'y napatingin po sa mangilot kung may pili ba o wala yung aking likod minamahal. Yan po na, sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan ko dahil gusto ng pinakamahal pang Isus niya, nandiyan po na, pang Isus na, yan po na, ako'y nakabalik po ng April 4, yan po na 21 Supper po yan, ako'y nagsisisi na pupuri sa ating pinakamahal pang Isus, yan po na, yung aking trangkaso na 10 days, pong binagaling ng pinakamahal pang Praise the Isus. Lord. Hallelujah. At din po ay, napapastismo sa bubig sa pangalang ating pinakamahal pang Isus, yung aking pilay pa sa aking likod ay standing pong pinagaling ng pinakamahal Praise the pang Lord. Isus. Thank Kaya you so lubos-lubos much, kayong Jesus. pinapasalamatan sa ating pinakamahal pang Isus, yan po na, yung ginawang kagalingan po sa aking buhay. Ako'y napupuri, napapasalamat sa ating pinakamahal pang Isus dahil sa patuloy na paprovide ng aming pangangailangan sa pang-araw-araw. Niya po na patuloy na pagbibigay ng kalakasan sa aking pag-aaral. Niya po na at provide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral. Kaya lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamahal pang Isus dahil hindi ako pinapabayaan at lalo na sa aking Praise the pag-aaral. Niya Lord. po na pangabat di po karap dapat ngunit ako'y patuloy na kinabagan bilang mga awit. Kaya hanggang dito lang nga po ang lahat ng kaparin pasasalamat ay sa ating pinakamamahal pang Isus lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother John Carlo Rosario sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakapalad po natin, mga minamahal. Amen. Sapagkat tayo po, mga minamahal. Amen. Ay merong Diyos, mga minamahal. Amen. Na mapagmahal, maunawain, mga minamahal. Amen. Diyos na laging naghihintay, mga minamahal, ng kanyang mga anak ay magpakumbaba, manumbalik sa kanya, mga minamahal. Amen. Sa oras na tayo ay magpakumbaba sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, malambot
ang puso ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Kaya ating beloved kapatid, sabi niya mga minamahal, amen, siya nagpakumbaba, amen, pinagaling yung lahat ng kanyang mga karamdaman, trangkaso, pilay sa likod, mga minamahal. Amen. Anumang karamdaman, anumang problema, meron tayo, sa oras na tayo manumbalik, magpakumbaba sa harapan ng ating dakilang Diyos, lalong-lalo na kung tayo po ay sumusunod, amen, ginaganap ang banal na kalooban ng ating dakilang Diyos, amen, maraming pagpapala, ipagkakaloob ng ating dakilang Diyos, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Sa mga nais mag-alay po ng mga papuring awitin, at tayo lamang po ay makipag-ugnayan sa ating pong mga beloved instrumentalist, mga minamahal, upang maging maayos po yung ating pong pag-aalay ng papuring awitin, mga minamahal. Amen? Sapagkat tayo po ay naka-live, mga minamahal, at talagang nationwide, mga minamahal, tayo napapanood, hindi lamang sa Pilipinas, buong mundo napapanood po tayo, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Yung iba sa ating mga minamahal, hindi na magkapalakpak, mga minamahal. Amen? Ipalakpak lamang po natin ang ating kamay. Bakit po, mga minamahal? Pagpupuri po yan sa ating dakilang Diyos. Hindi po ang mga tumatayo sa banal na pulpito ang pinapalakpakan natin, kundi ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo na magpatuloy sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patuto. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Norma Binluan at maghanda po, amen, ating pong beloved Brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida. At ganon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuring nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po ako. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso at isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na ako sa barkada, uminom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po yun. Inaaway ko sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig, sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, tunay po ang aking pagbibisyo na yan. Inalis po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang pagmumura po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganon din po, hindi rin po ako marunong manood ng ganitong mahaba na maiksi ang aking buhok, naka-shirt, naka-sleeves. Lahat yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya ako pinagpupuring nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil noong year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako pinag-bleeding na akala ko po, oras ko na po yun dahil dumating sa punto na wala na po akong hininga, wala na po akong makita. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makakita, makahinga. Alam niyo po, sa oras na yun, hallelujah, praise the Lord, humingi po ako ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Jesus. Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat, andyan po na ako po itinakbo po sa hospital po. Alam niyo po talagang,
ginawa ng lahat ng kaperanan po ng doktor dahil ako piniras pa po. Alam niyo po, nung ako piniras pa po, talagang may sumama po na bukol po na kasing laki po ng sibuyas po. Doon po na talagang takot na takot po ako. Alam niyo po, sa patuloy po yan na in-examine po ako, chinichikap, inobserbahan. Alam niyo po, ang nakita na naman po sa observation ko po sa examine po ay cancer daw po ito sa matris. Kaya doon po ang takot ko po noon na sabi ko po sa aking bilabad ate, sabi ko po, mamamatay na po ako dahil ang sakit ko po cancer sa matris. Sabi niya po, manampalataya ka, walang imposible pagkagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi niya po, yun nga po, nung pagkasabi po ng doktor, sabi niya, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo. Kay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, andun nga po ako sa bahay po namin, lumabas na nga po ako, nagpapahinga. Alam niyo po, andun lang po ako nagmumukmuk. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Alam niyo po, pinasyalan po ako ng aking bilabod ate. Sabi niya sa akin, sumama ka sa gawain. Sabi niya po, lahat ng gamot mo, dahil marami pong binigay na gamot sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya po, itapon mo, basta sumama ka. Sabi niya po sa akin, alam niyo po ang sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya. Sabi ko po sa kanya, pagsasama po ako sa iyo. Sabi ko po, hihiga po ako doon. Dahil takot na takot po akong gumalaw. Doon lang po ako. Hindi po ako gumagalaw. Alam niyo po, pinaulakan ko po, sumama po sa kanya. Diyan pa po ang gawain pa po sa Barangay Lukban po. Alam niyo po, nadatnan ko po ang mga kapatiran po. Sila po yung nagpupuri. Hindi po ako humiga, kundi nakisabay din. Nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pupuri po, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Praise the Lord. Hallelujah. Po ako. Takot na takot po ako. Alam niyo po, nung nakalundag po ako, talagang doon pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa una panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mamang Gagawa. Alam niyo po, ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating Praise the Lord. na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, noon na baguhan po ako, talagang marami pong pag-uusig dahil po talagang napakahirap po ang aking buhay dahil nag-isa lang mang po ako naghahanap buhay. 5 po ang aking anak. Ako lamang po ang nagpapakain po sa kanila. Alam niyo po, nagtitinda lang po ako. Ang paninda ko po, kinukuha ko pa po sa aking beloved ate. Alam niyo po, pag nakatinda po ako, pambili lamang po ng aming pagkain dahil malilit pa po ang aking mga anak. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan, basta inuusig po ako ang aming bahay, tumutuluyan dahil ang bubong po kawayan, yung atip po talagang yung, alam niyo po yung pahid po, yun po ang talagang bubong. Alam niyo po, tumutulo yan, tuwing bumabagyo, talagang lumilipad po yan, umalis po kami. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan, basta nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po, hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngayon po ang aming bahay, hindi na po tumutuloy, hindi na po nababasa, naayos na rin po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil noon po, kahit isang gamit, wala po kami. Talagang walang gripo, wala. Lahat umiigib po ako sa kabila.
Pero ngayon po talagang pinagpala rin po, hindi po talagang provide lahat ng ating Praise the mamahal na pensos, nawasa na rin po ang aming grade po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinagkalooban din po kami ng sariling motor po na talagang yun po ang sinasakyan po namin papunta dito sa banal na gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na pensos. Ganon din po, pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking anak na siya po'y kinagat ng ahas. Alas 9 po yan ng umaga. Alas 12 po, pumunta po sa aming bahay na talagang nakapagmotor pa po siya dahil nakatira dyan po sa barangay Malangkanyang, sa amin barangay Tandok. Malayo pa po ang talagang binaybay niya po. Alam niyo po, pagdating niya po sa aming bahay, sabi niya po, umiyak po yan, nanginginig sa takot. Sabi niya, Nay, sabi niya, kinagat ako ng ahas. Sabi niya sa akin, sabi ko po, dahil tinanggal niya po yung dahil binalot niya po yung kagat ng ahas, nakita ko yung kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya, magpasalamat ka kung tumalab yung kamandang marahil. Minuto lang wala ka na. Sabi ko po, napakabait talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang aking anak, ingingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po sa aking beloved manugang na siya po'y may bato sa abdo po. Talagang nandyan po dahil ilang buwan na po yun, isang taon na po ngayon, talagang nandyan po dahil nung siya po'y nagkasakit po, talagang hindi na po yan makakain ng 2 kutsara, isinusaw ka po. Andyan na talagang dahil nagpa-ultrasound, talagang nakita po yung bato sa abdo. Sabi po namin, magbakasyon ka. Alam niyo po, nagbakasyon nga po siya. Umalis po sa trabaho, nag-resign. Alam niyo po, nung kasama po namin dito, isinama po namin, binautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, na naglingkod din po, 6 months po yan. Nung nabautisma po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nung bumalik na po siya sa Maynila, 6 months po yan na tuloy-tuloy po yan na kasama po namin. Alam niyo po, nung nagpa-ultrasound ulit, nagpa-ECG din po dahil noon talagang hindi rin po makahinga dahil talagang sumasara po yung bato. Alam niyo po, nung nagpa-ultrasound, clear lahat, wala. Pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon, pati yung ECG na wala na rin po, talagang wala, clear lahat. Pinagaling po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa lahat-lahat ng mabiyaya at pagpapala. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil po ang aking anak na nandun po sa dako po ng Jordan po, talagang ipinapasalamat ko rin po ito dahil po yung amo niya po kamamatay lang po nung nakaraang buwan. Pero salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na yung amo niya po na matanda, talagang siya po ang nagpapasweldo po sa kanya. Ngayon po, ang kanyang mga anak na po, tuloy-tuloy po pa po yung sweldo po ng aking anak. Kaya ipinapasalamat ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat po ako dahil dyan ang pag-iingat, taglay niyang kalakasan na nandun po siya, bagamat nag-isi lang po, pero andyan po, iniingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa lahat ng mga biyaya at pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang spiritual. Lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayo pumalakpak ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord.
Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Norma Binluan sa kanyang pinagpala at buhay na matutuo. Grabing himala, mga minamahal. Amen. Ating beloved kapatid, pinagaling sa kanyang cancer sa matris, mga minamahal. Amen. At yung kanyang pamangkin, nagkaroon ng bato sa abdo, mga minamahal. Pinagaling ng ating dakilang Diyos sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, maging yung kanyang anak, pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos na tuklaw ng ahas, mga minamahal, hindi tumalab, mga minamahal, yung kamandag ng ahas. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya't mga minamahal, hindi po tayo malulugi, mga minamahal. Amen. Kung tayo ay magpapatuloy sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, amen, makikita natin lagi ang kapangyarihan at ang dakilang pag-ibig ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin. Amen. Huwag lamang tayong susuko, magpatuloy lamang tayo mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus at atin na pong ibinibigay, mga minamahal. Amen. Ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Brother Mario Fernandez, kung siya po ay nakahanda na, at sundan po ng ating pong beloved Sister Bea Michelle Aquino. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher. At sa inyo po lahat, minamahal kong kapatid, na magandang hating gabi na po. Praise the Lord. Sa inyo po lahat, minamahal kong kapatid. Ang minamahal, muli ko nang pasalamatan ang ating pinakamamahal Panginoong Hesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala ang nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa minister ito, mga minamahal, na yun po aking mahal na sawang nasave po minamahal. Bagamat siya kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon. Noon po minamahal nung ako po hindi pa nakakilala sa ministry ito minamahal. Andyan na mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka ganitong weekend minamahal. Panahon ng December minamahal, andyan yung mga layaw sa laman. Pag inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na tayo ay kinahabagan niya upang makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, na insidenteng hindi ko inaasahan sa aking buhay minamahal nung kami po pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na aking pong inahatid ang aking mahal na asawa dito sa ating banal gawain minamahal. Na andyan minamahal na sa aking pong pagsundo minamahal, na kami po sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po na sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal gawain ng taon na minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po minamahal, na yung pong isang lalaki minamahal na sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal nung araw na minamahal, na kami po pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, sa aming pong barangay minamahal ay may kasiyahan po. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Andyan minamahal na nung ako'y bumangon po minamahal, andyan na ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal.
At noong gabi din na yun, minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Praise na the Panginoon Lord. na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa aking pamilya minamahal na sila rin po pinag-iingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon sa pagmamaniho ng aking beloved son na halos araw-araw minamahal ang kanyang pagta-travel minamahal sa pagdi-deliver po minamahal na siya rin po pinag-iingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Andyan din po yung isang aking beloved son nasa dago ng Benguet minamahal. Andyan din yung pag-iingat din po sa kanya Praise the minamahal. Lord. Dahil po siya rin po ay nagmamaniho ng sa kanyang sasakyang motorsiklo minamahal na halos bundok po yung kanyang tinatahak minamahal. Andyan yung paahon, paangat na kanyang dinadaanan minamahal na mayroon po siyang na-encounter ng mga aksidente minamahal na siya rin po ay pinag-iingatan po ng ating Praise the Lord. Panginoon. Hallelujah. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa akin din pong pagtatrabaho sa bukid minamahal. Bagamat andyan na inaabot ako ng matinding init minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya't nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat-lahat po ng pagpapalang na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Galbis po sa ating pong beloved Brother Mario Fernandez sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Tayo po mga minamahal. Amen. Ay meron pong kapayapaan. Amen. Sa puso't isipan. Bakit mga minamahal? Saan man tayo pumunta? Amen. Maging sa ating pagtulog, tayo po ay laging pinag-iingatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ang ating beloved kapatid, mga minamahal, sinundan siya ng masasamang tao. Amen. Sapagkat nakurso na daan, nagustuhan yung kanyang tricycle. Mga minamahal, amen. Nung siya po ay lumiko dito po sa Jesus Miracle Crusade, sabi ng mga masasamang loob, mga minamahal, amen. Dito lamang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen. Pag-iingatan pala tayo ng ating dakilang Diyos, lalong-lalo na kung yung ating mga paa dito patungo sa gawain ng ating dakilang Diyos. Amen. Hindi lang tayo, mga minamahal. Amen. Hindi lang po tayo na naglilingkod sa ating dakilang Diyos na kanyang kinahabagan, maging yung ating mga loved ones, mga minamahal, damay din po sila sa pagpapala, damay din po sila sa pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya kung mahal natin ang ating mga loved ones, mga minamahal, magpapakainit tayo sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sapagkat pag-iingatan din po sila ng ating dakilang Diyos. Ngayon, kung hindi natin mahal ang ating pong loved ones, kawawa sila, mga minamahal. Lalong-lalo na kung hindi natin mahal yung ating mga kaligtasan, kawawa tayo, kawawa din po ang ating pong mga loved ones, mga minamahal. Amen. Kahit kung tayo po ay tunay na nagmamahal sa ating mga loved ones, patuloy tayo sa paglilingkod. Bakit? Sapagkat ang ating mga loved ones, darating ang itinakdang panahon, oras ng ating dakilang Diyos, maging sila man ay tatawagin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon at tayo na magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Bea Michelle Aquino at sundan po ng ating pong beloved Brother June Sabangan. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. At Praise dobleng the Lord. paggalang po sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Will Estrada Almeda. And we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po ay bumabati sa lahat po ng pastor workers, elders na kapiling po natin ngayon, maging sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Praise the Ako po'y Lord. nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakataong ito mga minamahal na muli siyang aking mapasalamatan sa kanyang gawa sa aking buhay. Unahin ko na po mga minamahal, tunay nga po na ang pagbibigay ay susi nga po ng pagpapala. Praise Dahil the Lord. alam niyo mga minamahal, binibigyan po ako ng allowance ko weekly mga minamahal. Andyan po na 30% dun mga minamahal. Andyan po na ipinagkakalob ko po sa ating pinakamamahal na pa Jesus. And last month mga minamahal, andyan po na nagkaroon po kami ng prelim exam mga minamahal. And alam nyo mga minamahal, may isang subject po talaga mga minamahal na yung instructor po namin doon mga minamahal, tunay na hindi niya po talaga major yung subject na po yun mga minamahal. Kaya kung nagdi-discuss siya mga minamahal, andyan po na puro keywords lang po mga minamahal yung pagdi-discuss niya mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, nung nag-exam na po kami ng mga minamahal, nagtitake po kami mga minamahal. Tunay po, hindi ka rin po mga minamahal makakapag-cheat kasi doon po sa test paper mga minamahal, andyan po na set A and set B mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, during kami nag-exam mga minamahal, andyan po na tunay sa ganang aking mga minamahal, wala po talagang magagawa, tanging sa kabagan lamang po ng ating Amen. pinakamamahal na pa Jesus. Dahil mga minamahal, every number mga minamahal, andyan po na, hindi ko po talaga alam yung isasagot ko mga minamahal, ngunit pinaisip po natin at pinakamamahal na pa Jesus na isigaw mo lang yung Hallelujah, praise the Lord, Hallelujah in Jesus' name. Alam niyo mga minamahal, nag-check po kami ng attendance mga minamahal. Diyan po na tunay po na mapagpala po ang ating pinakamamahal na pa Jesus dahil binanggit po yung passing score mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, yung score ko, hindi lang po dun sa passing score, ngunit hinigitan po ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Kaya Hallelujah. tunay ko po yung pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Gayon din po mga minamahal, ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus sa pag-iingat niya po sa aking mga minamahal, sa aking pagpasok hanggang sa aking pag-uwi. Dahil tunay po mga minamahal na minsan ginagabi na po ako sa aking pag-uwi, ngunit tunay po na andyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na pa Amen. Jesus. Praise the Lord. Ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus sa pag-iingat niya po sa aking mga beloved loved ones dyan po sa ibayong dagat mga minamahal, dyan rin po sa Manila mga minamahal. And ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus sa mga pagpapala na hindi na po namin hinihingi, ngunit ito'y pinagkakalob po ng ating pinakamamahal na pa Praise the Lord. Jesus. Ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus dahil bagamat hindi man po karapat-dapat, ay ginawang karapat-dapat ang ating pinakamamahal na pa Jesus gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na pa Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Bea Michelle Aquino sa kanyang pinagpala at buhay na matutuo. Amen. Tayo rin po ang makikinabang mga minamahal. Amen. The more you give, amen, the more we will bless mga minamahal. Amen. Mas marami tayong ibinibigay, sabi nga nating beloved kapatid, mga minamahal, amen, 30% mga minamahal, binibigay sa tithes and offering, mga minamahal. Ano sabi natin beloved kapatid? Dumating ang exam, amen, hindi niya alam ang sagot, mga minamahal, binanggit niya ang katagang hallelujah, praise the Lord, amen, dumaloy ang wisdom, mga minamahal, amen, dumaloy mga minamahal, yung kanyang isipan, mga minamahal, talagang binigyan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Kaya sabi ng ating beloved kapatid, binanggit yung mga passing score, mga minamahal. Hindi lamang passing score, higit pa, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Applicable po yan sa lahat, mga minamahal. Hindi lang sa exam. Amen.
Hindi lang sa exam. Lahat po yan, mga minamahal. Maging sa negosyo, mga minamahal, lalong-lalo na sa ating mga trabaho. Kung tayo po, mga minamahal, janitor, yung iba sa atin, nagpapatutuo, janitor sila, mga minamahal. No read, no write, mga minamahal. Amen? Hindi nakatungtong ng elementary, nag-janitor sa pagbibigay ng mga katapatan. Amen? Naging manager, mga minamahal. Amen? Sinong makakagawa niyan, mga minamahal, kundi ang ating dakilang Diyos lamang. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Sa iba, mga minamahal, napaka-imposible. Amen? Janitor, ang minamahal, no read, no write, maging manager. Amen? Pero sa mahal na Panginoon, lahat posible, mga minamahal. Amen? Sapagkat mismo ang Diyos, kung kinukulang tayo ng karunungan, sabi ng malapay noon, humingi tayo sa Kanya na hindi siya nanunumbat, mga minamahal. Amen? Humingi sa mahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoon, buong puso ibinibigay yan. Amen? Palagpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Sus. Tayo po muna ay tumayo muli, mga minamahal. Ating pong ipagpagmuli yung ating inaantok na diwa, mga minamahal. Amen? We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus. We come to glorify Jesus. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, it's our coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, it's the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord, in the name of Jesus. In the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. There is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Oh, what a mighty God we serve. Yes, here. Mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Oh, let us sing and praise the Lord. Hallelujah. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us clap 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 and praise the Lord. Amen. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Tayo lamang po, mga minamahal, ay talagang magsikap. Amen. Na tayo po ay manatiling gising. Amen. Upang tayo po, mga minamahal, ay pagpalain ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Mapakinggan po natin lahat
ng mga pagpapala. Amen. Galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At tayo na po'y magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother June Sabangan at sundan po ng ating pong beloved sister Abilina Rosario. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po Amen. lamang. Praise the Ko'y Lord. nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda. At ganoon din po sa di malimutang aral, turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man, nadihan ako'y bumabati ng magandang handing gabi na po sa ating lahat. Muli po, nais ko pong pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa gawain na to. Ako po'y talagang kung aking ikukumpara yung aking sarili noon at ngayon, napakalaki po ng aking pagbabago. Nakilala ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos po ang Jesus Miracle Crusade na isang krusada na kung saan ay ako'y nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan. Nung una kong dalo rito, talagang nandyan din po na hindi rin ako naniniwala sa ganitong mga gawain. Nasabi ko na hindi totoo yung gawain nandito, na yung mga nagpapagaling ng mga karamdaman, mga sakit na napakaluluba, na hindi sila gumagamit ng gamot. Sabi ko, wala yan. Sabi ko sa aking sarili. Ngunit nandiyan ang habag ng ating pinakamamahal na Panginoon na buksan ang aking puso't isipan na bawat pagdalo ng gawain ay maunawaan ko ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nais kong pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pagaling ng karamdaman ko, sakit ko. Talagang dito ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa bisyo ako inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng gawain na to. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat din po. Nandyan din po ang ating pinakamamahal na Panginoon na laging naging nakaraang Sabado lang po. Pagkatapos ng ating overnight, diretso po ako sa aking trabaho na hindi ko akalain na ako'y ma-aksidente sa highway dahil hindi ko napansin na may biglang dumaan na sasakyan pagtawid ko. Talagang nandyan na naramdaman ko na lang yung kalabog ng sasakyan sa may braso ko po, na talagang nandyan na naramdaman ko na may humawak sa akin. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na lagi siyang nag-iingat. Sinabihan ako ng driver na magpa-extra, baka may fracture daw yung buto ko. Ngunit pakiramdam ko wala naman. Sabi ko, wag na, salamat na lang. Sabi ko sa kanya, sigurado po kayo. Sabi niya, wala po yung nararamdaman. Sabi ko, wala. Ngunit pag dating ko sa bahay, nandyan na tinignan ko yung tumama sa akin dito sa may kaliwang braso ko, nandyan na pasalang po, kaya ako'y nagpupulit. Nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po, mag-ingat ang ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain na ito. Kaya patuloy lang tayong maglingkod, talagang magsumikap sa pagdalo sa banal na gawain dahil nandyan lang ang ating kalakasan. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapala din po. Nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na laging tumutugong sa tuwing tayo nangangailangan. Tayo'y nandyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sumamo lang tayo, manalangin
nandyan lagi na nakakantabay ang ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Kaya Praise ako'y the Lord. nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupurit, nagpapasalamat din ako sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awin niya. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Brother June sa bangan sa kanyang pinagbala at buhay na patutuo. Napagapalad natin mga minamahal. Amen. Ubusin natin ang oras natin sa paglilingkod, sa pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Meron tayong mapapala, mga minamahal. Amen. Ano ang mapapala natin? Pagpapala, mga pag-iingat galing sa ating dakilang Diyos. Ating beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Galing sa overnight, mga minamahal. Amen. Diretso sa trabaho. Hindi niya napansin, mga minamahal, meron na po palang parating na sasakyan. Subalit, pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos. Amen. Walang fracture, meron lang pasa, mga minamahal. Amen. Lakas ng lagabog, sabi ng ating beloved kapatid, talagang naramdaman niya, talagang sumalpok siya, mga minamahal. Subalit, ating beloved kapatid, may humawak sa kanya, mga minamahal. Amen. Sino humawak? Ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Meron pa pong ating mga beloved kapatid, nagpapatotoo, mga minamahal, galing din sa overnight prayer po, mga minamahal. Hindi rin niya napansin, may isang honor type jeep, mga minamahal. Amen. Na talagang humahagibis, mabilis, mga minamahal. Tumawid yung ating beloved kapatid, hindi niya napansin sa sobrang lakas ng pagkakabangga sa kanya, mga minamahal. Tumilapon siya, mga minamahal. At yung pagtilapon niya, sabi ng driver, mga minamahal, nagpaikis-ikis, nagpasirko-sirko pa sa ere, mga minamahal. Amen. Grabing impact, mga minamahal. Talagang nung bumagsak, mga minamahal, talagang ang lakas ng lagabog, mga minamahal. Subalit mas nagulat yung driver doon sa nangyari sa ating beloved kapatid. Bakit po, mga minamahal? Yung ating beloved kapatid na nabangga ng owner type jeep, mga minamahal, tumayo lamang, nagpagpag ng alikabok, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Pagtingin ng driver, mga minamahal, sa harapan ng kanyang owner type jeep, yung kanyang yung sasakyan, mga minamahal. Amen. Ginagawang bakal pala ng mahal na Panginoon yung ating katawan, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo na po ay magpatuloy sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Abilina Rosario, praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved Brother Romel Morante. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakilas ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal na ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa mga di nalilimutan na aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pastoral workers. At sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Upang may pahayag ko po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, praise the Lord. May pananakit po ng aking ulo noon. Halos hindi ko po alam kung saan. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Talagang pag yan ay sinusumpong ng pananakit ng aking ulo, talagang napakasakit yan. Halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ngunit nung na-sweet ko po yung television namin ay talagang
nilipat-lipat ko po yan talagang tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang Praise the nagkaroon po Lord. ako ng pananampalataya. Hallelujah. Pagkatapos ng panonood ng telebisyon ay hinanap po namin ang gawain ito, tamang-tama ang dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain ay talagang, hallelujah, nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, istampong pinagaling ng Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nung malilit pa yung aking mahal na mga anak, talagang sunod-sunod po silang nagkakasakit. Halos hindi ko po alam kung saan ko po sila dadalhin. Ngunit nung nandito na po kami sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade, yung sakitin po nila ay pinawi ng pinakamamahal Thank you na so much, dear Panginoong Jesus. Jesus. Hallelujah. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil totoo po siyang buhay sa ministeryong ito ay talagang kumikilos po siya. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil talagang nakilala po namin siya at hallelujah, praise, napabilang po kami sa ministeryong ito ang gawin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Talagang yung karamdaman ko ng pananaki ng aking ulo, talagang hallelujah, praise the Lord. Talagang yung stand pong pinagaling ng pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Hallelujah. Sa patuloy ng pagdalo. Hallelujah, praise the Lord. Nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Jesus na hindi po nagpapabaya sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak, talagang na-encounter po siya sa disgrasya. Hallelujah, praise the Lord. Talagang sumalpok na po yung sinasakyan nila. Talagang yung aking mahal na anak tumilapon lamang po sa gilid, nibukol gasgas, ay wala po siyang natamo. Pinag-ingatan ng And praise the Lord. Panginoong Hallelujah. Jesus. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil mula noon hanggang sa mga oras na ito ay talagang nandyan ang pinakamahal na Panginoong Jesus dahil sa katapatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming buhay dahil siya po nag-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po sa ating pong beloved sister Abilina Rosario sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. At habang naghahanda po, mga minamahal, ang ating po mga pinagpala mga awit, tayo po tumayo, atin po munang awitan, ating pong pinakamamahal na pensis. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with there is Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with there is Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and the one I'm living for.
Every day with there is Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with there is Jesus is sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Atin pong samahan mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Children's Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
to build it right, or you have to build your house once more. Don't build your house on the sandy land. Don't build it too near the shore. Well, it might be kind of nice, but you have to build it right, so you have to build your house once more. You better build your house upon a rock. Make a good foundation on a solid spot. All the storms may come and go, but the peace of God you will know. Don't build your house on a sandy land. Don't build it too near the shore. Well, it might be kind of nice, but you have to build it right, so you have to build your house once more. You better build your house upon a little. Make a good foundation on a solid spot. All the storms may come and go, but the peace of God you will know. Kung gagawa ng isang bahay, wag doon sa buhanginan. Kung masdan, bahay mo'y sayang lamang, bahay may magigiba lamang. Mas matatag doon sa batuhan, tibay ng bahay maasahan. Dumating man ng bagyo, ang Diyos ay isa sa'yo. Kung gagawa ng isang bahay, wag doon sa buhanginan. Kahit kayo ng masdan, bahay may sayang lamang, bahay may magigiba lamang. Mas matatag doon sa batuhan, tibay ng bahay maasahan. Dumating man ng bagyo, ang Diyos ay isa sa'yo. Punta doon sa batuhan, tibay ng bahay maasahan. Dumating man ang bagyo, ang Diyos ay isa sa'yo. Dumating man ang bagyo, ang Diyos ay isa sa'yo. Diyos ay isa sa'yo. Ang Diyos ay isa sa'yo. Praise the Lord. Praise the Lord. Kay ganda ng buhay ko, magmula nang makilala ka. Sa lungkot ng nakaraan, ngayon'y naging masaya. Salamat po,
the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless at beloved children's choir, papuring awit para lamang sa ating dakilang Diyos na buhay. Napakaganda po ng tatlong inawit po ng ating beloved children's choir, mga minamahal. Una, mga minamahal, yung diwa ng Pasko, mga minamahal. Ano ba ang essence ng Pasko, mga minamahal? Kung titignan po natin, mga minamahal, itong essence ng Pasko na kanilang inawit po, mga minamahal. Ang pag-ibig ng Diyos sa lahat ng mga tao, sapagkat lahat ng tao, mga minamahal, nagkasala, wala nakaabot sa pamantayan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang nais ng Diyos, itong diwang Paskong ito, mga minamahal, siya sa atin nila, mga minamahal, ang kalooban naman na Panginoon. Kilalanin nila kung sino yung Diyos na nagkatawang tao, mga minamahal. At ang tao ay manumbalik, mga minamahal, sapagkat ibig ng Diyos lahat, mga ligtas, mga minamahal. Yun po yung tunay na ipinarito ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yung pangalang awitin, mga minamahal, pananampalataya, maniwala ka sa Kanya. Dumating man ang iyong mga problema, mga minamahal, mga karamdaman, mga panganib, ang sabi ng inawit nila, kailangan ang ating pananampalataya, mga minamahal, ay hindi matinag, tulad ng isang tahanan na tinayo sa pundasyon ng bato, mga minamahal. At yung pangatlo, mga minamahal, dapat natin pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa lahat ng kabutihan na ginawa niya sa ating buhay. Wala tayong pag-asa, mga minamahal, ba't tayo ng karamdaman? Hindi mapagaling ng mga doktor, ng mga albularyo, na wala na tayo, mga minamahal, ng pag-asa. Nung nakilala natin ang mahal na Panginoon, narito pupurit papasalamat tayo, mga minamahal. Sapagkat kinabagan tayo ng ating pinakamamahal. Nakakilala tayo sa katotohanan, ginamit ang ating minamahal magulang natin sa mahal na Panginoon. Narito tayo, mga minay, sumasagana sa habag at biyaya pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya tatlo po yung inawit nila. Kung titignan po yung inawit nila, talaga pong kumplito po, mga minamahal. Kaya purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bago po tayo patuloy, mga minamahal, una sa lahat, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang papuri, pagluwalhati, pasasalamat, magpasawalang hanggan sa ating dakilang Diyos na buhay. Duble paggalang respeto sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, na kinabubuhay po natin sa pananampalataya, mga minamahal. Kaya hindi po natin siya malilimutan, mga minamahal. Ganun din po sa ating mga pastoral workers na nangalaga ang papagal ng ating mga kaligtasan sa lugar na ito. Ating minamahal, beloved ordained preacher sa kanyang mahal na anak, na kanyang katuwang po, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga baguhan, sa mga bisita, kung mayroon po, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal, sa Facebook live streaming, sa YouTube, followers po natin, mga minamahal. Magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Romil Muranti po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Chisli Aquino. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin muli ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will D. Almeida. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers, beloved elders po na ating kapiling ngayon, at sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po
sa ating lahat. Praise the Amen. Lord. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago po ng aking buhay. Nung wala pa po ako sa gawain pong ito ay grabe po akong magmura noon. Ang aking mga magulang ko po noon ay aking po silang namumura. At ganyan din po ang aking mga bisyo ng mga kalalakihan ay nasa sa akin din po. At ganyan din po sa aking mahal ko pong asawa ay sa pagsasama po namin ay hindi po mabilang ang aming awayan po namin. At ngunit isang araw po ay mayroon pong nag-share po sa akin ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin ay sa pagkakataong po yun ay ako po ay dumalo at nagpabautiso po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At salamat po sa mahal na Panginoon. Mula nung ako po ay nabautismoan ay nagkaroon po ako ng katahimikan at kapayapaan po. Amen. Praise the Lord. At ipinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon ang kagalakan na pinagkalob niya po sa akin sa pagsasama po namin ng aking mahal ko pong asawa. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon ang pag-iingat po ng mahal na Panginoon po sa akin nung kami po ay nagpunta sa diyan po sa may dagop diyan po sa Ordanita po ay nung kami po ay nagbababa po ng gagamitin po namin pambubong po sa yero ay yung yero po ay yung isang kasama ko po ay nalakasan niya po ang kanyang pagkahila at ito po ay bumagsak po at medyo marami-rami po yung yero pong iyon at ito po ay tumama po sa akin at aking paa ay nung tinignan ko po ay wala po itong meron lang pong meron pong konting gasgas lang po. At ito po ay pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon na yung aking paa ko po ay ako po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon. Minsan po ay diyan po ang kahirapan po. Minsan po ay wala po. Ngunit salamat po sa mahal na Panginoon sa kahabagan po ng mahal na Panginoon na hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming pangangailangan po sa pang-araw-araw. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon ang pag-iingat po ng mahal na Panginoon po sa amin, sa aking buong pamilya ko po. At hanggang dito na lang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto. Muli palakpakan po natin buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto, mga minamahal. Ang sabi po kasi ng banal na kasulatan, mga minamahal, kaya po binabanggit natin ito, mga minamahal, nagbabanggit po tayo ng talata para maunawaan po ng ating mga baguhan, mga bisita, sa mga webcast viewers po natin na nagpapatuto ang salita ng mahal na Panginoon ay buhay at totoo. Ang sabi po ng banal na kasulatan sa pangalawang Korinto City 15 City po, kundi po nagkakamali, mga minamahal, City 15, mga minamahal. If any man be in Christ, he is a new creator. All things pass away. Behold, all become new. Ibig sabihin, mga minamahal, kung nakakilala ka sa katotohanan, mga minamahal, matatanggap mo po, mga minamahal, ang sinabi ng banal na kasulatan na ikaw ay babaguhin ng mahal na Panginoon. Katulad na ating mahal na kapatid sa kanyang mga bisyo,
nung nakakilala siya sa mahal na Panginoon, inalis po yung kanyang bisyo, binago po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Yan po yun, yung pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kapayapaan, ang Diyos natin ay kapayapaan, mga minamahal. Kaya sa loob ng ating tahanan, kung may nakakilala po mga minamahal, tapat ang pangako na mahal na Panginoon, ikaw at ang buong sambayanan. Hintayin mo lang ang panahon, mga minamahal. Sama-sama kayo na maglilingkod sapagkat yan po yung pangako na mahal na Panginoon, magkakaroon tayo ng kapayapaan sa loob ng tahanan. Bagamat dumarating minsan, mga minamahal, yung hindi pagkakaunawaan ng mag-asawa, mga minamahal, pangkaraniwan lang po, mga minamahal, yung nangyayari yan, mga minamahal. At hanggang doon lang po, mga minamahal, sapat namamagitan po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ibabalik niya yung pagmamahalan nyo din lang po, mga minamahal. Mga problema nilutas ng mahal na Panginoon. Kaya mapalad po, mga minamahal, mas mapalad po yung mga minamahal na ginamit ng ating pinakamamahal na Panginoon kung bakit ang ating mahal na kapatid nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya mahalaga po yung magkaroon tayo ng bunga, mga minamahal. Lahat po yan nakasulat sa aklat ng buhay, mga minamahal. Kaya mapalad po yun ang bunga sa ating kapatid. At pinalad po ang ating mahal na kapatid sa mga oras na ito ay kinahabagan siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Meron pa siyang patutuo, mga minamahal, na hindi niya po napapatutuo ito, mga minamahal. Insan narito po mga minamahal, kasama ko po yung mga manggagawa na pupuri kami dito, mga minamahal. Hindi pa ako nagkakamali, araw po ng Wednesday. Yung kanyang anak, mga minamahal, 1 linggo, 2 linggo na po dinadala sa albularyo, mga minamahal. Buong katawan niya hanggang ulo. Puro sugat yan, mga galis, mga minamahal. Hindi po siya makatanggi doon sa kanyang biyanan, mga minamahal. Dahil siyempre yung paggalang po sa biyanan, sige, hindi pa nakakilala, hinayaan niya, mga minamahal na dinala po, mga minamahal sa albularyo. Hindi po gumaling, lumala yung karamdaman ng anak niya, mga minamahal. At itong ating mahal na kapatid, humingi din ng pabor, mga minamahal. Ba't hindi po natin subukan doon sa pinaglilingkuran ko? Doon lahat ng karamdaman pinapagaling ng mahal na Panginoon. Nang dahil doon wala ng pag-asa ng aming namahal, pinaunlakan po, binigyan ng laya itong ating mahal na kapatid. Dinala po dito, mga minamahal. Kawawa po yung bata, kalong-kalong niya, lahat. May galis po yan, mulat hanggang paa, mga minatalampakan hanggang sa ulo, mga minamahal. Ayun nga po, mga minamahal, sa kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Mga minamahal, sapagkat siya po ang gumagawa ng lahat ng mga bagay, wala po sa atin, mga minamahal. Ang kapurihan lang sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Pinuntahan po namin ng ating minamahal na manggagawa sa pangunang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Medyo yung biyanan niya, hindi pa maganda yung pagdating niya, mga minamahal. Ikaw ba? Magpapag-albularyo ka ba? Sabi niya, mga minamahal. Siyempre, hindi pa po nakakilala sa mahal na Panginoon. Nagpatutupo ako na wala imposible sa mahal na Panginoon. Sumampalataya lang tayo, kako nga minamahal. Medyo nag-share na rin po ako, mga minamahal. Di balik ako po, mapapatunayan ng mahal na Panginoon na ang Diyos dito, totoo nagpapagaling ng karamdaman. Mamayang gabi, ang sabi namin, mga minamahal, mamayang gabi, yung apo ninyo makakatulog na yan, pagagalingin na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pagdating po ng gabi, mga minamahal, panalangin liyan, sa kapurihan lang sa mahal na Panginoon, mula sa panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Yung ating kapatid, medyo nababagabag, mga minamahal, nagpuri siya ng gabi, mga minamahal. Ang akala niya siguro, alisin na po natin yung pag-alinlangan doon, mga minamahal. Nagpuri po siya, mga minamahal. Yung pagpupuri niya, mga minamahal, yung gabing yun, nakatulog yung kanyang anak, mga minamahal. Alam niyo po, kinabukasan, totally pinagaling ng ating pinakamamahal yung kanyang anak, mga minamahal. Yung kasama niya, mga minamahal, instant at pinagaling po na mahal na Panginoon yun, mga minamahal. Buong katawan niya, mga may galis, pagkatulog, kinabukasan, wala nang kinakamot na kanyang galis, mga minamahal. Instant ang pinanggaling na mahal na Panginoon, pinatuyo kagad ng ating pinakamamahal na Panginoon. Napakabuti talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon. Basta't kalugdan lang po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Chisley Aquino po. Personal po. Amen. Personal. Sundan po siya ng ating beloved Brother Mark
Ulin Dumalanta. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. At dobleng paggalang po sa ating pong minamahal, ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda at ating pong inaalala, magabanal at turo na ating pong beloved Assistant Pastor Lina sa Almeda and to their beloved children. Babati rin po ako sa lahat po ng beloved pastoral workers, elders, at maging sa inyo rin po, beloved kapatiran. Maguhan man po datihan ng isang pagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Puri pasalamat sa ating pong pinakamahal na Panginoon Jesus sa dakilang pagkakataon na ito upang siya aking mapapurihan, mapasalamatan sa kanya pong mabubuting gawa sa aking pong buhay. Nagpupuri pasalamat po sa ating pong pinakamahal na Panginoon Jesus sa patuloy po na pagbibigay po ng kalakasan sa aking pong buong sambahayan. Kaya pinapasalamatan ko po sa ating pong pinakamahal na Panginoon Jesus at sariwain ko lamang din po mga minamahal bago po ako masave sa balan na gawain na ito. Andyan po na karamdaman ko na panakit ng ulo. Andyan po na taglay-taglay ko na po ito mga minamahal. Simula po nung elementary pa lamang po ako. Andyan po minsan na nag-half day na lamang po ako sa aming pong klase. Dahil andyan po talaga na labis-labis pong sumasakit ang aking ulo. Ngunit simula po nung nakakilala po ako sa balan na gawain na ito, nagpasimulang magpagamit sa kanyang balan na ubasan. Andyan po ating pong pinakamalapay ni Jesus na unti-unti niya po itong inalis. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon ni Jesus. Ako rin pinapasalamat sa ating pong pinakamalapay ni Jesus sa patuloy po ng pag-iingat niya po sa aking pong mamahal sa buhay dyan po sa dako ng Maynila. At sa pagbibigay po ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pong pag-aaral, sa pag-iingat po sa aking pong pagpunta sa eskwelahan, sa pag-uwi sa aking pong tahanan. Dyan po minsan mga minamahal, dyan po yung panghihina, kapaguran. Ngunit andyan po ating pong pinakamalapay ni Jesus, patuloy pa rin pong nagbibigay ng kalakasan sa bawat isa. Kaya pinakupuri pasalamat sa ating pong pinakamahal na Panginoon ni Jesus sa pagpapalang physical, financial, material, higit lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tayong sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto. Ayon sa kanyang patuto, mga minamahal, meron siyang karamdaman sa kanyang uling pananakit, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung pong kanyang karamdaman na pananakit po ng kanyang ulo, mga minamahal. Siya po yung pinagaling ng mahal na Panginoon. Pangako na mahal na Panginoon, mga minamahal, yung knowledge, understanding, mga minamahal. Yung karunungan na yan, basta kalugdan ka ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, talaga pong magagalak ka talaga, mga minasabiyaya na mahal na Panginoon, sapagkat yan nga po yung pangako na mahal na Panginoon. Yung ating mahal na kapatid, matakumpay po siya sa kanyang pag-aaral dahil kasama po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Saan man tayo pumunta, mga minamahal, saan man lupalot ng daigdig, mga minamahal, huwag lang po natin kalimutan talaga yung pagpupuri, mga minamahal. Minsan hindi tayo nakapagpupuri mo, huwag nating sasadyain, mga minamahal. Kung hindi tayo nakapagpuri, iyak natin sa mahal na Panginoon na bigyan tayo ng kagalakan, labis na kagalakan na pupuri sa araw, gabi, mga minamahal. Sapagkat sagana nga po, ang ating pinakamamahal na pa hindi siya liko doon sa ating mga inihiling na nakalulugod siya, mga minamahal. Sapagkat yung pagpupuri, napakaraming pangako po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nasa gitna ka ng dagat, mga minamahal, ingatan ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Malugmong ka man sa apoy, mga minamahal, sa pupuri ka, mga katulad ng tatlo po, mga minamahal na mananampalataya, si Sadrach, Abednego, si Meshach, mga minamahal. Ganun po yung mangyayari sa atin, basta kalugdan tayo, mga minamahal. Katulad ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, tinan niyo po, mga minamahal, dahil sa pagpupuri, sa pag-aayon o sa pagpupuri, mga minamahal. Ano po nangyari sa mga Abu Sayyaf, mga minamahal? Sila po ay naging katulad ng maamong tupa sapagkat nakita nila buhay ang Diyos natin, mga minamahal. Nakita nila, mga minamahal, yung kanilang mga sandata dahil sa pagpupuri na baliwala, mga minamahal. Kahit anong gawin nila, mga minamahal, sila po ay bigo sa pagtangka na masama sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda sa 12 Prayer Warrior.
Nakita nila yon mga minamahal, dahil sa pagkain at pagpupuri. Kaya sa pagpupuri, mga minamahal, may kapangyarihan po, mga minamahal. At dito natin madadala ang buong sangkatauhan, mga minamahal, sapagkat tayo nga po ay nasa katotohanan, mga minamahal, at pinili, hinirang ng mahal ng bansang Pilipinas, inilagay ang huling sa huling araw na ito, dito nilagay ng ating pinakamamahal na Panginoon ang kanyang banal na propita na tinatawag sa silanganan, sa malayong silanganan. Malayong silanganan, mga minatayo po yun, bansang Pilipinas, mga minamahal, na binubukalan bago sumikat ang araw, mga minamahal. At nakita po natin, mga minamahal, na kasama ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang ating minamahal na magulang sa mahal na Panginoon sa kanilang mga anak, sa lahat ng minamahal na manggagawa, maging sa ating mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng pinangako niya dito sa Biblia na gaganap po dito, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Rolin Dumalanta po, mga minamahal. Sundan po siya natin beloved sister Trixie Bigao. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved Pastor Workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y bumabati ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na pinagkalam sa akin. Dahil nung bata pa lamang po ako po ay may karamdamang asma. At sa tuwing natake po ako ng aking karamdamang asma ay pinapasyika po ako ng aking mga magulang. At halos lahat ng kinikita ng aking mahal na ama ay napupunta lamang sa doktor. Ngunit nang kami ay nakakilala sa gawing ito at sa patuloy na pagdalo, ang aking karamdamang asma ay nalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. May share ko din po sa inyo mga minamahal nung 5 years old po ako ay 2 beses po ako nakumpay sa ospital dahil sa panakit po ng aking tiyan. Ako po ay in-ultrasound at laboratory test. Negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina ay humingi ng abag sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at nagpa-back up prayer din po sila dito sa pastoral house at may dumating na beloved workers sa hospital upang ako ilihans at sa kaabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa unang dalangin na ating beloved pastor, ako pa'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Panapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa paggabay niya po sa aking pag-aaral. Ako po ay binigyan niya ng wisdom, knowledge at understanding upang maintindihan ko po ang aming pinag-aaralan. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw sa mga papapalang patuloy na pinagkakalam sa amin magmula sa financial, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya dito na lang po ang lahat ng papurang pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ating mahal na kapatid, nagkaroon siya ng karamdaman. Pinahintulot ng mahal na Panginoon na doon po mapunta nga po, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, pinuntahan po ng ating minamahal na manggagawa, mga minamahal siya po, mga minamahal. Mula sa panalangin ng ating minamahal, ginagalang ating minamahal, ating beloved Honorable Pastor Welista Almeida, kanang mga anak sa kanilang panalangin, mga minamahal. Ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya dapat mamahalin po natin ang ating mga minamahal na manggagawa, mga minamahal. Dito po sa banal na kasulatan, mga minamahal, yung mga pagkukulang natin, mga minamahal, sila po ang nagpupuno, mga minamahal. Dahil sila po ang nagpapagal ng ating mga kaligtasan. Hindi po biro, mga minamahal, yung ginagawa nila dito. Kung narito po kayo, nag-aalay kayo ng pag-ayuno, mga minamahal, makikita nyo po talaga ang sakripisyo ng ating minamahal na mga manggagawa. Kaya dapat ipanalangin natin sila araw-araw sa bawat saglit, sa bawat sandali ng ating buhay. Una sa ating minamahal na magulang natin, sa malapan ng kanilang mga anak.
na sila po ibigyan patnubayan na malapay ng puspusin sila ng karunungan, mga minamahal, sapagkat napakalawak po ang dakilang layunin na ipalaganap sa buong mundo ang kanyang banal na salita. Sapagkat mismo nangusap sa atin, mga minamahal, na ang lubos na kinalulukdan at mananatiling iglesia, mga minamahal, ito po yung gawain ng Jesus Miracle Crusade. Peter, upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Present tense po ito. Future, mga minamahal, yung binanggit ng ating dakilang Diyos na buhay nung nagkatawan tao siya. Ito po yung panahon na sinabi ng banal na kasulatan, upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Sabi niya, mga minamahal, ay totoo po naman, nagpapatutuo tayo mula sa ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Habang nangangaral ang ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, marami po nagpapatutuo. Nakikita nila may dalawang anghel na nakabantay sa ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Kaya kahit anong gawain na nagtatangka sa kanya, mga minamahal, wala po silang magawa, mga minamahal, sapagkat siya po ang pinili, hinirang ng mahal na Panginoon sa huling araw na ito upang mangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan at mamulat po ang buong mundo sa pamamagitan po ng mga dakilang tanda himala. Kaya napakahalaga po, mga minamahal, yung mga patutuo natin. Dahil nationwide po tayo, hindi lang worldwide po tayo, hindi lang nationwide, mga minamahal. Kapurihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ating beloved Sister Trixie Bigaong po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Brother Josent D. Vera. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati ay inuuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ako man din po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang at minamahal na Pastor, Will de Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant Pastor, Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong Almeda Children, sa atin pong mga beloved workers, sa ating pong mga beloved elders, at sa inyo pong mga beloved kapatiran, maging din po sa mga beloved live webcast viewers. Ako po'y bumabati po na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Tunay nga po, muli nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ginito ang pagkakataon na ito na maibahagi ko muli ang mga kamangha-mangha kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Tunay nga po, una na nga po ang pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kaisa-isang buhay na ito na patuloy niyo pong ipinagkakaloob sa inyong abang lingkod na maalala ko lamang po, mga minamahal, dati-dati rin po ako po may karamdamang asma. Tunay nga po na sa tuwing sinusumpong po ako niyan, naalala ko po noon, ako po'y nangingitim na po ang aking bibig, pati po ang aking kuko dahil po sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan, maging din po sa ganito pong mga malalamig na panahon, nandyan na aasahan ko na pong pagpapatong-patungin ko na po yung mga unan ko po dahil po sa hirap po ako sa paghinga at lahat din po ng mga doktor na sinabi po nila na makakapagpagaling sa akin, sa karamdaman ko po, nilapitan ko na rin po at lahat ng mga gamot na pinatakes nila sa akin, tinake ko na rin po. Ngunit tunay nga pong pansamantala lamang pong kaginhawaan yun na dama ko po sa mga gamot na yun. Ngunit ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil tunay na hindi po maikli ang kanyang banal na kamay dahil isa po ang iyong balingkod na mabahaginan po ng kanyang mga banal na salita. Tunay nga po na malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa kongregasyong ito. Tunay nga po, hindi po kami nag-atubiling subukan naman po ito sa isang beses hanggang sa isang beses na po yun sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nasundan pa po ito ng pangalawa, pangatlo, hanggang sa nagtuloy-tuloy na po ito at isa rin po ako sa mabautismuhan sa banal na pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ang lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sa bawat pagdalo po pala namin, bawat pagpupuri po pala namin, tunay nga pong unti-unti na po palang inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus yung karamdaman ko pong yan. Tunay nga po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil magmula po ng aking siyang tanggapin na tagapagligtas po na aking buhay, tunay nga po na hindi ko na po naramdaman yung karamdaman na yan. Tunay nga pong inalis
At binagkalooban na po ang iyong lingkod ng panghabang buhay na kagalingan. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapala pong yan. Maging din po, ma-share ko lamang po, dati bata pa lamang po kami na malaman po namin na meron palang tumubo pong bukol sa breast po ng aking beloved mother. Tunay nga po, may pasintabi po sa mga nagbe-break, mayroon na po lumalabas po dyan na nanadugo po. At kinailangan na po siyang operahan dahil kung hindi man po ito maoperahan, maaari pong ito'y maging sanhin ng kanyang kamatayan. Ngunit patuloy po kaming nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po, a week before ng operation ng aking beloved mother, muli pong sumangguni ang aking beloved father na muling tignan po ang aking beloved mother. Tunay nga po, habang nagsasagawa ng test sa aking beloved mother, patuloy kami nagpuri, nagsumamo, humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay nga pong buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa kongregasyong ito dahil tunay nga po, nagulat na lamang po kami na nasabihin ng doktor na i-anunsyo niya po sa aking beloved father na hindi na po pala kinakailangang operahan ng aking beloved mother dahil po yung bukol po pala na nalolocate po nila dati, nakikita po nila dati, hindi na po nila makita sa mga oras na yun. Tunay nga pong tinunaw po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung bukol na yan. Kaya lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga pong napakalaking pagpapala po niya sa aming pamilya. Tunay nga po, nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa pagbabago niya rin po ng aming buhay. Andyan na, magmula po sa aking beloved father hanggang po sa akin na pinakabunso sa pamilya, andyan yung karamdaman na taglay-taglay po namin noon. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ng aming siyang paglingkuran. Tunay nga po na inalis po lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung karamdaman ganyan. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat po ng pagpapala, magmula po sa pagpapalang material, physical, financial at lalo't higit po sa pagpapalang spiritual na patuloy pa rin po sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Patuloy pa rin pong ginagamit na bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal. Alam niyo po yung asma na yan kanina, yung brother natin may asma. Kapatid natin nagpatuto may asma. Alam niyo po yung kasama ko sa pinagtrabahoan ko mga minamahal doon sa minahan mga minamahal. Sila po mga minamahal ay bumibili ng yung tuko mga minamahal. Dahil ito daw po yung nakapagpapagaling doon sa asma mga minamahal. Binibili po ng dayuhan ito, 5,000, 7,000, 1 piraso po mga minamahal. Nag-iipon siya mga minamahal ng yung tuko na yan mga minamahal at biniyahe niya po doon sa Olonga po mga minamahal. Alam niyo po itong kasama ko sa trabaho yung asawa niya mga minamahal na disgrasya po mga minamahal. Bumaliktad po yung motor nila. Alam niyo po nangyari mga minamahal dahil sa tuko mga minamahal. Nabagok po yung ulo niya sa simento mga minamahal. At ito po ay dinala sa ospital. Tumagal po ng ilang buwan mga minamahal. Alam niyo po ang nangyari, yung kanyang teams, mga minamahal, yung pag-aari nila mga sasakyan ay binta. Milyon-milyon ang nawala sa kanila mga minamahal nang dahil sa tuko na yan na sinasabi na nagpapagaling ng karamdaman mga minamahal. Yung asma na yan mga minamahal. Kaya po mamulat na po tayo mga minamahal kung mayroon kayong mga mabigat na karamdaman katulad ng asma, katulad ng patutuo ng ating mahal na kapatid. Yung kanyang ina may bukol mga minamahal sa kanyang breast mga minamahal. Ito'y malignan na po, mga uupirahan na po mga minamahal. Dahil po sa pananampalataya mga minamahal. Dahil po sa pananampalataya na walang pag-aalinlangan mga minamahal. Tinunaw ng mahal na Panginoon. Ready for operation na po. Tinunaw ng mahal na Panginoon yung bukol mga minamahal sa kanyang
sa bris po ng kanyang mahal na ina, mga minamahal. Ganyan po, maghimala ang ating pinakamamahal na pa rin. Mayroon kayong mga karamdaman, wala ng kagalingan, cancer, diabetes, o sakit sa puso, anumang karamdaman, lapit niyo po dito, mga minamahal. Sapagkat kami po, mga minamahal, nagpapatutuo dito ng totoo, mga minamahal. Hindi po kayo binabayaran dito, lahat ng patutuo namin, mga minamahal, ay totoo. Dahil kung binabayaran kami dito, isa man dito, mga minamahal, wala pong magpupuyat dito, hindi kami dadalo ng 3 list, hindi kami bibigay namin kaputandog, mga minamahal. Sapagkat totoo ang pangako ng Diyos, buhay siya, mga minamahal. Kahit andito po kami, nagsusumikap magtapat, mga minamahal, sapagkat may pangako po ang mahal na Panginoon. Hindi lang kagalingan ng karamdaman, pagbabago ng buhay, kapayapaan, pagpapalain ko sa lahat ng bagay, higit sa lahat, pagmamana ka ng kaligtasan buhay na walang. Manalangin po tayo sa ating coffee break, mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, Mamba ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Narito po kami, pupuri, papasalamat, mahal na Panginoon, na hinanda mo para sa coffee break namin, mahal na Panginoon, na meron ka pong ginamit, mahal na Panginoon. Ibalik mo po, mahal na Panginoon, hindi mabilang na pagpapala, siksikliglig at umaapaw, mahal na Panginoon, sa ginamit mo para sa coffee break, mahal na Panginoon. At yung mga nagpagal, mahal na Panginoon, bigyan mo sila ng malusog na pangangatawan, mahal na Panginoon, pagpalain mo sila, mga mahal na Panginoon, sa lahat ng bagay, mahal na Panginoon. Maging gising aming diwa upang pakinggan namin, mahal na Panginoon, bawat patutuo, mahal na Panginoon, na ginawa mo sa aming buhay, mga mahal na Panginoon, lalo-lalo na po, mahal na Panginoon, ang dakilang ebanghelyo ng kaligtasan sa uling yugto na dadalhin po ng aming iniibig na mga ngaral na siyang tanglaw gabay sa lamin ng aming buhay. Mahal na Panginoon, kaya salamat po, mahal na Panginoon, sa pangkalatang panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed, and supplies our every need. Oh, the sweetness of with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time.
Praise the Lord, amen. Puri natin pinakamamahal na Panginoon. God bless po sa ating pong bilapid mag-awit. At tayo po maminamahal ay magpapatuloy na po maminamahal sa pakikinig ng mga buhay, pinagpalang patotoo. Atin na pong ibinibigay ang bupato sa ating pong beloved brother Jusain De Vera. Amen. Atin pong pakinggan kung paano rin silang pinagpalang ating pinakamamahal na Panginoon. At maghanda po ating pong beloved sister Riza Briones para sa kanyang patotoo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Masarap po nating palakpakan ang ating Diyos na buhay. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. At tayo nga po maminamahal sa kabagal Panginoon ay nagpupuyat mga minamahal sa oras na ito mga minamahal at isang sabi nga ng Biblia, isang magandang bagay na ang mga Kristiyano po mga minamahal ay hindi nakalilimot sa pagsusumikap na ito mga minamahal sa pagsakripisyo na tayo nga po mga minamahal ay magdamagan na nagpupuri, nagpapasalamat sa mga Panginoon. Imagine sa mag-iisang linggo muli na tayo po ay patuloy na iningatan kinakabaga pinagpapalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Tunay na kapuri-puri ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkatao sa ating beloved brother Jusain De Vera. Atin pong pakinggan kung paano siya pinapalan ating mahal na Panginoon. Maganda po ating pong beloved sister Riza Briones. Amen. At bali, mga apat na lamang po mga minamahal yung nakahanay po dito mga minamahal na magbabahagi ng kanilang pasalamat sa mahal na Panginoon. At patuloy tayong nagawagan mga minamahal sa mga kapatid po natin, sa ating mga kapatiran na hindi po nakapagbabahagi ng kanilang pasalamat sa mahal na Panginoon. Kayo lamang po ay pumunta at magpalista sa ating po beloved sister information upang amin dig marinig kung paano at mapakinggan kung paano po kayong pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At kung wala pa po ating pong beloved brother Jusain De Vera ay atin na po munang ibigay ang bupato sa ating pong beloved sister Riza Briones. Atin pong pakinggan kung paano sila pinagpala ating mahal na Panginoon. At maghanda po ating pong beloved brother Pedi Castillo. Amen. Palakpakan po natin minsan ang pang ating pinakamamahal na Panginoon. Narito po ating po beloved sister Riza Briones sa ating pakinggan kung paano sila pinagpala ating mahal na Panginoon. Maganda po ating pong beloved brother Pedi Castillo. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise the Jesus Lord. po lamang. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda at ganoon din po sa mga di malilimutang turo at aral na ating beloved assistant pastor din na si Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagkakataong muli niya pong ibinigay upang makapagpasalamat po sa mga dakilang bagay na ginawa niya po sa aking buhay mula pa po nang makakilala kami dito sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Akin lamang pong babalikan ng year 2021 mga minamahal kung saan po ito po ay kasagsagan ng COVID-19 mga minamahal at ang buong mundo ay dumanas po ng pandemya. Andyan po na ang dami pong mga kumpanya na mga nagsara po ng mga panahon na yun at marami pong nawalan ng trabaho ang ating mga kababayan. Subalit sa kahabagan po na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, ang aming kumpanya po hindi nagsara dahil ito po ay nakikater po sa mga essential needs po ng ating bansa. Kaya labis ko po ito yung pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Year 2021 rin po, September din po yun, akala ko po ako po ay excuse na po sa pagkakahawa po sa COVID-19. Andyan po na ako rin po ay nakaramdam ng mga sintomas ng COVID-19, mga minamahal, at akala ko po ay kukunin na po ako ng mahal na Panginoon ng mga panahon na yun dahil talagang critical na po yung kalagayan ko noon. Andyan po na ako po ay lahat na po ng sintomas, lalo na po yung kahirapan sa paghinga po ay aking dinanas at kabi-kabila po yung nagsabi sa akin na ako rin po ay magpadala na po sa ospital that time, mga minamahal, dahil talagang kapos na po yung aking paghinga. Andyan na po yung aking matigas na pag-ubo at lahat po ng sintomas ng COVID-19 ay nasa akin na po. Subalit kahit ano po ang sabi ng aking mga mahal sa buhay, mga kapitbahay po na magpadala na ng ambulansya, magpadala na daw po ako sa ospital, hindi ko po ito pinakanggan, mga minamahal. Ang ginawa ko po, ako po ay nagkulong sa aming silid na nampalataya, nanalangin at humingi po ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at sa kanya rin pong kahabagan. Ako po ay kanyang unti-unting pinagaling. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya tunay Glory to po God. na nalagpasan ko ang
COVID-19 na iyon. Kaya labis ko po itong pinagpapasalamat Amen. sa ating Panginoong Jesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, sa paggabay niya po sa lahat ng aming mga suliranin sa buhay na mga pagsubok po na kinakaharap, subalit andyan na nalalagpasan dahil po sa kanyang kahabagan. Amen. At bagamat hindi po karapat dapat kasama po ng aking dalawang anak, kami po ay ginagamit sa kanyang banal na ubasan. At bago po ako magtapos, kami po ay mag-aalay na makalangit na awitin. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Love
Praise the Lord. Wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Praise the Lord. Hallelujah. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo. Di kayang inarawan ang karangilaan mo. Kulang ang lahat ng daan o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. God bless sa pinagpalang patungo yan na pupuring awitin nalay na ating pubila Sister Risa Briones para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at tunay nga minamahal na ang mga gawa ng malapaynon sa ating buhay, mga minamahal ay kailanman mga minamahal ay hindi mababayaran o hindi natin masusuklian, mga minamahal. Sabi nga ng awitin, walang katulad, mga minamahal, ang kagandahang loob na taglay ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal sa bawat isa atin na gano'n na lamang ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga ng John 3:16, na gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa libutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang sa sino mang sumampalataya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng kaligtasan, buhay ng walang gan. At ayan po minamahal ang dahilan kung bakit ang Jesus Miracle Crusade International Ministry ay tayo rin ay talagang nagdiriwang nitong Pasko, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ngayon po mga minamahal ay December 2 mga minamahal at December na po mga minamahal. Amen. Advance Merry Christmas sa ating lahat mga minamahal. Salamat sa Malapaynoon. Mga minamahal, talagang gayon na lamang ang pag-ibig ng Malapaynoon na ito ang essence po mga minamahal ng Christmas po na sana ay malaman ng sanlibutan na sabi nga ay hindi dahil sa mga regalo na matatanggap sa pagdating ng Disyembre mga minamahal, kundi yung si Kristo na dapat ay matanggap at makilala ng bawat tao mga minamahal, sapagkat yun ang dahilan kung bakit may ipinanganak sa sabsaban po mga minamahal, kung bakit nagkatawang-tawang Diyos upang sa sino man na nalulugmok sa kahirapan, may mga karamdaman, nais magbago ang buhay, sila ay mga pangangailangan, sila po ay nasa bingit ng kamatayan, ang iba walang pag-asa, ay kapag tinanggap si Kristo
sila'y sumampalataya, doon ang sabi ng Biblia, makakamtan nila ang kagalingan, ang pagbabago ng buhay, ang himala, ay higit sa lahat ang kaligtasan, makapiling ang malapay noon sa buhay na walang hanggan. Amen? Praise the Lord. Puri ng ating pinakamamalapay noon, sabihin man ng iba mo, minamahal na talagang sapagkat alam natin mga minamahal, may mga ilang diskusyon mga minamahal na wala naman daw specific day or hindi naman Disyembre ipinangamal. Pero kayong iba hindi sila nagse-celebrate mga minamahal. Yun ang kanilang reason. Pero sa atin mga minamahal, ang tinulungan sa atin na ating mahal pastor mga minamahal ay hindi sa kung ano ang talagang petsa mga minamahal na ipinanganak ang malapay noon. Ang mahalaga ay merong Kristo na nagkatawang tao ipinanganak sa sababan upang tayo ay magtamo ng kaligtasan. Amen? Yun yung pinaka-diwa, mga minamahal, yun yung pinaka-reason kung bakit ang Jesus Miracle Crusade International Ministry kami po ay talagang nagdiriwang ng ganito dahil kami sumasampalataya na dahil sa Diyos na buhay, kami ngayon nagkaroon ng pagbabago ng mga buhay, kalutasan ng mga dalangin, ng mga problema, anumang kabiguan, nariyan ang Panginoon Pinoon, higit sa lahat ang kaligtasan buhay na walang hanggan. Kaya sa aming mga Facebook and YouTube viewers, ano man ang sitwasyon mayroon kayo ngayon, nananawagan ang malapay noon, bigyan niyo po ng ubuksan ang inyong mga puso upang tanggapin ang malapay noon bilang Diyos Hari at tagapagligtas na yung buhay. Ano man ang inyong pangailangan sa oras ito, kayang-kayang tugunin niya na malapay kung paano niyo naririnig yung mga patutuo dito na sila ay pinag-ingatan ng malapay noon, mapapahamak na nga lang, madidisgrasya na nga lamang, subalit nang sila'y tumawag sa malapay noon, sila ay sinasaklolohan ng malapay noon. Kung paano nga mapatutugin yung napakinggan, pinagaling ang kanilang karamdaman, yung iba ay talagang yung kumbaga walang-wala na, naubos na ang kanilang ari-arian dahil sa pagpagamot, subalit hindi gumagaling, pero nang malaman nila at marinig na sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, may Diyos na buhay na kayang magpagaling, yun ang kanilang natamo. Kaya gayon din po kayo pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At tayo po minamahal, magpatuloy na po sa paghiling ng mabuhay pinampalpatuto. Kung handa na po ating pong beloved brother Freddy Castillo, atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa kanila. At sunod na ating pong beloved sister Cynthia Castro. Amen. Bless po kayo na pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Hildy Estrada Almeida at ganoon din po sa di malilimutang aral at turo na Assistant Pastor Lina Almeida at ganoon din po sa buong beloved Almeida, ganoon din po sa beloved pastoral workers, sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Kung napapabot ng mapagpalang, madaling araw na po, na minamahal ay aking pinapatutunan ako ay nakilala kong ang ministering ito, ang Jesus Miracle Crusade ay ito po ay tinuturo ang kabanalan. Subalit sa ako ay hindi nakakadalo ng Miyerkules dahil nga po madalang na ako nakakadalo ng Miyerkules dahil sa minsan kasi nagtatrabaho po ako ng hanap buhay, kaya po nang po ay hindi nakadalo ng Miyerkules ay dahil nagkarga po kami ng kawayan ay nang po ay nakipaglaro ng suntukan ay nauwi sa seryosang suntukan, kaya humihingi ako ng kapatulan sa mahal na Panginoon dahil na ako ay nakipagsuntukan sa may-ari na may kawan, kaya humihingi na mahal na Panginoon ay mga makasalanan ay lahat po tayo nagkamali, kaya po patawarin na ako ng mahal na Panginoon sa kabahagan ng mahal na Panginoon.
Lord, papasalamat po ako sa pinamakamamahal na Panginoon dahil po ay itinuro po ang daan na katotohanan na dito po. Amen. Dito ko po makilala ang tunay na kagalakan, kapayapaan sa puso't isipan. Dito pa nagpapagaling ang mga sakit. Praise the Lord. Nang po ay madalang na akong kadalo ng Merkulis ay nakakalimutan ko na magpasting kaya humingi ako ng kapaturan sa mahal na Panginoon kaya baga nalinis nagasan ako sa banal ng dugo ng kabaryo kaya pinapanalangin ko po nangala po akong magpakabayinit sa pinakamamahal ng Panginoon Jesus. Hindi man ako karapat-dapat kinabagan at ginawang mga ayot sa banal na buusan kaya lahat po ng kapurihan, pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po namin, Jesus ni Maria Apostol. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin minsan ang pang ating Diyos sa buhay. Alat magsabi ng Praise the Lord. Amen. At tunay nga maminamahal sabi ng Biblia, maminamahal sa Ecclesiastes 6:11 hanggang 12. Sabi rito, yamang maraming bagay na nangadaragdag ng walang kabuluhan, ano ang lalong ikinaigi ng tao? Sapagkat sinong nakakaalam kung ano ang mabuti sa tao sa kanyang buhay, lahat ng mga kaarawan ng kanyang walang kabuluhang buhay na kanyang ginugugol na gaya ng anino. Sapagkat sinong makapagsasaysay sa tao kung ano ang mangyayari pagkamatay niya sa ilalim ng araw. At alam niyo mga minamahal, talagang tayo ay ganito noon, tayo ang tinutukoy ng Biblia noong mga panahon na tayo po ay hindi natin nalalaman mga minamahal kung ano nga ba ang tunay na mahalaga at kabuluhan ng buhay mga minamahal sa mundong ito. Akala natin noon mga minamahal na magkakaroon ng saysay o halaga ang ating buhay kapag tayo ay mga minamahal may nagawang mabuti sa ating kapwa. Yung particular mga minamahal na tayo ay talagang magkaroon ng pangalan. Sabi nga mga minamahal, parang gaya ng mga bayani. Amen. Ng kanilang talagang inubuinis ang buhay para sa bayan at sa kapwa. Akala natin mga minamahal, maaring gayon lang ang pagkakaroon ng saysay. Habang tayo ay mabubuhay sa mundong ito, tayo ay magkaroon ng magandang kinabukasan. Akala natin na magkaroon lang ng saysay ang buhay kapag tayo po mga minamahal ay maging marangya sa buhay mga minamahal. Talagang kumbaga mula sa kahirapan, tayo ay maging talagang sabi natin sa ari-arian, talagang mayaman tayo mga minamahal. Yung iba mga minamahal, sa pamagitan po mga minamahal lang talagang pagkakaroon ng magandang karir, trabaho mga minamahal. Akala natin doon lang umiikot yung para masabing may saysay ang ating buhay habang nabubuhay sa mundong ito. Subalit, ang sabi ng Biblia, mga bagay na yun, mga minamahal na ating inaakala, kapag wala naman tayo yung panahon na maglingkod sa malapay noon, hindi natin kilalanin si Kristo, mga minamahal, na siyang ating tagapagligtas, Diyos at hari ng ating buhay, o hindi tayo naniniwalang may Diyos, walang saysay lahat ng mga bagay na yan na akala natin ay nandoon ang tunay na halaga o kabuluhan ng buhay, mga minamahal. Ang sabi ng Biblia, sino ang makapagsabi sa tao tungkol sa araw ng bukas sa kanyang buhay? Tayo nga mga minamahal, hindi natin alam kung mamaya anong mangyayari sa atin. Bukas anong mangyayari sa atin, sa ating pamilya, sa ating mga kapatid, sa ating minamahal na kamag-anak. Amen? Minamahal, alam kung tayo ay makapanood sa Facebook, sa balita, mga minamahal, napapansin natin mga minamahal, kaliwat kanan mga minamahal sa pamagitan ng yung kuha ng CCTV, marami po ang nadidisgrasya. May nagbabanggaan po mga minamahal, may
nakakatulog at talagang sasalpok po mga minamahal sa kung hindi man poste mga minamahal, sasalpukin ang iba pang mga sasakyan. Yung iba naman mga minamahal, abang nagmamaneho, ma-heart attack mga minamahal at pag nangyari yung mga minamahal, ang masaklap ay masagasaan pa mga minamahal doon sa kalsada. Alam po natin yan. Nung nakaraang linggo lang kung kayo ay makabalita mga minamahal, yung nangyari lang dito mga minamahal dyan sa Perez po mga minamahal, San Carlos po mga minamahal, hindi natin alam ang disgrasya mga minamahal. Amen. Yung iba mga minamahal talagang nasasangkot sa gulo, talagang hindi nila alam na sa paraan na yun mga minamahal dahil yung iba mga minamahal ay talagang pag nasangkot sa gulo, yung iba lalo pag may mga daladalang apatalim o armas mga minamahal kapag maihampas sa atin, maisagsag sa atin, hindi natin alam. Hanggang doon na lang pala yung ating buhay. Kaya ang sabi ng Biblia, sino ang nakaalam? Hindi man din natin alam sa ating sarili. Ano mangyayari bukas? Kaya ang sabi ng mahal na Panginoon, subalit kung ang tao ay magpasimulang ilagak ang kanyang puso at isip sa mahal na Panginoon, lahat ng mga bagay na pinaniwala niya, akala niya yun ang makapagbibigay sa kanya ng tunay na halaga at sa mundong ito, ilipat niya para lang sa mahal na Panginoon. Mula sa mga bagay na yan ay matutunan natin na ang mahal na Panginoon lang pala ang pinakasagot sa lahat. Ang sabi ng Biblia, tsaka doon darating, doon natin malalaman kung ano ang tunay na kabuluhan. Sabi ng ating mahal kapatid, nagpatotoo, gayon na lamang kanyang papasalamat sa mahal na Panginoon. Imagine, sa bilyong-bilyong tao sa mundo, sino, mga minamahal, ang makatatanggap ng tunay na kapayapaan, peace of mind, mga minamahal. Amen? Totoo yun. Ano mang kagandahan ng trabaho mayroon tayo, negosyo, mga minamahal, ari-arian, pera, mga minamahal, kahit gaano karami yan, kapag sabi nga problematic ka rin sa isang bagay, hindi mo alam kung paano mo susolusyonan, problema ka. Sabi nga, yung Biblia mo, minimal, naalala nyo yung isang senaryo na ibinahagi ng mga Panginoon, nung siya nangangaral, yung isang lalaki na marami siyang naani sa kanyang pananim, na kapag stuck na rin siya ng mga pagkain mga minamahal, akala niya, sapat na yun. Ngayon, bigla siya nangamba. Nangamba siya dahil kung paano yun mapapanatili, masisecure mga minamahal. Mga minamahal, kung mapapansin natin, yung pagkakaroon din ng mga bagay na mayroon tayo, ay minsan yun din ang nagkukos mga minamahal ng tayo ay nag-aalala. Amen? Noon, sabi nga nung iba, nung tayo ay simple lang, ang ating pamumuhay, walang ibang inaalala. Pero nung marami ng mga minamahal, yung ating ari-arian, bagahan, negosyo, doon pumapasok ang kaaway para yun ang gamitin. Mag-alala tayo doon. Yung naririnig nyo rin na patuto, di mo minamahal. Yung nag-aalaga ng hayop mo minamahal. Nung dumami, pinagpala, tuwang-tuwa siya, pinagpala mo minamahal. Ang dami-dami na. Subalit, yun din. Nagkukos din mga minamahal na siya ay kabahan kung paano niya mapangalagaan na hindi dapat talagang magkasakit yung kanyang kawan na dumarami. Kaya sabi niya sa mahal pastor, Pastor, okay lang po ba na tuwing linggo na lang ako dadalo? Dahil wala po kasing mag-aalaga eh. Subalit ano ang sabi ng propeta ng Diyos mga minamahal? Ang sabi, kung yan ang magiging dahilan upang mawala ka sa paglingkod sa mga Panginoon, mas mabuting ibenta na lang. Ibenta na lang yan. Kaysa sa ang mahal na Panginoon mga minamahal ay ang mangyari ay salutin pa mga minamahal, mas malaking bagay mga minamahal. Kaya ang tinuturo mga minamahal ng Biblia rito mga minamahal, na sana ang tao ay huwag magtiwala, umalagak ang kanyang kasiyahan at kagalakan sa mga bagay na mayroon siya. Kundi bagkus mga minamahal, walang ibang unang-una lagi na ikinatutuwa ng mga Kristiyano mga minamahal, kundi yung mapalugdan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Masunod ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya tulad ngayon mga minamahal, tayo sa habang natin nagpupuyat, bagamat yung ilan mga minamahal galing pa sa trabaho, late nang umuwi dahil nag-overtime pa, pero nandito pa rin, nakadalo sa gawain ng mahal Panginoon. Yung iba mamaya may pasok mamaya, Sabado, mga minamahal.
Pero narito sa gawain ng Panginoon, yan ang sinasabi ng Biblia, nalaman natin kung ano ang tunay na halaga ng ating buhay. Ito ay ipaglingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At isa-isa natin bagitin rito, mga minamahal, yung mga additional testimonies upang sila po, mga minamahal, ay makapaghanda po in case na yung isa pong bagitin po natin ay biglang hindi po sila makapaghanda, ay magja-jump po tayo, mga minamahal, para wala pong gap, mga minamahal, sa ating pagpupuri sa ating mga Panginoon sa pagkinig ng buhay pinapalapatuto. Narito po ating mga additional testimonies. Ating beloved Sister Heidi Aquino, beloved Brother Janjan Aquino, beloved Sister Abigail Villaruz, beloved Sister Christine Cualquera, beloved Sister Miriam Reyes, beloved Brother Ronron Huaquino, at beloved Sister Aiza Corpus. Sila po, mga minamahal, yung nasa ating po karagdagan upang pasalamat sa malapay noon. At kung handa na po ating po beloved Sister Cynthia Castro, ating pong ibinibigay ang buong pagkataon sa kanila, ating pakinggan kung paano po silang pinagpala ng ating pinakamamalapay noon. Maghanda po ating pong beloved Sister Heidi Aquino. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Jesus Praise the Wala. Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy E. Almeda at ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastor workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y bumabati po ng hating gabi na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po during pandemic po, mga minamahal, ang aking beloved kuya po ay naaksidente at nagkaroon po ng fracture po sa kanyang braso. Kaya kinakailangan po siyang operahan, pero bago po siya operahan po noon, kailangan pa po niyang mag-undergo po sa swab test po noon. Nung nasa hospital po kami, parehas po nila kami sinwab test at lumipas po yung 2 araw, 3 araw po, lumabas po yung result po noon. Ang aking beloved kuya po ay nag-positive po siya sa swab test po niya. Ngunit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang aking swab test result po ay negative po. Praise the Lord. Hallelujah. At that time din po noon, kailangan po ulit obserbahan ang aking beloved brother dahil ako po yung nag-aalaga po sa kanila that time po. So habang inoobserbahan po yung aking beloved kuya po, mga ilang linggo din po siyang inobserbahan tapos sinwab test po ulit siya. Lumipas po yung 3 days po nung result po ng swab test po niya. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po, naging negative na po yung result niya. Praise the Lord. Hallelujah. At nireschedule po yung operation po niya para po matuloy na po at maoperahan na po talaga siya dahil feeling po ng aking beloved kuya is nawawalan na po siya ng pag-asa kasi po nasa right hand po yung yung damage po ng fracture niya. Ngunit pinalalahanan po ko na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po na manalangin, magsisi, at humingi po ng tulong po sa Kanya. And that time po, yung dumating po yung operation po niya, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po, naging successful po yung operation po niya. Praise the Lord. Hallelujah. At lubos po kong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat, pagprotekta at paggabay po niya sa amin. At nagpapasalamat din po ako sa pagpapalang pisikal, material, financial at higit po sa lahat ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba at pagdakila ay tanging sa pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless sa pinapalampatuloy ating pong beloved Sister Cynthia Castro. Salamat sa ating malapay noon at ganun po mga minamahal ang mainam na bagay, mga minamahal na talagang mayroon pong nananalangin, mga minamahal sa bawat isa atin, mga minamahal. Amen.
Yan po ang ating natutunan, mga minamahal, sa ating buti minamahal ginagalang na Evangelista Pastor Wildes Almeida, na sabi nga, huwag lang tayong manalangin sa ating mga sarili lamang, mga minamahal, o tungkol lang sa ating mga sariling pangailangan, bagkus mga minamahal, lagi nating idalangin yung kaligtasan na ating mamahal sa buhay, yung kagalingan ng bawat isa ng ating mga kapatiran, mga minamahal nating kapwa-kapatiran, mga minamahal. Amen. At siyempre na ating kapwa, dahil mga minamahal, sabi nga, wala namang ibang pakikinggan ang Panginoon na dalangin, kundi yung dalangin ng mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Gaya ng ating mahal kapatid, siya po ang ginamit ng mahal Panginoon upang magsumaw manalangin para sa kanyang mahal na kuya. At yun sa habag ng Panginoon, sa una dalangin ating mahal pastor, tinugon, pinagaling sila kapwa, mga minamahal. Amen. Pinagaling sila sa kailang COVID po, mga minamahal, during the pandemic, mga minamahal. Palagpakan natin ating mahal Panginoon. At magsabi ng praise the Lord. Amen. At tuloy-tuloy tayo, mga minamahal. Atin ang pong ibinibigay ang buwato sa ating pubila, Sister Heidi Aquino. Ating pong pakinggan kung paano sila pinagpala ating mahal Panginoon. Sunod sila ating pubila, Brother John Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida, at ganun din po ating inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po ako'y bumabati sa buong Beloved Almeida family, sa lahat po ng Beloved Pastoral workers, elders, at maging sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po, datihan, ako'y nagpapaabot ng isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa una sa gintong pagkakataon na ito na Kanya ipinagkaloob upang aking siyang pasalamatan sa mga oras na ito. At nariyan ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat last week, mga minamahal, nariyan na isang taong karagdagan na idinagdag ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aking buhay, kaya't lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po, ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kagalingan po ng aking karamdaman sapagkat nariyan nga po, mga minamahal, dati-rati po sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan, mga minamahal, hanggang paa. At kapag sobrang dami po yung lumabas, talagang nahihirapan po akong huminga. Nung mga time na yan, mga minamahal, naranasan ko ding mag-take ng gamot na reseta ng mga doktor, ngunit wala pong kagalingan. Ngunit nung ako po'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kanyang banal na ubasan, ang kagalingan po, mga minamahal, ay pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, kaya't lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa patuloy na pag-iingat po sa akin, sa po ng aking mga mahal sa buhay, sa paggabay din po sa aking pagtrabaho, sa pagpasok hanggang sa pag-uwi, laging nariyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpuprovide po ng aming pang-araw-araw na pangangailangan, magmula po sa material, financial, physical, lalo po ang spiritual na pagpapala na bagamat hindi po karapat-dapat, sa patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. God bless sa pinagpalang po tayo itong pong beloved Sister Heidi Aquino. Salamat sa ating mahal Panginoon. At tuloy-tuloy natin mga minamahal. Atin ang pong ibinibigay ang bubutas sa ating pong beloved brother John Aquino. Ating pakinggan kung paano rin sila pinagpala ating mahal Panginoon. Maganda po ating pong beloved Sister Abigail Villaruz. Amen. Members of the Lord, bago wala ng pinagmataas ng pagpuri, paglati, pagdadakila, ay sa ating pinakamalapang Jesus. Amen. Dubli pagalang po sa Pastor Rudy sa Almeida, ang First God, and whole family of Almeida children. At maging sa ating pag-aalala, inuwang turo at tigil ka ng St. Pastor Lina Silvia and whole family of Almeida children, sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers in First God, sa ating mga kapatid na dati ang baguan, at sa lahat po mga minamahal ng nanonood o nakantabi po sa ating live webcast, maging sa Facebook, sa YouTube,
yung First God, Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang oras po dyan at magandang umaga na po. Purihin ang ating pinakamamalaking Jesus na maminumhal na nagpapasalamat ako sa ating pinakamamalaking Jesus dahil binigyan po ako ng bagong patutuo ng ating pinakamamalaking Jesus na nandun maminumhal nung naipatuto ko na po ito yung First God. Alam niyo po maminumhal nung isang gabi, maminumhal na ako po'y pumasok ng CR, First God. Hindi pa po ako nakakapasok, maminumhal. Talagang nariyan na may gawa na ng kaaway, maminumhal, First God. Dahil yung abang lingkod ay nakaapak po ako, maminumhal na matulis na bato. First God, talagang nandun na talagang naiapak ko. Talagang sa sobrang bigat ko, maminumhal. Talagang naitudo ko yung apak dahil packet po ako maminumhal ng CR natin dyan sa Brothers Area, First God. Alam niyo po, maminumhal, talagang grabe, maminumhal, halos masubsob po ako maminumhal doon sa tagiliran ng CR. Talagang napakapit po ako doon sa may pader, maminumhal. Talagang grabing sakit, maminumhal. Halos di ko mayakbang yung aking paa, maminumhal. Talagang nariyan na napilay. Alam niyo po, maminumhal, talagang nanampalataya ako sa ating pinakamamalaking Jesus. Sabi ko, walang imposible sa ating pinakamamalaking Jesus. Diyos ang magpapagaling nito. First God, alam niyo po, maminumhal, may mga, siyempre, First God, may mga concern na kaibigan tayo maminumhal. Sabi nila, pahilot mo na lang. May mga kapatiran tayo may marunong makilot. At sabi ko naman, meron din ako kakilala, meron na manghilot talaga ang First God. Pero hindi po ako nagpahilot. Hindi niyo naman po nakita na umuwi po ako sa bahay maminumhal para magpahilot, maminumhal. Hindi po maminumhal, First God. Alam niyo, maminumhal, na nampalataya lang ako sa ating pinakamamalaking Jesus. Walang pahid-pahid, walang gamot-gamot, maminumhal. Pinagaling ako ng ating pinakamamalaking Jesus. First God, na talaga salamat sa ating pinakamamalaking Jesus. Maalala ko, maminumhal, bakit ako natapilok, maminumhal, First God. Dahil yung habang lingkod, maminumhal, talagang minsan dumarating yung time, maminumhal, na sabi ko, ang paglilingkod natin, talagang minsan pumapasok yung gawa ng kaaway. First God, na nariyan maminumhal pag hindi po natin kumbaga hindi natin maipuri o mapaglabanan. First God, talagang tuloy-tuloy na papasok siya, maminumhal. First God, yung abang lingkod talagang sa totoo lang maminumhal dahil napakahirap maminumhal na magamit sa banal na pulpito. First God, alam niyo po, maminumhal, talagang may time na talagang may pumapasok na gawa ng kaaway, maminumhal. Nag-iisip yung bang lingkod, maminumhal, na kasi biro pong nag-offer sa akin ng napakalaking project, maminumhal, sa dako po ng Tanawan, Batangas. First God, sabi ko, maminumhal, kung ako'y aalis, maminumhal, sabi ko, paano na yung gampanin ng ibang lingkod? First God, sabi ko, bahala ng ating pinakamamalaking Jesus. Hindi ko po tinanggap, maminumhal, madalit sabi, kinancel ko pa, maminumhal, pero hinintay na lang nila, First God, na ako'y give up. First God, sabi ko, maminumhal, bahala ng ating pinakamamalaking Jesus. In-offer ko yun, maminumhal, dahil sa akin in-offer, maminumhal. In-offer ko na lang sa aking mahal na kapatid, dahil kilala rin po nila, First God, aking mahal kapatid. Salamat sa ating pinakamamalaking Jesus, bagamat pain ng gawa ng kaaway nga, maminumhal. Nandun, maminumhal, yung aking mga kapatid. Sila na po yung maminumhal, yung nakakuha ng kontrata. Salamat sa ating pinakamamalaking Jesus, bagamat nandun, maminumhal, na ibang lingkod hindi ako nakasama, maminumhal. Pero nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamalaking Jesus na lagi tayong kinakahabagan, pinangahawakan ng ating pinakamamalaking Jesus. First God, na talaga nandun, maminumhal, na pag nandun po ako sa Tanawan, Batangas, napakalayo nun, maminumhal, lagpas Maynila yun. First God, salamat sa ating pinakamamalaking Jesus na nandun, maminumhal, na yung bang lingkod, maminumhal, ay binigyan ng wisdom, knowledge ng ating pinakamamalaking Jesus na talaga nandun, maminumhal. Yung abang lingkod ay hindi po ako natuloy, maminumhal, na mabiyahe. First God, napupuri rin po ako, nagpapasalamat sa ating pinakamamalaking Jesus sa laging pag-iingat ng ating pinakamamalaking Jesus, lalo na sa aking pagtatrabaho dahil yung abang lingkod ay bumabiyahe po ako. First God, na dala ko lang yung aking bike na segunda mano. First God, nandun, maminumhal, na minsan maminumhal, may mga muntik-muntik na aksidente, maminumhal, pero lagi na riyan ang pag-iingat ng ating pinakamamalaking Jesus. Nagbuburi rin po ako, nagpapasalamat sa mga kahabagan, maminumhal, sa mga beloved kapatiran, maminumhal, na ginagamit ang ating pinakamamalaking Jesus na hinipo niya sa mga nagbibigay, maminumhal, First God, ng aking mga needs. Salamat sa ating pinakamamalaking Jesus, sa lahat, maminumhal, ng nagpapayo, maminumhal, ating mga beloved elders, ating mga beloved ordained preacher, mga preacher, First God, na nandun, maminumhal,
sa mga pangangaral nila. Salamat sa ating pinakamamahal na pwesto na nandoon, maminamahal, dahil sa kahabagan ng ating sa unat laging panalangin ng ating ginagalang malapastor. Praise God, nandoon ang ating pinakamalabas na lagi tayong hinakabagan at pinangahawakan ng ating pinakamalabas. Salamat sa ating pinakamalabas. Praise God. At lang po rin pasasalamat ay sa ating pinakamalabas. Salamat. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin natin pinakamamalapay noon. God bless sa pinagpalang patong ating pong beloved brother Jan Aquino. Salamat sa ating pinakamamalapay noon. Maminamahal sa kanyang kabutihan, maminamahal at sa pagpapalang maminamahal ang patuloy na kahabagan nating malapay noon, ang kanyang pagkalingas sa kanyang mga anak po kailanman hindi naglilikat, maminamahal hindi nagbabago. Salamat sa ating malapay noon. Tuloy-tuloy na tayong maminamahal. Kung handa na po ating pula Sister Abigail Villaruz, atin na pong ibinibigay sa kanyang pagkakataon at maganda po ating pong bilang Sister Christine Cualquera. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba at pagdakila, itangin sa ating pinakamamahal ping Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako rin po yung nagpapabo ng dobleng paggalang at pagpati po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda at patuloy po nating inaalala mga banal na turo't aral na iniwan po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Almeda. At ako rin po bumabati sa kanila pong buong beloved Almeda family at sa atin rin pong beloved pastoral workers, sa atin pong beloved elders, sa inyo pong mga minamahal, ni sa mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal piso sa kanang kabutihan dahil maalala ko lamang po mga minamahal. Bata pa lamang po ako, andiyan nasumpungin na po ako ng karamdamang tonsillitis mga minamahal. Bilang bata mga minamahal, sobrang hilig ko po sa mga matatamis at malalamig na pagkain noon mga minamahal. Na nag-cause talaga na magkaroon po ako ng karamdamang tonsillitis. Noong mga time din mga minamahal, sobrang sakit po ng aking lalamunan sa tuwing lumulunok po ako mga minamahal. Pagkain man yan o tubig mga minamahal, sobrang sakit po talaga ng aking lalamunan mga minamahal. Andiyan na noon mga minamahal at talagang umaasa lamang po ako sa gamot noon mga minamahal. Ngunit yung gamot na yun mga minamahal, pansamantala lamang yun mga minamahal. Dahil bumabalik rin po yung karamdaman yun mga minamahal. Ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal ping Sus ng andiyan na ako po'y maglingkod sa ating pinakamamahal ping Sus. Andiyan sa patuloy na pananalangin. Andiyan yung kahabagan at kagalingan na pinagkalob natin pinakamamahal ping Sus. Pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal piso sa kanya pong patuloy na pag-iingat, sa aming beloved mother sa kanya pong pagtatrabaho. Andiyan yung patuloy na kalakasan na pinagkakalob niya po. Ay, pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamahal piso. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal piso sa paggabay niya po sa aming buong pamilya, sa wisdom, knowledge, and understanding na pinagkakalob niya po sa aming makakapatid, sa aming pag-aaral. At ako rin po yung nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal piso sa kanyang kahabagan na hindi man karapat dapat andyan na patuloy na kinakahabagan at ginagamit sa kanyang banal lubasan bilang mga awit. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpuri, pagsabat, pagdakila ay tangi sa ating pinakamamahal Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless sa pinagpalang patuloy ating pong beloved Sister Abigail Villaruz. Salamat sa ating pinakamamalapay noon sa pagpapala din sa buhay natin mga kapatid. At tuloy-tuloy na ito mga minamahal, atin na pong ibinibigay ang bupat sa ating mobile Sister Christine Cualquera. Ating pong pagiging kupano rin siya pinagpalan ating malapay noon. Sundan sila ating pong beloved Sister Miriam Reyes. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagbati at paglalahati sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po Praise the lamang. At ako rin po ay buwabati po ng magandang madaling araw na po sa ating pong beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, and we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang buong Almeda children at sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa inyo pong mga beloved kapatiran, baguhan man po datihan, sa ating pong mga live webcast viewers. Muli ako po ibabati po ng magandang daling araw na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na kalakasan na pinagkakalob niyo po sa akin sa mga oras na ito dahil po alam niyo po mga minamahal ang iyong abang lingkod ay sobra pong napakasakitin. Magmula nung ako po yung mag-elementary, alam niyo po mga minamahal, ang iyong abang lingkod ay may karamdaman po na anemic po at sinasabayan pa po yan ng UTI ko po. Alam niyo po mga minamahal, yung
karamdaman ko na po na yan ay hindi po ordinaryo dahil po dumarating sa point na madalas po akong lagnatin at madalas po akong dalhin ng aking mga magulang sa ospital na andyan na madalas po nila akong pinapatik ng kung ano-anong gamot, pero hindi ko po natatamo yung instantly healing. Alam niyo po, sa mga oras na yun, madalas po ako nanlulupaypay, pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil po andyan na magmula po nung ako po'y kanyang kinahabagan na gamitin po dito po sa kanyang banal na ubasan at patuloy na nagsumamot ng lingkod lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, ang inyong abang lingkod at pinagaling po nating pinakamamahal na Panginoong Praise the Yesus. Lord. Nagpapasalamat po ako sa kagalingan na po na yan nais ko rin pong pasalamatan yung ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa kagalingan din po nung ako po yung na-diagnose noong November 2021 na nagkaroon po ako ng tuberculosis. Alam niyo po mga minamahal, ang inyong abang lingkod ay sobra pong nalulupaypay at nangihina sa mga oras na yan dahil po andyan po nasa sobra pong ubo ko po at talagang may damage na po yung baga ko po. Alam niyo po mga minamahal, andyan po na kada kakanta po ako, kada magsasalita lamang po ako, andyan na uubuhin po ako kaagad at grabe po yung panlulupaypay ng iyong abang lingkod. Pero nagpapasalamat po ako sa malapay nung Jesus dahil po nung ako po yung nagpa-check up lamang po nung nakaraang taon, December po yun, na nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Jesus dahil po andyan na yung dati pong nakikita nila sa aking baga, andyan na inalis na po yun nating pinakamamahal na Panginoong Jesus at bilang din po na proof na ako po'y pinagaling nating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan na tinest po nila po yung aking saliva na nanggagaling po sa aking baga. Na andyan na, alam niyo po mga minamahal sa himala din po nating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa unang dalangin po natin pong beloved parents in the Lord. Andyan na ako po'y nag-negative po sa result, kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa kagalingan na din na po na yan at nais ko muli na pagbulay-bulayin ang kabutihan ng mahal na Panginoon dahil po andyan na hindi lamang po ako yung kanyang pinapagaling. Nais ko rin pong pasalamatan ang mahal na Panginoong Yesus sa kagalingan po ng aking mahal na Ama dahil po nais ko pong pasalamatan dahil nitong November lamang po andyan na nagdiwang po ng kaarawan ng aking pong beloved Ama na dinagdagan po ng panibagong kalakasan po, ang panibagong buhay po sa kanyang kalakasan po na andyan na patuloy po siyang binibigyan ng hininga po na maalala ko lamang po nung nagkaroon po siya ng mild stroke na alam niyo po mga minamahal na dumating po sa point na nakita po namin na paralyzed po yung kalahating katawan niya po na andyan po na sobra po yung pagsusuka niya po na alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yan, hindi na po namin alam yung gagawin, kaya bigla po namin siyang dinala sa ospital. Alam niyo po mga minamahal, na nakikita po namin yung panghihina po ng aking pong beloved Ama na kung saganan po sa amin, titignan po namin yung kanyang kondisyon. Hindi po namin alam kung kailan po siya makakalabas ng ospital sa mga oras na yun. Pero nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoon dahil po andyan na ilang buwan lamang po siya nagstay sa ospital at nagstay na lamang po siya dito sa pastoral house para po ituloy po yung recovery niya. Alam niyo po, sinabihan po siya ng doktor na ilang years pa siya bago po makabalik sa trabaho. Pero nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoon sa patuloy lamang po na humingi ng kapatawaran sa mahal na Panginoong Yesus at patuloy lamang po na paglilingkod sa mahal na Panginoon, pagpupuri sa mahal na Panginoon, sa pag-aayuno po dito po sa loob ng pastoral house. Alam niyo po, ilang buwan lamang po andyan nakabalik na po ang aking pong beloved Ama po sa kanyang pong trabaho. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at sa patuloy po na kagalingan. Nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na pag-iingat na magmula pagpasok po sa aming trabaho hanggang sa pag-uwi andyan na nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy na gabay at patnubay niya po. Hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan, kadakilaan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless sa pinagpala po tayo ating pong Sister Christine Colquer. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang kabutihan, maminamahal sa himala po, maminamahal tunay nga, maminamahal na walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Anumang sitwasyon tayo maminamahal kapag tayo ay lubos na magtiwala sa mahal na Panginoon, ay yan po maminamahal ay ayusin ng mahal na Panginoon gaya ng ating mahal kapatid ang kanyang
Beloved Papa, mga minamahal, gayon na lang ang pasalamat nila sa Panginoon na no karan lamang mga minamahal ay dinaos nila ang karoon nito sapagkat talagang dumanas rin po mga minamahal ng mild stroke yung kanilang Beloved Papa. Subalit, ang ginawa nga lang nila mga minamahal ay sila lang po ay talagang nag-stay, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ang Diyos ang kayang makapagbalik ng ating mga kalakasan mga minamahal. At yun ang ginawa ng Panginoon muling talagang pinagaling ang kanyang mahal na Papa. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, siyang ating Diyos mga minamahal na talagang ating kalakasan mga minamahal. Siya po ang talagang ating sandigan sa mga panahon na tayo po mga minamahal ay talagang hindi maganda ang sitwasyon. Siya po mga minamahal ang maasahan natin. Salamat sa mahal Panginoon at patuloy tayo mga minamahal. May ilang minuto na lamang po tayo mga minamahal at ang awitin na po ng ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir. Ibinibigyan na po natin ating buong pagkataon sa ating pong beloved Sister Miriam Reyes. Amen. At siguro mga minamahal ay makasila na lamang po ang huli na magbabagi ng kapasalamat sa ating mahal Panginoon sapagkat almost 4 AM na po mga minamahal. Amen. Narito po ating pong beloved Sister Miriam Reyes at ipaginggan paano siya pinapala ating mahal Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Lord. Nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ganun po sa di malilimot ang aral at turo ng beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at ganun din po sa buong beloved Almeda family, sa lahat po ng ating beloved pastoral workers, at sa inyong mga beloved kapatiran, isang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, sa lahat-lahat po ng pagpapala na pagkakalob niya po sa amin sa araw-araw, sa lahat po ng sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw at sa pagbabago ng aming buhay, mga minamahal, sapagkat dati-rati din po mga minamahal, ang iyong lingkod ay talagang napakasaway po mga minamahal. Andyan po na kung dati-rati po mga minamahal, talagang mahilig po sa nightlife ang inyong abang lingkod. Ganitong oras po mga minamahal, talagang nasa labas pa po kami mga minamahal, talaga kasama ang aking mga kaibigan, nagkakasiyahan po. At hindi rin po ako marunong magsuot ng may kabanalan mga minamahal. Ngunit subalit nung ako'y nakabalik sa paglilingkod dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, talaga ako ikinhabagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Ang lahat ng mga hindi kaya ayang gawa mga minamahal, ito ay lubos na binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At ganoon din po mga minamahal, aking muling sariwain mga minamahal ang ginawang himala ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking buhay mga minamahal. Way back 2010 po mga minamahal, ako po ay na-diagnose sa mayroon po akong thyroid cancer mga minamahal. At ang sabi ng aking doktor, mga minamahal, 2 taon na lang daw pong itatagal ng aking buhay, mga minamahal. At bilang tao, mga minamahal, talagang pinanghinaan ng loob ang iyong baningkod sapagkat nung panahon yan, nung mga panahong yan, mga minamahal, talagang napakaliliit pa na aking mga beloved babies, mga minamahal. Ngunit pinaisip sa akin ng ating pinakamamahal na Jesus na ako ay muling dumalo sa gawain ng GMCIM, mga minamahal. Talagang andyan po na ako ay muling nanumbalik sa gawain ng mahal na Panginoon at sa patuloy lamang po na pagdalo mga minamahal at talagang nag-aalay din po ng pag-aayon ng mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, talagang hindi ko na po ito pinagalaw mga minamahal, hindi ko na po pina-opera, bagamat may hawak po akong financial mga minamahal, talagang nanampalataya na lamang po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At ang aking karamdaman na yan mga minamahal, talagang ito ay gradual na pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Jesus, sa unat dalangin po ng ating beloved pastor, ako'y lubos na pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya ang lahat-lahat po ng kaparihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless sa pinapalampatang ating po blessed Sister Miriam Reyes. At dito na po mga minamahal nagtatapos
ang pagkinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. At sa oras ito, mga minamahal, inaanyayan lahat na tayo po ito, mga minamahal, ating saman sa pupunang awitin, ialay ng kupunan ng choir para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka na makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kami ay aawit, sana kayo ay makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay wag nang ipagliban. Tanggapin ang iyong kaligtasan. Amen. Hallelujah. Purihin natin pinagpapamahal ng Panginoon at manatili po tayo maminalagay at sama-sama puring awiti ialay ng kupunan ng choir para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen.
Mga minamahal, narito sa ating kalagitnaan ng ating Diyos na buhay. Hindi tayo kailanman pinababayaan at iniiwan. Hallelujah. Napakikinggan tayo ng Diyos. Nalalaman niya ang ating lagay. Sa huling awitin, patuloy tayo magsikap na maipaabot sa Kanya ang tao sa puso. Pasalamat po rin. Tayo magkaisang manalangin. Hallelujah. Nagkila Diyos. Ama naming manal sa pangalan mo, malapay na susunod na langin at malapasuan na sa namin. Kami dito nagkakaisa sa uling awitin na binabit ko, malapay na lagisan mo ang awitin ito. Maramdaman namin ang iyong matamis na presensya na siyang aming taga-aliw sa tuwi na malapay na. Sa iyong mga kapatid na gano'n lamang sikap na maramdaman din ang iyong presensya. Magpupong ipagkain malapay na. Marapatin mo kami. Ito po ang aming sabot palangin sa pangalan ni Jesus, sabang sabay-sabay na sinasaway. Satanas na lang na may pabut ang puri sa pulis kasaw-kasaw. In Jesus' name, hallelujah. Di ba ito kasaw? In Jesus' name. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Puri ka namin, Panginoon. Sinasamba. Dahil ikaw unawain namin ang napakagandang mensahe ng awitin ito. Hallelujah. Sabi ng mga pastor, pag nagsimula na magpuro ang mga tunay Kristiyan, ano ba ang ating mga naman mapapagpagyan sa mga sinasama sa natin. Tapos sa isang linggo, ikaw at ako muli pinag-ingatan. Patuloy kinakaligtas. Marapat lang siya sa bahin. Bless the Lord. Hallelujah! Oh
your name like the manna in the sky. I will lift your name on Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless po sa papuring awitin namin natin po beloved Jesus Finest Generation Choir. Salamat sa ating mahal na Panginoon sa pagkilos mga minamahal sa ating kalagitnaan at ito mga minamahal ang pinakasama-sama ng mga Kristiyano mga minamahal ang maramdaman ang matamis sa presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon na siyang sa ating po nagko-comfort mga minamahal sa tuwi na. Amen. At sa oras na ito mga minamahal, tayo po idarako mga minamahal sa susunod na yugto ng balagawain ng ating pinakamamahal na Panginoon kung saan mga minamahal sa pagpapaliwanag sa kahalagahan ng pagbibigay mga minamahal. Amen. At narito po ating pong beloved ordained preacher. Amen. Preacher ay inyong abang lingkod po mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin minsan pa ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng nagagalak sa pagkakaloob ng bahaging ito, magsabi ng Amen. Magsabi ng Amen. Amen po, mga minamahal. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Muli tayo, mga minamahal, makapakinig ng kanyang salita tungkol sa kahalagahan kung bakit kinakailangan na ang tao, mga minamahal, ay matuto na magbigay, mga minamahal, ng bahagi ng mahal na Panginoon. Sabi rito mga minamahal sa 5, sa Ecclesiastes 5, at talatay 19, at isunod din natin yung sa 6 mga minamahal. Sabi rito, bawat tao rin naman na binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari, at binigyan ng kapangyarihan na kumain niyaon, at kumuha ng kanyang bahagi, at magalak sa kanyang gawa, ito'y kaloob ng Diyos. Amen? Dito mga minamahal sa Ecclesiastes pa rin, kabanatay sa 1 talata ito, sabi rito, ang tao na binibigyan ng Diyos ng mga kayamanan, pag-aari at karangalan, na anupat walang kulang sa kanyang kaluluwa sa lahat niyang ninanasa, gayon may hindi binibigyan siya ng Diyos ng kapangyarihan na kumain niyaon, kundi iba ang kumakain niyaon, ito'y walang kabuluhan at masamang sakit. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Totoo yun, mga minamahal. Anuman, mga minamahal, ang pag-aari, kayamanan mayroon tayo, makakain, sagana, yung ating mga pananim, bukirin, mga minamahal. Subalit, kung hindi pala din tayo bibigyan ng Diyos ng karapatan, na tayo ang makakain at makatikim doon sa bunga ng ating pananim, ni tayo man, mga minamahal, yung makalasap doon sa ating pinagpawisan, yung ating kita, kung hindi rin tayo ang bigyan ng karapatan ng Diyos na makalasap niyon, kung hindi tayo bigyan ng karapatan ng Diyos na yung mga kayamanang naipon natin ay magamit natin sa kapanahunan, ang sabi ng Biblia, lahat yan walang kwenta sa tao. Alam niyo mga minamahal, nung unang panahon mga minamahal ng mga Kristiyano, sila po mga minamahal ay nagkakaroon ng kayamanan yung mga Kristiyano noon. Alam natin mga minamahal na sila alam natin mga minamahal na nanggaling talaga sa Ehipto at lumabas, pinalaya ng malapay nung galing sa Ehipto na walang kadaladala. Amen? Walang talagang kadaladala dahil yun ay pagpalaya ng malapay noon. Siyempre, ang kanilang dadalhin lang mga minamahal nung oras na sila ay tatakas mga minamahal palayo sa kamay ng Ehipto, ay siyempre mga minamahal, yung mga mahalaga lang at yung very in need lang nung time na yun, mga minamahal, yung kinakailangan lang dahil nga sila itatakas.
Sa katunayan, ang kanilang dala lang, mga ilang damit lang, mga minamahal, kumot, mga minamahal, mga ganyan lang. Subalit, wala silang nadalang kayamanan sapagkat alam natin nung sila ay alipin ng mga Ehipto, ay wala naman talagang may pagmamalaki ang mga Israel nung sila po maminamahal ay inalipin ng Egyptian. Subalit, alam niyo, maminamahal yung kabutihan mo po yung kapangyarihan ng malapay noon, na upang sila ay magkaroon ng kayamanan, upang magkaroon sila ng sariling tahanan, magkaroon sila ng sariling lupain na sasakupan. Ang ginawa ng Diyos, mga minamahal, ipinahintulot ng malapay noon na kapag sila ay makipagdigma sa ibang bansa, sila'y magwawagi at masasamsam nila lahat ng mayroon sa kanilang malulupig na bansa. Doon ang proseso kung paano nagkakamit ng kayamanan, pagkain, tahanan at lupa ang mga anak ng Diyos noon. At yon ay dahil sa ibinigay lang na karapatan ng Malapanginoon. Kung hindi pa itulad ng Malapanginoon, sila ay magwagi, kalabanin ng Israel ang ibang bansa. Halimbawa, sa Philistine, mga minamahal, halimbawa, mga ganun mga minamahal na hindi ipagwagi ng Malapanginoon, walang saysay. Mamamatay lang mga minamahal ang mga Israel. Subalit, grabe mga minamahal, ganoon kayang maghimala ng Malapanginoon sa mga matatapat na Kristiyano. Kapag matuto lang daw pala ang Kristiyano na ibigay ang para sa Diyos, walang iba kundi ang ikasampu bahagi ng handog, for the sake, mga minamahal sa ating mga Facebook and YouTube viewers at syempre sa mga baguhan sa pagbibigay na ito, ating basahin ang sabi dito ng Malakay, 3 ang talatay 8. Sabi dito, nanagawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Nagtatanong ang mga tao noon, mga minamahal, paano daw nilang nananakawan ng Diyos? Sa paanong paraan? Ang Diyos ay hindi nila malapitan. Ang Diyos ay nasa langit. Hindi nila mahawakan. Hindi nila alam kung anong pag-aari ng Diyos. Kaya nagtanong sila, Panginoon, paano mo nasabing nananakawan ka namin? Nakukuha namin ang para sa iyo. Ang sinabi ng Malapanginoon, ang sagot ay sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Ito mga minamahal, sa lahat ng ating natatanggap mga minamahal na blessing, pagpapala, material man, lalo na itong financial mga minamahal, dapat tandaan natin mga minamahal na may bahagi dyan ang Malapanginoon. Kung hindi tayo pinagkalooban ng Malapanginoon ng kalusugan, kalakasan, kung hindi tayo kinabagan ng Malapanginoon na talagang mapili nung tayo ay nagkaroon ng job interview, mga minamahal, sa tingin ba natin magkaroon tayo ng trabaho? Wala, mga minamahal. Ang Diyos ang nagpahintulot, ang Diyos ang nagkaloob. Kaya huwag nating kalimutan na siyang nagpala sa atin at dapat nating ipakita yung ating pagsunod sa ating Diyos na buhay sa pamagitan na huwag nating kalimutang ibigay ang bahagi ng Malapanginoon. Yan po ay right, mga minamahal, na tayo ay pagpalain ng Malapanginoon o sa makatwid ba kay karapatan yan ng Malapanginoon na tayo ay bigyan, mga minamahal, ng karapatan din na kumain at malasap yung ating pinapaguran. Tandaan natin mga minamahal, kung maisip natin minsan, magtataka tayo sa mga simpleng example lang. Magulat ka yung halimbawa, mga minamahal, na hindi tayo nakasunod sa pagtatapat. Meron tayo sa isang araw may talagang kinita tayo. Sabihin na lang natin na napakaliit na halaga. Ibili natin ng ulam. Ngayon mga minamahal, halimbawa, nung magsasaing na tayo at inihain natin yung ulam, pagkain sa lamesa, pagbalik natin, hindi natin napansin, tumuntong doon sa ibabaw ng lamesa yung pusa, inubos yung ulam. May mga ganun na mga instances sa mga minamahal. Magulat ka, tinagbo ng aso, nahulog yung binili mong bangus sa tindahan, nagulat ka, biglang nawala, inubos na pala ng hayop. Nasayang yung pera. Ayun ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal. Ano ang kwenta ng kayamanan, ng trabaho, ng pagkain, kung hindi rin ipahintulot ng Malapanginoon na malasap mo iyon, wala din. Useless ang lahat.
Pero, alam niyo mga minamahal, yung mga nagtatapat na Kristiyano, bagamat hindi sila yung bumibili, ang ginagawa lang nila mga minamahal, sabi nga nung patotoo minsan mga minamahal, siya'y naka-attend sa gawain ng malapay noon, narinig niya ang kahalaga ng pagbibigay. Ang sabi niya, ay nariyan pala ang susi ng pagpupala. Itong hawak-hawak ko'y binigay ng aking mahal na asawa upang bumili ng pagkain pag-uwi, aming ulam. Pero narinig ko yung patungkol sa ikasabubagi ng dog na ito pala'y para sa malapay noon. Dapat lang na ipagkalob ang para sa malapay noon. Dahil galing lang naman sa kanya ito. At kung makita ng Diyos na ako'y magtapat, kayang buksan ng malapay noon ang mga dungawan sa langit at ibuhos lahat ng pagpapala. Nagkaroon ng panampalataya yung ating yung beloved sister po na yun, mga minamahal. Ang ginawa niya, sa halip mga minamahal, yung hawak-hawak niya na pagkatapos ng gawain, nabibili niya ang ulam dahil yun ang inutos ng kanyang asawa, sabi niya, ibibigay ko na lang ito sa gawain ng malapay noon. Dahil ito'y para sa malapay noon. Sabi niya, siya'y nanampalataya, dito ko makikita at matcha-challenge, masusubok ang malapay noon sa kanyang katapatan din. Ano ang nangyari mga minamahal nung pinagkalo niya, tapos ang balagawa, umuwi siya, ito na, dumating yung kanyang mga asawa at hinahanap yung ulam. Saan ang aking pinamabili? Saan ang ating ulam? Di ba binigyan kita ng pera? Bakit parang wala akong makita dito sa ating pagkainan? Ang sabi nung kanyang mga asawa, nag-uumpisa na yung pag-uusisa ng kanyang beloved husband. Pero anong ginawa ng ating mahal na beloved kapatid na ito? Pumasok lang sa kaya silid, patuloy na langin, nagsusumamo sa malapay noon. Maya-maya mga minamahal, may kumatok sa kanilang pintuan. Pagbukas nila mga minamahal, nagulat sila. Yung kanilang anak na matagal lang hindi nakapapasal, nakauwi sa kanila, biglang umuwi mga minamahal, may daladalang grocery mga minamahal, may daladalang ulam. Palagpagan natin ang ating malapay noon. See, mga minamahal, kaya ng Diyos mga minamahal na talagang bigyan tayo ng karapatan na malasap ang mga pagpapalang ito kapag matuto tayo na ibigay ang para sa malapay noon. Tandaan natin mga minamahal, totoo yun. Nangyayari talaga. Minsan pinagpaguran mo, magugulat ka, masisira na lang. Bumili ka ng electric fan, sa gusto mong magamit yan, mapreskuhan ka, hindi isang linggo lang, sira na. Yung iba, pumutok. See? Dahil kapag hindi blines ng malapay noon, walang saysay. Subalit, ang sabi ng Biblia, sa lahat ng ipuin ng iyong kamay, pagpapalain ng malapay noon. Amen? Amen po, mga minamahal. Magugulat tayo, mga minamahal, yung ilan talagang ilihans lang, mga minamahal. Yung may mga karamdaman sa una dalangin ating mga Pastor Wilde sa Rameda. Sa pangalan ni Jesus, pinapagaling ng malapay noon. Bakit? Nakikita ng Diyos ang pagtapat nila. Hindi lang yun. Yung mga sirang gamit, inililihans din ng ating mga kapatiran. Inililihans sila at magugulat sila. Karakataka, biglang yung patutunan ng ating mga kapatid minsan nung siya'y namatayan ng sakyan, yung kay motorsiklo, nasa biyahe siya, malayo-layo na yung kanyang nabiyahe, problema niya ngayon, paano siya uwi, natirikan siya sa daan. Alam natin yan, na-experience natin sa mga nagdadrive po. Kapag natirikan ka, kahit anong padyak mo, pag hindi umandar, okay naman yung baterya, umiilaw naman yung dashboard. Pero kahit anong padyak natin, anong susi natin, parang wala. Problema talaga yan. Paano natin gagawin? O pasalamat tayo kung mekaniko po tayo, kaya natin i-troubleshoot po yun that time. Pero paano pag hindi? At gabi na, wala tayong matawag. Pero anong ginawa nung ating mga kapatid? Sabi niya, kasama ko ang malapay noon at dahil siya nagtatapat, nanalangin siya sa malapay noon. Pagkatapos ng mga minamahal sa una dalangin, malpasod sa mga nilihan siya, mga minamahal yung kanyang motor. Di mo yun hindi pag-andar, lumayas sa pangalan ni Jesus ngayon din. Umandar ka sa pangalan ni Jesus, magamit kita, mag-uwi ako, makabalik sa aming tanan. Sa pangalan ni Jesus. Nagulat siya mga minamahal, nung sinusi niya, pinadyakan, umandar, nakauwi siya. Bakit? Totoo ang sabi ng Biblia. Pag binigyan ka ng malapay ng karapatan, na lahat ng meron ka ay malasap, magamit mo, mapakinabangan, kayang ibigay ng malapay. Bakit? Nakita ng Diyos ang iyong pagtatapat. Hindi masasayang, hindi mapapasa kanino, kundi ikaw ang makatitikim ng pagpapalang yan. Bakit? Nakita ng Diyos ang iyong pagtatapat. Halimbawa, mga minamahal, sa 10,000 na ating kinita, mga minamahal, i-times 0.2 po natin. Dapat 20% po, 10% sa tithes and another 10% sa offering. Kaya minimum 20%.
I-times po natin sa point 2 yung 10,000 na halimbawa kinita natin o ipinadala sa atin ng ating mahal na anak, mahal na asawa sa malayong lugar na trabaho. Ang gawin natin, i-times point 2, ilan po mga minamahal ang lalabas? 2,000 mga minamahal. Ang 2,000 mga minamahal ay yan ay bahagi ng Panginoon. Minimum mga minamahal. Pero yung iba, yung ating mga kapatid na mga minamahal, hindi lang sila nakontento sa standard na 20%. Ang ginawa nila mga minamahal, ginawa pang 50% mga minamahal. Yung 20%, nagbigay pa sila another 30% mga minamahal. At ang sabi ng Biblia, yung sa panukat na yung sukat, doon ka muling sukatin. Ngayon, ang ginawa ng ating mga kapatid, dahil dinagdagan nila, lalo ding ibinuhos ng Panginoon ang masaganang pagpapala sa kanila. Amen? Praise the Lord. Palapakan natin ang ating Panginoon. Halimbawa, mga minamahal, 20,000 ang kinikita natin mga minamahal, times 0.2 mga minamahal. Ilan po yun mga minamahal? 4,000 mga minamahal. Minimum yan. Sana hindi po tayo bababa dyan mga minamahal. Laging standard po. Yan ang turo ng ating beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeda, na kung saan mga minamahal, kapag matuto tayo, ang sabi ng Ecclesiastes, na ibigay, magalak tayo, na kunin ang ating bahagi, huwag natin kalimutan. Yan ay karapatang ibigay ng Panginoon. Amen? Kaya yung karapatan na yung mga minamahal ay huwag natin abusuhin. Ibigay talaga natin ang para sa Panginoon. Amen. Nasa oras na ito mga minamahal, atin na pong ipag-pray mga minamahal yung ating pong ipagkakaloob. Narito po ating pong beloved elder brother Zaldi de Guzman. Amen. At ating pong itaas mga minamahal lang ito yung masaganang basbasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sa ating mga kapatid po mga minamahal, gisingin na po natin sila mga minamahal upang siyempre ay maiuhulog nila yung para sa mahal na Panginoon. Amen. At makapakinig sila ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Amen. Tayo po yung magkaisang manalangin.